until the enemy reaches the battlefield. Smash them! Oh, Mimi, dito ka lang sa tabi ko, ha? Lord! Oh, boss turtle ah. Def lang. GG. Bawi na lang next Sayang. time. Nice game, guys. Later na ako. Okay lang yan, Mimi. You're making progress naman, eh. Basta, focus ka lang sa atin. See ya. Sa atin? May kami na ba? Mimi, sa tournament, dapat masanay tayo gamitin yung in-game chat. Ha? Okay. Okay. Hoy! Mimi, yung turtle! Sorry. Let's go. Uy, nice presentation kanina. Oo nga, nice one. Siyempre, para tapos Grabe. agad. Hello. Uy, Mimi, may new skin yung Esme, oh. Cute ng fit niya. Try mo kaya? Pwede naman. Sinong cute? Uy, sinong cute? Yung skin. Ayos, skin. Kuno. Pero cute nga. Alright, do you think matitiped ng Team Finance ang title nila this year? Pero grabe rin ang kalaban nila this year. Malupit ang marketing. Ito na ang team nila. 1, 2, 3, 4. Where's your fifth member? Kailangan, ayan na siya! Marketing! Very old and very proud! Now I'm getting serious. Bro. Uy, ingat. Gigi kanina, thanks sa pag-join sa squad namin. Anytime. So, saan ka na niyan? Sa bahay. Magdedelulo 15 Pro Max. Huh? Hindi ko pa alam eh. Gusto mo mag-coffee sa tapat? Saka, game na rin. Looking for kaduwasan. About what silab is. If the ladies could please explain the inspiration behind the name silab. So yeah, good afternoon, everyone. Is it okay if I won't be using the mic? I think my voice. Oh, we have to. Okay. So yeah, good afternoon, guys. So I was introduced earlier, say with my co-panelists today. So for this, we have created silab. So from the word itself, Tagalog word itself, silab, to spark a flame or to ignite something. So we all know that here in the Philippines, we are actually in terms of women esports, or representation of women in esports industry, to be exact, is somehow lacking because of the opportunities that we have. So sometimes you have tournaments, yes, from time to time, but at the same time, the continuity isn't there. So us, the ladies with me here today, created a movement that is meant to be that spark, meant to be that light for those women trying to be part of the esports industry. When we say esports industry or representation of women in the esports industry, it's not just as a player. It's not just someone who talks in front of the camera. It's a real empowerment. That is the main idea of Silab. That's why we created this movement with these amazing women who are very, who has a lot of accolades in their own industries. So let me introduce, of course, well, they have been introduced earlier, but I just want to say that congratulations, Dani. She recently
received an award. Actually, that was last night, 2 times for a creative. So she's also the founder and CEO of Overdrive Studios, a Metasports Chief Creative Officer as well, and Miss Zhang Bian, the very beautiful Miss Zhang Bian, a Fantech PH Esports and the PR manager of the brand, and Miss Queen Wasabi Ligadarna, Commissioner and e-payment head of analytics and creator connect director. So the representation that we had for the group is not just having me as a talent, but also those that are excellent or exemplary in the fields that they chose. So hopefully we get to see more of the women be inspired with this type of movement. So for this year as well, part of the roadmap for Silab is the MWI 2024. So for this one, we'll have the tournament format already, or yeah. Also, no. We go back. Sorry. So for this one, we've created, or actually, Danny created the logo, and this has a very, very beautiful message behind it. All right. Hello. Yeah, just to explain more of the brand, because I feel like it's important that our movement has a face in it also. So we wanted to create a mark that not only symbolizes where we are in the country. Now we want to also spark that passion and make sure that there's a lot of inspiration from gaming and also the kind of direction we want to take women in esports and women in gaming moving forward now. So yeah, the mark is just a combination of everything seen on the screen here. So whether it's just a flower, a tree flower symbolizing the Philippines, a gaming cursor as well because of like where we are and where it's positioned also. And most importantly, we want to highlight that there's a spark in us also. And we want to be the spark that ignites this movement moving forward also. And yeah, very fun project to work on, very fun palette also. And it's an honor to also to work on the brand of Silab. And for the next, and is the most exciting part for this press con is our road to MWI. So Allah has been really looking forward for this event. And this partnership with Munton Philippines is actually the testament to their commitment as well into creating a platform for women and by women. So we want to thank Munton Games in creating a way, of course, for a platform for us and mounting this tournament with us. And the whole idea of MWI, of course, is to encourage all women in esports to create their own story or narrative of success, and at the same time venture a different way for them outside their shells. So yeah, for this year, this is part of it, and this is gonna be an exciting one because we all know that since it is represented by women as well, hopefully we get to tap all the women across. Here are some fun facts about the first 4 weeks of MPL Philippines Season 13. There have been 5 times where the losing team ended the game with 0 kills. This happened once to TNC Pro Team and Blacklist International, and a whopping 3 times to Smart Omega. AP Brand delivered 2 of these exciting performances when they faced TNC Pro Team and Blacklist International. So now let's switch on over to the players that are the hardest to take down in MPL Philippines. Few, Ogwen, and Kyle Teasy of AP Brand are tied at 3rd with 6 games won with 0 deaths. Jem and Kelra are tied at 2nd with 7, and at number 1, AP Brand's Super Marco has won 10 games where he remained deathless. Before we go on,
Pinas Malakas, Pilipinas malakas Kahit anong lane, we become the monsters Malakas, Pilipinas malakas Face the golden sun and ripping for the 3 stars Look at us to the top, no ifs, no buts Winning any game, para to sa PINAS Di mo matitinag aming boses sa new level Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend Open fire, we unite, we winners Built with pressure, like diamonds are made of Switch na lane na parang gera HP racing, may reset up Built tagatang buhat ni Hilda Full load SS parang Laila Susundan ko ang iyong bakas Kasama pataas Tagumpay natin to Dahil tayo'y malakas Para sa Pinas Pinas Malakas, Pilipinas malakas Kahit anong lane, we become the monsters Malakas, Pilipinas malakas Face the golden sun and ripping for the 3 stars Look at us to the top, no ifs, no buts Winning any game, para to sa PINAS Di mo matitinag aming boses sa new level Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend Open fire, we unite, we winners Built with pressure, like diamonds are made of Switch na lane na parang gera HP racing, may reset up Built tagatang buhat ni Hilda Full load SS parang Laila Susundan ko ang iyong bakas Kasama pataas Tagumpay natin to Dahil tayo'y malakas Para sa Pinas Nasa amin ang alas Hindi tuwa atras Kinikilala sa taas Kasi kami ang malakas Para sa Pinas Nasa amin ang alas Hindi tuwa atras Kinikilala sa taas Ganito kami sa Pinas Wow! Hold on Yeah, wala kasang Pinas Laging every beat, no surrender, no retreat Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve Laging every beat, no surrender, no retreat Giving 100 all my own, cause we just cannot be defeated We are unstoppable, immune and invulnerable Ready ang equipment, lahat frozen, malang crowd control Pakita ko na jab like, pow! Beast of the southeast Taas sa watawat, proud and loud Cause every enemy we devour Susundan ko ang iyong bakas Kasama pataas Tagumpay natin to Dahil tayo'y malakas Para sa Pinas Nasa amin ang alas Hindi tuwa atras Kinikilala sa taas Kasi kami ang malakas The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at Shooting Gallery Studios. Tickets are now available on our official ticketing partner at /event.com. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok as well for more content. And don't forget to like, follow, and subscribe to the official accounts of MDL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. PM MPL na 4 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 PM MPL na Catch your favorite MPL matches every Friday to Sunday. Only at the MPL Philippines YouTube and TikTok. 4 p.m. MPL na 4 p.m. MPL na 4 p.m. MPL na
4 p.m. MPL na! Maligayang pagdating sa tahanan ng pinakamalalakas na Mobile Legends Bang Bang players sa buong mundo. I'm Mara Aquino. And I'm Hans Galeria. And this is MPL Philippines Season 13. Alam mo, may nagtimbre sa akin kanina. Okay, ano raw? Ano raw? Actually, dalawang balita yung narinig ko. Una, may isang legendary player. Nagbabalik sa MPL at maglalaro ngayon. You know what? Parang kilala ko yan. Balita ko magaling daw mag-set yan eh. I'm sure the others know what I'm talking about. Pero yung pangalawa, ano yung pangalawa? Yung pangalawa, depende sa resulta ng isa sa tatlong laban natin ngayong araw. Pwede na raw makumpleto yung 6 na teams na papasok sa playoffs. Ayan ang dapat nating abangan. Check nga natin yung schedule for today para matimbrehan natin kung anong laban ba yung mga yan. Because when you take a look at it, ito, unang laban, RSG Philippines versus AP Bren, pasok na pareho sa playoffs yan. Top 3 spots na lang ang kailangan nilang paglabanan. Ang Echo naman versus Manana Evo, secured na kahapon yung Manana Evos pero shoutout pa rin kay Perk Ziva and Hayes. Makikita kaya ulit natin sila mamaya. Ay, ito yun. Smart Omega versus Blacklist International. Chuck Mamba is back para pigilan ng Blacklist na sumelyo ng playoff spot. Alam namin na parati natin sinasabi to, pero promise, kasing init talaga ng panahon ang matches natin ngayong araw, Hans. Kaya wag na nating patagalin pa to, Mara. This is RSG Philippines kontra sa AP Bren. Here we go. Casters, pasok! Magandang araw sa inyong lahat. Nga pala kasama dito si Chantel at si Wolf para ihatid sa inyo ang pinakaunang serye ng Week 6, Day 2. It's RSG Philippines versus AP Bren. Kamusta naman kayo dyan? Ako, bukod sa init, kinakabahan ako. Pag mga dulong weeks na kasi doon na nagkakagit-gitan yung mga teams natin eh. That's right. Ako sobrang excited kasi nung nakausap ko si Nats, ang gusto daw nilang makalaban ay Bren all the way. Parang lagi daw. Parang okay lang na sabay-sabay. Kasi imagine mo Nats versus TC ulit, diba? So daming exciting stuff that's gonna happen today. Oh yes, git-gitan nga para sa dalawang teams na to na hindi na dumaan sa play-ins ng gauntlet format na playoffs ang bearing ng mga natitirang laban ng mga kupunang pasok na sa playoffs gaya ng RSG at AP Bren. Naglalaban ang mga dalawang teams na to para makapasok sa top 3 dahil sabihin na lang natin na ang laking bagay na hindi mo na kailangan lumusuot ng play-ins. Oh, very different din kasi yung ambience, ika nga pagdating sa playoffs. Kumbaga, pwede mo nang pag-aralan yung mga teams kasi pagdating sa playoffs, since meron din tayong konting leeway na pag-aralan yung isa't isa, pwede magbago yung playstyle ng mga players natin. Daming benefits ng pagiging top 3 actually. Nang una sa lahat, safe ka na. Nandun ka sa parang 2 lives ka dun sa may playoffs. That's and at true. the same time, you only need 2 series wins para makapasok sa MSC. Wow. Speaking of MSC, no, ang daming what-ifs ng mga MSC na to dahil kung makapasok sila, may mga makikita silang mga tao na naging kakampi na nila dati. I think an obvious example for this is our matchup between Eman and Kusei. Grabe. Oo, tsaka yung parang history na rin ng dalawang players natin. Very kilala na nila yung isa't isa and who would have thought na makikita natin si Eman on a different banner. Tapos ang makakatapat pa niya possibly if ever makapasok sa MSC is si Kusei na napakaganda din ng performance recently. And speaking of Eman, nasa Indonesia. Wolf, parang nag-iingay pa sa Indonesia. Maingay talaga. So tingnan niyo yung stats dito ni Eman at Kusei. Just looking at Eman, nung kinuha siya nung BTR, naging malaking balita dun sa MPL Indonesia. Tingnan mo naman, average kills 4.21. You have DPM na sobrang taas, 3.677. At taas din ng win rate nitong si Eman. In fact, kung hindi ako nagkakamali, sila top 1 ngayon. Or there was a time even na sila talaga yung tinitignan na contender. Recently, talagang nananaig itong si Eman. Kakapanalo lang niya over Marky. That was just yesterday. 2-0 na parang yung entirety nung series nila, 22 minutes lang. Pag pinagsama yung Game 1 and Game 2. Wow. Ganong kabilis. And when I look at Eman, naalala natin, isa rin siya sa mga talagang nagtayo ng bandera ng RSG during their run in MSC. But isa pang pwede nating makita sa loob ng international stage ay ang tapatan ni Ogwen at ni Sorn kung sakaling magkasalubungan ang dalawang matagal nang gustong maglaban na roamer na to. Alam mo ito, dalawang players na to, parang babalik tayo dun sa 30-second SEA Games. Very intense na naging laban ng dalawang teams natin and
Tsaka kung titingnan natin, para din dito kay Ogwen, parang ito na lang din yung inaantay nilang title. Feeling ko yun yung kryptonite ng Pilipinas. Philippines. Pagka World Championship, parang nahihirapan tayo for an MSC. That's true. And I think for MSC, ang titulo natin na pinaka-recent would be from RSG as well. Oh, Pero yeah, right now, it is not in the hands of the Philippines na medyo mahirap ng parang minsan lang pala natin masabi na wala sa atin ang titulo. 2 15-minute games lang ang kinailangan ng Bees para talunin ang Kingslayers noon. Pero makalipas ang 3 linggo, paano na kaya haharapin ng RSG ang AP brand noon? Totally different this time for sure. Kasi nakita na natin yung RSG. Tinalo nila yung mga teams sa tumatalo din. For example, sa AP brand, di ba? Tinalo ng RSG yung Onyx Philippines. And Onyx Philippines was the one na tumalo din sa AP brand. Yung unang nakatalo sa AP brand. So may malaking rock, paper, scissors nga dito tayo sa top 3 or top 4 teams natin dito sa ating standings. But overall, alam natin itong RSG, pag binalikan natin yung 4 weeks ago, tama ba? For isang buwan no? 4 weeks, 4 weeks ago, ibang-iba na sa performance ngayon. Oh, yes. Nilalabas nila si And I am very excited as well kung sino yung maglalaro sa ating XP lane later, no? I think you had a video in your YouTube channel, Wolf, about Nats na speaking about his micro skills. And kung tapatan lang ng mga XP laners ngayon, would you still have the same opinions? Ang hirap. Napakahirap na tanong niyan, Omi. Pero feeling ko, I still believe na si Nats yung parang best performer ngayon, individual. And I'm saying this is individual. Si Flap kasi parang more on team-based. Pero ganun din, mayroon ding parang pumipitik-pitik minsan na individual niya kukunin. So I think I still want to say na si Nats pa rin. But this will be a legendary battle. Grabe no, parang very big question talaga siya sa ating lahat ng mga casters at pati na rin sa ating mga nanonood. So sino sa tingin niyo mananalo sa laban natin na to? Tutok sa ating official YouTube streams at mag-subscribe sa MPL Philippines YouTube channel at i-comment #RSG nga ba or #APBR with your game and server ID para sa chansang manalo ng 500 diamonds. At 4 kayong mananalo niyan. Hindi lang yan, dahil paulit-ulit tayong mamimigay ng diamonds for all of our series, mula Series 1 all the way to Series 3. At sa Star Match, hindi lang 500, kundi 1,000 ang pinapamigay namin diamonds. So make sure to comment and huwag niyong kakalimutan ang inyong game server ID. Dahil kapag nakalimutan nyo yan, kung manalo man kayo, hindi namin mapapadala. Narito na ang ating marshals na mag-officiate ng laban na to. Sinisiguro nila ang fairness at integrity ng ating games. Kilalanin na natin kung sino nga ba maglalaro para sa pinakaunang serye ng Week 6 Day 2. It's RSG Philippines versus AP Brand Players. Pasok! Fourth seed, 19 points, and still 4 chances to secure the upper bracket and avoid the play-ins. The Raiders have always thrived and shined under pressure. MPL Arena, today they will rise and slay! It's RSG Philippines! The defending champions have a chance to secure the top 3 spot today and avoid the play-ins. But knowing the Bees, ending the regular season as the first seed is priority. They are the champions of the Philippines and the reigning champions of the world, AP Brand! Welcome back, Flap.
And our coaches walking hand in hand is Coach Panda and Coach Ducky. MPL Arena, show some love and make some noise for RSG and AP Bren! Magsisimula na nga ang pinakaunang serye. Let's welcome RSG Philippines with Kusei, Demon Kite, Aqua, Knots, and Light. Almost close sa kanilang boiling point. Nakikita natin ang kainitan din ni Aqua sa kanyang performance lately. At isa sa mga pwede natin sabihin na pag natalo nila ang AP Bren dito sa laban na to is magiging maganda yung kanilang stand pagdating sa playoffs and moral boost ika nga. But knowing these players, they've been with the same pressure time and time again at talagang magiging excited tayo kung paano nga ba talaga ang paglaro ni Demon Kite dahil parang same sila ng same prototype sila ni Kyle TC pagdating doon sa kanilang jungle heroes. At nabanggit mo na rin naman si Kyle TZ. Let's welcome AP Bren. It's Super Marco, Kyle TZ, Few, Flap, and Ogwin. Yeah, nakita natin si Flap TZ nagbabalik ngayon para sa AP Bren. Hindi naman natin sinasabing ito yung hinihintay natin sa AP Bren, but this is their winning formula. Pando is also very good and very good na explainer, pero ngayon ang talagang inaabangan, Flap versus Nats. Ewan ko kung ako lang pero ito talaga yung battle of mechanics na gusto kong makita. Sinong sasabog ngayon? I'm so excited to see that matchup as well. Pero parang lahat ng mga players natin dito na Wolf talagang micro-intensive ang galawan. Pero bago natin tignan ang mga individual stats ng isa't isa, punta muna tayo sa ating team head-to-head. Anong napapansin mo dito, Wolf? Yeah, almost similar, yung lalo na dun sa KDA, parang isa lang naman yung difference dyan. But ang thing with AP Bren na I would say na isa sa mga underrated para sa kanila is yung average team heal. So, Ogwin is actually a player that can play both yung setup or catch type of na mga roamers, pati utility roamers ginagamit din niya. And that versatility talaga nagsashine sa ngayon na nag-shift pa rin ang ating meta, especially with a major patch update kahapon. True. Parang lahat tayo ay nagulat. Pero ngayon naman mukhang nakapag-adjust ng ganun-ganun lang ang ating mga manlalaro. Tignan natin ang tapatan ng ating XP lane. It's Nats and Flap TZ. Two world-class XP laners. Sana mahawa ako sa kanila. Grabe pag tinitingnan mo yung dalawang players sa screen natin, parang kung MPL fan ka talaga ay kikiligin ka dahil kakaiba yung performances nila both internationally and locally. Yep. And ang wish ko lang dito sa ating mga coaches, sana wag tayong bigyan ng tipong Uranus versus Esme or yung mga X-Borg versus mga Uranus at Terisla, gano'n. Sana mga Benedetta, alam mo yung Arlot Benedetta all setups. Yan talaga. The battle will be legendary. Tapos sa dulo, edit yung binigay sa edit X-Borg. Tapos ang masama pa doon, naka-inspire pa yung shoutout sa mga inspired edit dyan. Itigil nyo na yan. Okay, ngayon na magtatapatan na ang ating Black TZ versus Nats. Siyempre, hindi naman 1v1 ang ating labanan dito. It's still going to be a team game. Ano nga ba ang ating Infinix keys to victory? Ano yung pwede nating i-focus dito? Yes, para sa RSG, knowing na si Kusei also played this kind in the meta na mayroong mga gold lane mages katulad ng Season 7 na may Alice, mayroong Harith, may Lunox. Pwede yata i-consider yan dito para sa RSG, especially kasi na-patch yung mga mages natin. We'll explain that later. Ngayon, para naman sa AP Bren, Flex Ogwin's immunity to patch adjustments. Again, about the patch, alam natin na si Ogwin ay kayang-kaya maging versatile sa utility at catch type of roamers. And then, para sa dalawang teams, the team who interprets the patch better wins. Feeling ko, yung mga coach natin dito, pati yung mga analyst nila, puyat hanggang ngayon. Sobrang dami nagbago. Parang, tanda ko ba nga nung nasa tayo sa group chat natin. Ay, may group chat kasi tayo. May group chat. Parang na-amaze ang ating mga world-class na mga analyst. Sabi, grabe, akala ko ganito yung mangyayari, pero ginanon. Meron tayong word of the day. Ano yan? Ang tawag dyan ay synchronicity. Synchronicity. Nagkasabay ang dalawa nating analyst na nag-co-compute. Right. Hindi nila pinag-usapan ito. Pero lahat ng English yung kay Midnight, Tagalog yung sayo. And nagkasabay, pinost nyo parehas yung mga computation nyo. And maiba lang, ano nga ba yung lumabas doon sa ating computation doon? Humina ba talagang tanks? I think, sa late game, yes. Sobrang ramdam natin, meron nga tayong mga kodigo dito. Sobrang ramdam na merong
paghina dun sa defense. Magic and physical ng mga tanks in general. So, malaking effect siya actually. Pero late game pa naman Late game, nararamdaman especially. ngayon. By the way, para sa mga nanonood, huwag niyong kakalimutan na available na ang live stream viewer rewards ng MPL PH. Halika't manood ng MPL PH TikTok para makasali sa Goodie Bag Lottery at magkaroon ng tsansa na magtagumpay. Para makasali, pumunta sa TikTok at pumunta sa MPL Philippines TikTok channel at MPLPH_official at i-click ang ating live stream. At itap niyo yung top left corner para makasali. Ayun, top left. Tama naman, no? Tama, Dito. tama. Oo, Ito may ang palatandaan nagkakamali natin, yung timer. At itong timer na to ay hinihintay natin ang draft. We talked about the adjustments on tanks. We talked about the adjustments on mage items. Will there be chances na mas maaga nang i-pick ang mga mages ngayon? O same old pa rin tayo na Fredrin first pick pa rin pag low side? Unfortunately, ay mukhang Fred rin pa rin ang mga priority ng mga teams natin. Hindi Akala ko dahil natalo. dun sa mga changes dun sa mga tank items. And actually, as a fighter, kasi itong si Fred rin nandun siya. Yung thing kasi with Fred rin and like Barrats for example, hindi nawala yung idea na mabilis silang mag-take ng jungle, hindi sila madaling ma-invade. And most importantly kay Fred rin yung chain CC talaga. At alam natin, katulad ng mga sikat na mages na nasa golden, like Harith for example, ayaw ni Harith na may constant na CC. Tapos, dahil sikat din si Arlott, laging nandyan si Fredrin. So, parang, ayun, there has to be something really drastic to change that. Pero, yung mga choices sa gold lane, yun yung pwede makita natin. Like, nakita natin yung Lunox, for example. There's the Harith. At malay natin, ang Esmeralda ay magbalik. Oo nga, no? Parang naririnig ko nga kayo kanina. May kausap ka kanina eh. Parang pwede daw yung Esmeralda Gold. So, maganda kung makita natin si Esmeralda nga sa gold lane. Nakakamiss na rin. Bali-balita ako yung mga energy-based assassins daw natin ay mas malaking chance na makapasok ngayon. And I'm also excited to see kung makakakita pa tayo ng Hayabusa. Dahil balita ko pwede ng Rumetri yun habang nagsha-shadow kill, no? But natatapos na ang ating banning Face Wolf. Ano bang pwede nating ma-expect sa first pick natin considering that Fredrin, yung binanggit na natin kanina, ay wala na ngayon sa larong ito? Yeah, there's always yung Masha na for some reason ay binuff. Hindi ko naintindihan sa sabi dun sa text parang nahihirapan ata si Masha sa early game. Sabi ko parang hindi naman. Parang hindi naman, boss. Pero yun, Masha is there. I think yung pag-aagawan pa rin nila is yung utilities, junglers like Baksha for example, lalo na dahil wala yung Fredrin, baka Barrats or Baksha ang unahin. And then syempre yung Arlott. Nako, yung Arlott for sure iko-contest ng dalawang teams yan. Kaso naban eh. Narinig kasi tayo kanina, pero ito lang napapansin ko so far sa lahat ng mga MPL seasons natin. Every time there's a patch, parang slowly yung transitioning ng mga teams talaga. So parang it would connect doon sa sinabi ni Wolf kanina na baka same pa rin, yung typical pa rin nakikita natin. Pero magkakaroon ng difference in terms of place. Ito yung pinakasagot kung magbabago pa yung prioritization ng mga teams. And when we talk about Coach Panda, panigurado, no? Parang aral na aral talaga ito. And I think with the Harith Wolf, the changes is about the smoothness of his gameplay. When we talk about the smoothness, ano ba ang ibig sabihin ng smoothness na yun? Basically, yung sa dashing niya, di ba? Para mas fluid pag atake ka, parang nababawasan yung mga backswing ng mga ganyan. Pero walang actual na description ko ano yun, but when you play yung Harith, mas masarap. Mas masarap na magamitin. Kumbaga parang kang nakapulbos palagi. Pero madulas. Kidding aside. Nakapulbos na, naka-fingers pa. Exactly. Para sa AP Brain, ang sagot usually ngayon na nakikita natin is the Nathan, di ba? Nathan, baka i-prior pick din dito ng AP Brain. And then, maybe yung we heard already at Valentina. Wow. Priority for AP Brain. Okay. Early, I would say this is an early Valentina pick. Hindi pa nila alam kung anong mga klaseng ultimates ang lalabas sa RSG. Chantel, when we look at an early Valentina pick, ano bang usually na nasa ulo ng mga tao pag ganyan? Ako hinuha ko lang dito para sa AP Brand since nagbago nga yung patch. What if magbalentina tayo para kung ano man yung gagamitin na mage ng kabilang team, meron din tayo. Para tayo mag-a-adjust sa kanila at the same time we're studying kung paano ba yung naging adaptation ng RSG sa meta ngayon. And we talked about the Esmeralda earlier. Si Nats na isa sa mga pinakamalakas na XP laners ngayon ay isang Esmeralda user. Ito yung literal most of his career games, especially in Season 8 was Esmeralda. Lalo na pag ganyan, nakakita ka ng Harith, nakakita ka ng Angela para mapapa-expect na. But I feel na sa huli pa tayo pipiliin. At kung titingnan natin, AP Brand yung mas likely na kunin yun, but that will be like last pick. Feeling ko AP Brand should pick up yung Nathan ngayon kasi Nathan yung nakikita nating pang tapat sa Harith. Harith is the strongest gold laner sa metagame natin ngayon.
walang nakakatapat sa kanya sa lane, tapos maganda yung natural scaling, mas smooth pa nga as we have seen dun sa patch. And then, ang OP kasi dito, yung mga mages na hindi naman talaga nagja-jungle ay na-buff dahil na parang di ba kinompensate yung sa purple buff tingin nila. So mas madali silang gamitin ngayon. I mean, Claude, para sa AP Bren instead. I think they're leaning more into comfort at this point. Agree. The Claude is definitely one of those marksmen na kahit anong meta ay nagagawa ng paraan. That's right. I remember during a time na meron pang ano yung emblem na pwede kang mangnakaw ng pera tuwing pumo-per skill ka kay Claude? Avarice. Yung S. There was this one meta na parang luging-lugi na si Claude pero biglang may naglabas ng Avarice Claude, bumalik sa meta. Ngayon parang, tapos nagdo-double lane pa, no? Nagdo-double lane. Pero ito, tignan natin to, shortest average game duration. RSG pala may hawak niyan. Grabe. Uy, sila din from last season. Yung kaya lagi nating binabalik-balik yung grabe mang raid. The Raiders. And the Benedetta, natural na ban yan sa RSG. Lalo na katulad ng mga Arlat, you kinda wanna challenge yung hero pool dito ni Nats. At naghahanap din tayo ng mga vehicles for the Angela. Siyempre, Angela Harif, that's already there. Tapos Angela plus the Baksha. Siguro yung CC along the way ay ko-consider din dito ng RSG. Lalo na kasi Vengeance Carrier yon at ayaw ni Claude ng makakita ng mga Vengeance. Yeah, and Thamus as well is an option kung Vengeance lang naman ang usapan. Pero ang main namimiss akong XP laner men Sino? Yuzong na may Angela. Isa pa yung katakot-takot eh. Well actually, tsaka ngayon na nabanggit mo, parang binagay ko siya doon sa may Angela na hero composition. Parang mahihirapan nga naman yung Claude. If ever na merong Yuzong, parang ma-force ka mag-ultimate, tapos Fury pa. Tapos ang makakasalo ng damage is Yuzong. Why not? Parang at this point, everything is up in the air. May mga constants lang na hindi nagbabago. Katulad na lamang yung Fredrin ay pwede pa rin. Tsaka Barats, strong jungle. Ano pa ba ang mga undeniable truths of the draft? Undeniable truths, well, I guess yung Novaria. Angela is the really good. Tsaka yung Minotaur. Yung Minotaur, di ba, pinalambot ng konti, pero ganun pa rin. Taas pa rin ng heal. You have that range state na pwede kong tumangkin ng damage ng kalaban. So it's just constant talaga sa ngayon. And look at this, no? Grabe yung respeto ng AP Bren kay Nats. 2 power pick sa XP lane ang tatanggalin nila. So, yung hiling natin na Action Jackson na XP lane mukhang hindi lalapit dahil ang mga natitirang choices ay X-Borg, Yura. Nagkaubusan kasi alam din ng mga coaches natin kung ano yung strengths ng dalawang players kapag ganong mga heroes yung binanggit. So, probably dahil din doon ay kukuha si RSG dito ng medyo stationary na marksman. Feeling ko lang naman. Uy, Layla. Well, yung they already have the Hadit, so baka i-combo nila with Kaja, alam mo yun, parang combo. At alam natin si Light ay napakahusay na Kaja player. Pero si AP Brent kasi parang na-prep na yun, nag-Valentina agad sila. So, knowing si Light ay magaling sa mga setup, kukunin nila. At interestingly, sila yung nag-ban ng CC. I would think na sila yung kukuha niyan, but they banned it instead. Mataas ang chance na damage dealer din na EXP lane itong RC kasi kailangan nila ng physical. Backsha pati si Harit, magic damage na yung source. So, kailangan nila ng heavy physical damage mula dun sa side lane. At ano pa ba yung natitira? CC sana, di ba? Pero sila yung nag-ban mismo. So, sobrang interesting nitong decision from RC. Baka mag-tamo sila o kaya Tams or maybe what else is there? At this point, feeling ko pwede na nga rin yung Martis XP. Martis XP. Kung ano nang trip nila. Din, Balmond XP. Yung Edith ba na nabanggit nyo kanina, possible din natin makita? Nako, there is a chance. Physical kasi, so baka tipong export na siguro the best. Pero ayan na nga, oy, na-open! Oo nga, no. Dumating na tayo sa MLBB na actually padulo na nga to eh. Oo. Ngayon ko lang nakita, I'm not sure if the stats are there for this, pero this is honestly the first time na nakita kong Matilda sa second pick, sa second rotation pick. Right. Yes, because of the changes din, may mga konting nerfs din kay Matilda. Para mas sobrang tagal na kasi ng cooldown ng ulti niya. So napatagal yun. At wala nang refund kapag hindi tumatama yung ulti mo. So hindi ka pwedeng yung, alam mo yung ginagawa nila na nagpang scout nila na ulti. Parang So din. basically yun, kailangan tumatama sa kalaban yung ulti mo. But still a pretty strong hero. Magandang combo rin with Claude. RSG kailangan nila ng physical damage on the XP lane. Tapos siguro Kaja or Cho na favorite nila. Or the Grok. Ay, okay.
is the surest path Ayun na yung binanggit kanina. Ayan na. At hindi lang yan. Yung parehas na hero na nabanggit natin ngayon ay na-pick na ng RSG. Kaya naman bumaba mas lalo ang options sa XP lane when we look at AP Bren right now. Esme na, pakita nyo na. Esme na ba? It's time. Actually, maganda nga yung Esme kasi yung first 3 heroes pa lang dito ng kasama pa yung Edith. Or actually, kahit yung Yusion pag nasakyan ng Angela. So, bagay na bagay talaga. Tapos yung Blood Wings Rush, pwede mo rin gawin yun. Oracle Blood. And there are a lot of things na pwede rin at this point, no, parang Flexi Diaz pa rin eh. Nandiyan pa nga rin yung Tamus kung gusto nilang kunin dahil the Tamus as well on the, I think on the side of AP Bren is actually good if you're up against an Edith na kakaunti pa lang. Lapo is another option para meron sila pang type at pang glue na may konting updates din. Oy, hindi lang konti yan. Malakas yung updates yan, bossing! Ay, oo, nabanggit mo siya actually. Sa late game lalo. Oo. This is going to be exciting, Wolf. Ano ba yung big changes na nakikita natin sa glue ngayon? So, yung nakita natin na parang meron siyang scaling na factor kasi HP based na at alam natin na madami kasing mga tank or HP based heroes na sikat ngayon dun sa may metagame at dahil yung damage output ni Glue ay nagsiscale na into the late game, malaking bagay pa rin yan. So, ibig sabihin, threat itong si Glue. At the same time, ang kagandahan ng Glue ay para siyang pampigil dun sa Harit. Harit wants to really be that hero na parang laging nakakasayaw, basically. Pero dahil dun sa existence ng Glue, pwedeng mahirapan niya. Ito yung literal na malagkit ang dance floor. Correct. Na kapag nandun na ang isang Harit ay mahihirapan talaga siya. But at this point, no, the glue as well with changes on Brave Smite, I think malaking factor din yun para sa ating mga XP laners. Kaya naman looking at this game 1, sino ba yung mga ma-expect nating magiging ahead in the early game? Early game? More on Harit ako, more on magic damage kasi for me, yung RSG, parang we wouldn't know kung paano yung magiging performance ni Flap sa lane. My simple answer is talagang RSG ako dito. Angela pa lang, tapos back siya. Sobrang bilis ng kanilang jungling. This is Angela na position 4, so malakas agad yung impact ng love waves, pati no hard guard. At Edith, di ba, na pwedeng pang tank ng damage. Ang notable sa Edith is may dalawa agad na stunts kahit hindi ka pa level 4. That's true. And the best part about this duo in the mid lane, I remember during M3, ginamit din ito ng Blacklist International na makakapag-clear talaga agad. Yung level 1 pa lang. Sobrang bilis. Wala na agad minions doon sa mid lane. Akala mo wala yung kalaban, yung nakapag-clear na. Pero ito, napakabilis din na first blood para kay Nat. So, gaya na sinabi natin, mukhang kumukulo nga talaga ang tubig dito ng RSG. Ready to raid agad. Very crucial because that is Flap easy. Yes, and when we talk about Yuzong, kapag nakapag-Fury Hammer ng maaga to, ramdam ng buong team yung lakas eh. At bukod dyan dahil dun sa extra EXP na makukuha mo from that kill that allows RSG na mas smooth yung pagkuha nila ng level 4 sa Edith at level 4 din dun sa kanilang Angela. Pwede silang mag-switch agad. At yung sinats mas mauna rin sa pwesto. Napakalaking bagay nung kill na yun. At doon natin makikita yung update din sa mga crabs kung sinong mga last hit ay lilipad yung mahuhulog papunta doon sa kanila last hit. Kaya naman hindi na pwede yung ililish lang tapos kukunin. Yung parang sige, hayaan mo na siya. Parang tinatamad ako ngayon na kumuha. But yeah, isa sa mga kailangan natin abangan dito is, di ba sabi natin, isa sa mga pinakamabilis na mga games is from RSG. At si Nax pa ngayon naka first blood. So kailangan pigilan agad yan ng AP Bren kasi alam naman natin yung strength. Pagka nagsimula na agad. Kung may 4 PM MPL na, meron the nuts time eh. The nuts show time. Kumbaga, entertainment pala. The time is nuts. Oo, the time is nuts. Pero tingnan natin kung makakaringa ba tayo ng time, pero makukuha pa rin. May AP Bren with Calgidi's retribution na moment na yon. Si Ogwen may iwan, tatlo ang humahabol sa kanya. Sapat nga ba talaga? Pero hindi na makakatakas pa. Nats with another kill para sa RSG. Mukhang naging maaga ang paggising ng Task Force RSG. 2 kills already on the side of the Raiders, pero pinakaunang pagong ay napunta sa kamay ng Bees. And generally, masaya ang AP Bren kahit pa napatay dun si Ogwen kasi it's still a Matilda, yung position 5 nila yung namatay doon. Tapos nakuha nila yung turtle. Good read din na alam nila na potentially may tatalo dun sa may EXP lane. So, binilisan ng AP Bren yung pagkuha ng kanilang mga jungle creeps. Pero binilisan din another kill na naman na doon sa may bottom lane at talagang ang iniikutan yata ng RSG is yung XP laner. Tsaka when we look at Kusei right now, running the vengeance as well.
ito yung mga iniisip natin Yeah. kapag gold lane ka. Usually, naka-Fury, pero mid lane, ha? Grabe, tuloy-tuloy talaga ang arangkada. Sa may middle lane naman ngayon, ginamit na ang Guiding Wind or Circling Eagle pala para makaalis doon sa threat na ginagawa ng RSG. Wow, tuloy-tuloy din lang talaga. Light with another knock-up, pero mukhang mapapariwara siya. Oo, Detona's welcome. Ginamit pa nga Missile Expert para merong additional crowd control. Habang si Q dito ay mapapalundag, pero Light ay hindi pa rin makakatakas. Habang ito na yung Guiding Wind na pantakas dito para side ng AP Brand. Wow! Pero napakagandang petrify, tatlo yung tinamaan. Napakainit yung laban natin, dalawang mapapatay. Demon Kite nandun na rin for the backup, and it's just RSG continuously giving pressure dito sa AP Bren. Nako, yung Dragon may alien na nakapatong, pero mukhang buhay pa rin naman si Nats with a heal as well. Flap TZ makakatakas naman with Cyclone Eye, pero hindi pagpapahingahin. O hindi pa yata talaga tapos si Kuya Nats. It's a Nats Entertainment. Sa mga ganito din siya na-entertain kapag maganda yung heads or maganda yung head start niya against kalane niya. Ayaw talagang tigilan. Ayun na naman, nakaka-flicker force out of Flap TZ. Pero mukhang yan na talaga ang ending dahil pagong na naman tayo dito, Chantel. Feeling ko nga ginagawa dito ng RSG, sinisira nila yung positioning para masira yung pattern kung paano kumuha ng objective. But speaking of objective, nakapwesto ngayon mga players natin. Detona's welcome, mapipigilan nga ba? Pero bang kill, pero di man kahit makakakuha ng pagong. Ginamit ng hard guard, meron mag-flicker doon. Pero few, merong kill. Pero killing spree na si Nats, tuloy-tuloy lang sila. Isama mo pa si Flap TC. Grabe, ang taas ng trading ng ginagawa ng RSG ngayon. They also get that turtle. At mukhang si Kusei ay buhay pa rin naman sa 1v1 lane na yon. 2K na ang gold lead ng mga Raiders. Yep. Even when patay doon si Nats, nagawa na rin niya yung kanyang trabaho ng time na yun. Napilitan si Kyle TZ na gamitin yung Barrett's ultimate. Detona's welcome onto Nats. Kasi nga naman siya yung pinakamataas ng impact. That was already the Hunter Strike kasi a few minutes ago, parang 1 minute before or 30 seconds before the turtle fight happened, meron ng Hunter Strike si Nats. Alam natin na kapag nakakombo siya, makapapatay talaga niya yung mga members ng AP Villains. So, Kyle TZ opted na gamitin yung Detona's welcome dun kay Nats. Medyo maaga, so nakuha pa rin ni Demon Kite yung turtle dun sa time na yun, and RSG is still winning when it comes to the economy. Yeah, and Aqua with a timely heart guard as well para maligtas ang buhay doon ni Nats ng Badya. Kaya naman nagkaroon pa ng extended team fight. RSG looking to have a great early game, transitioning to the mid game. Ano ba ang kailangan gawin ng AP Bren para maging even ulit ang larong ito? I guess kailangan magpakunat ni Flap TZ kahit pa paano. Hintayin nila yung timing para kay Flap. Defender turrets, although di nila nagagawa yun. At the same time, make sure na nakakapag-farm itong si Kyle TZ para pagdating ng First Lord, same level sila ni Demon Kite. Grabe yung yung ginagawa ng RSG. Nananalo sila sa team fight, tapos nakakuha pa ng objective. So, mabilis ng pangyayari. Kanina nabubulol na rin ako dito sa, kasi yung bitawan talaga ng mga teams natin, yung pinaka-importante. But yeah, for AP Brand, kailangan nilang paliitin ngayon yung kalamangan. Now na meron na naman objective, parang doon sila naiisahan minsan ng RSG And I think for AP Bren, mas okay ata na antayin nila ang RSG na mag-start dito. But correct me if I'm wrong, Wood, mas okay ata na ganun. Pero kaya na nga! Si Pew ang makukuha nila bago pa makapwesto doon sa pagong na sinasabi natin na kailangan i-contest at agawin dito na AP Bren. Kailangan mauna yung AP Brand for sure. That's right. Lalo na kasi take advantage nila na may dominance ay si Glue. Kaso dahil wala si Few sa moment na to, napakahirap na sitwasyon na to para sa AP Brand. Yeah, and looks like turtle will be secured for RSG. That's the third turtle of the game. Unang pagong, pangalawang pagong na pala ng RSG ito at rekta gold lane ang kanilang ikot. 7 minutes pa lang, pero ito na naman yung mala WWE. Nakikita natin dito na play from a Light and the Kusei naman this time around. Grabe yung mga suplex dito ni Light, no? And I think going back nung bago pang hero dito si Edith, isa din sa mga si Light sa mga nauna talagang gamitin itong Edith. Kaya naman kung comfort lang usapan ay komportable talaga si Light sa Edith pick na to. Gusto kong i-take note yung ginawa ng RSG doon na ang kanilang ginawa, di ba? After nila makuha yung turtle, may speed up afterwards dun sa may turtle. So nag-conceal sila at saka speed up. Sobrang bilis nilang natagos yung upper left map to lower bottom. Pero ito sa may middle lane na nagkabanggaan na, ginamit ng Detona's welcome. Makakakuha ba ng kill dito sa ng AP Bren? Kusei is gonna be down. Pero yung Fri-Sun! Nandito na naman si Nats. Papasok na siya pero sa ilalim ng Torre mukhang siya makakapapatay. Biglang nabaliktad ng AP Bren. Wala pang nakuha ang RSG doon. 2-man down for the side of Raiders and AP Bren. Paano nila nagawa yun?
you have to give credit kay Kautizi. Threading the needle, nahanap niya doon si Kuse. Knowing na walang purify, etong Harit, naka-vengeance yan, pwede nga talagang i-commit yung mga hard lockdown nila dito mula sa AP Bren. Tapos, ang ginawa din ng AP Bren, sinakto na lang yung timing ng purify para mapa-overcommit dun si Nats. Kaya ang papansinin natin after the petrify, walang nakatalon kasi yun yung tinimingan nila. Tapos biglang inatakan na ng Torre si Nats. And wala na magawa si Nats up and under the turret as well as 4 members of AP Bren. Good timing and micro mula sa AP Bren. And we talk about late game here. Claude, isa sa mga late game marksman talaga. In terms of the mid game powered spike, AP Bren na ba makakalamang dito? O ano ba ang win condition left for RSG entering the mid game? To be fair, malakas yung team fighting nila. At kahit naman late game, sabihin natin naturally scaling ang Claude, pero Harit with a vengeance pa rin to. As long as hindi tinatamaan ng hard lockdown itong si Kuse, which is yung Daytona's Welcome as well as yung ultimate ni Glue, okay na okay pa yung RSG. Oo, nakita din natin kanina sa may middle lane. Alam kasi na AP Bren na para napaagad din yung Heart Guard tsaka yung Zaman Force combo. Kaya din napatay nila si Kusei kanina. Eto na, sabi natin parang unti-unti nang pinapaliit ng AP Bren yung kalamangan. Dito magkakaalaman sa Lord Objective. Oo, dito talaga natin makikita kung sino nga ba ang makakalamang first Lord of the game. Mukhang RSG o magko-control ng area pero hindi pa naman sila magla-lock-in dito sa ating Lord. AP Bren, light pumasok na! Ito na naman yung suplex na sinasabi natin. Ginamit na lahat ng mga skills pero makakatakas pa din. May iwan nga lang dito si Flap TC, kalahati na yung buhay. Ginamit na yung split, sino dadalhin? Demon Kite. Ang dami mga nabitaw na mga skills. Nandito na yung Dragon pero nagbibigay lang ng vision. Ang sakit sa niya! Mga kalaban pero napakasakit na rin dito. Ginamit na nga ang Blazing Duet. Sapat ba para makakuha ng kill? Isang putik na lang! Pero patay pa rin sa kamay ni Flap TC. At napitik na nga rin siya dito. Detona's Welcome tumama sa isa. Saan kanya idudura doon sa wall? At mukhang isa pa nga ang babagsak. Dalawa na ang wala sa RSG. At kita natin ngayon na mukhang AP Bren na nga ang nagditikta dahil dalawa lang natitirang buhay para dito sa side ng RSG. Nakuha pa nga nila yung objective na Lord. Wow. Sobrang critical ng timing na Purify doon ni Super Marco to counter out itong RSG kasi hinintay talaga ni Nats na lumabas yung Claude tsaka siya mag-activate ito kanyang ulti tapos merong a hard guard. But then, yung timing doon ni Super Marco with the Purify, then si Kautizi again catching Kuse, making it so difficult para sa RSG na i-capitalize yung vengeance Harit nila. At ngayon AP Bren, nasa kanila na ang lamang. 5-man push dito sa mid lane. Pero dilipat ata muna sa top. Ang laki na pala ng lamang na gold ng Claude dito sa larong ito. 3K gold date at 2K doon sa 3K ay nasa kamay ni Super Marco. Kailangan talagang bantayan ngayon kasi kanina para pinang-counter na talaga nila dito yung skill din ni Super Marco. So medyo pwedeng mailang ang isang Nats na pumasok anytime at hanapin na dito yung Claude pero yung Lord ay madedepensahan lang din naman ng RSG. Walang masisira na Torre dito pero para ipipilit pa rin. Ginamit na yung Petrify by the way dito ni Nats. Walang tamaan doon sa Petrify pero mukhang lilipat naman doon sa top lane para mag-push. Hindi pa naman pumuputok yung blessing pero mukhang hindi na ata puputok pa. Nagdidikit-dikit na ang AP Bren. Nahanap si Flap TZ pero may split pa naman pero nasuplex na rin siya. Makakatakas nga ba dito si Flap? Ginamit na nga yung split pero pang flicker na ibinitaw doon. Pero papasok na yung Blazing Duet na sinasabi na Aray! Marco! Huli ka sa kamay dito ni Kusei. At dediretso pa nga, raid na daw! Sabi ng mga RSG players. Pero mukhang makakatakas pa. Meron flicker para kay Light! Pero hindi sakto yung range. Na-sidestep pa ni Master Ogwen. But what a great vengeance mula kay Kusei para makuha ang unang death ni Super Marco. At that moment, si AP Bren, hindi nila nagamit yung kanilang lockdown para kay Kusei. Kaltisi hindi na nahuli as well as si Flap. Na-zone out din kasi sila and Super Marco napaaga din yung kanyang pag-placing duet dun sa likod. At alam naman natin kapag meron kang vengeance, hit na hit yan ang isang Claude na may placing duet. Now RSG taking advantage of that one pero that was mainly because AP Bren hindi nila na-coordinate ng tama yung kanilang teamfight. Mamaya magiging crucial ulit yan. So pagandahan ng pwesto sa dalawang gold laners natin. At saka parang yung blazing duet kasi hindi mo naman mapapatay yun eh. Kumbaga pag nandun ka na sa loob, naka-vengeance na yung katapat mo, parang umaaray ka rin yung tatatatat mo, aray. Oh, hindi mo pa hindi mo nga mapipigilan. Ayan na. Real-time win rate natin. Alam niya naman, isang teamfight lang, pwede bumaliktad. But still, it's AP Bren na lamang. Nakakalamang na talaga. And hindi nga natin masyado nababanggit. Ito pala yung classic na Matilda Barats combo na nakikita natin. Mula pa sa mga greats na naglaro nito dati. Flying Dinosaur. Sobrang
potent dahil alam naman natin kapag isa kang Barats, lalo na pag jungler ka, parang ang limitations mo talaga yung movement mo eh. Buti nga meron ng dash ngayon yung ulti, but apart from that, parang yun yung weakness ng isang Barats. Having the Matilda allows you to be very aggressive as well. Speaking of Matilda, mukhang siya yata ang gustong bigyan pero pinilit lang na gamitin yung Circling Eagle. Tumama ba yung pitik ng Synchrofusion no moment na yun? So medyo nagpapakita na dito si Kusei ng damage na pwede nga ibigay. Still a very close game as the Luminous Lord is started by AP Bren. Lamang ang AP Bren ng 2,000 pero umaaligid na si Light at Demon Kite doon sa may Lord area. Ang tanong na lang ay magti-teamfight ba sila para dito dahil puro Brusco Boys ata yung mga wala yung mga damage dealer eh. Oh, ang daming bouncer no. Si Demon Kite tsaka si Light parang hero pa lang. Medyo may pang-psych na. Malalaki yung mga hero namin. Makunat. At saka parang iba yung ginagawa ng side ng AP Bren. Si Few yung nagki-clear ng minion wave. Walang tapatan. Pwede niya rin kasing kopyahin. I'm not entirely sure kung kinopya si Angela. Kinopya nga niya si Angela. So, pwede niyang i-match yung ginagawa din dito ni Aqua. So, high IQ level para sa dalawang mid laners natin. Wow! Ito, wait lang, interesting. Bloodwings, may malaking change yan. Nag-Bloodwings ngayon si Ogwen on the Matilda. Mamaya na natin pag-uusapan yun. Napakaganda set up play. Tatlo yung tatamaan. Pero tayo IMU na heart guard. Ogwen is gonna be down. Habang si Flap Easy nahanap dito ibang mga players. Super Marco makakakuha na dito. Blazing duet na naman. Habang yung RSG, kaya ba nakakunatan nila? Si Aqua hindi na nakasampa. Tapos si Demon Kite kung makukuha pa nila. Si Demon Kite ay bumaksak na rin at tuloy-tuloy lang ang pagbira ni Few. Aqua na lang ang natitira pero mukhang ipupush na nila ang gitna. Oo, parang inaantay na lang nila yung minion wave. Look at you, talagang pumasok na doon sa may bandang gitna. At talagang inaantay na lang nila dito yung minion wave na dadaan. Boom, tatamaan ba? Oy, masyado atang makapal pero 10 seconds na lang. End game na ba? Wala yatang dedepensa para sa side ng RSG. Si Aqua napatay na rin. Kaya naman mukha sa ating game number 1. Tinutuloy-tuloy na dito ng AP Bren at hindi naaabot si Nats. AP Bren wins game number 1. Close game hanggang sa dulo. Sasabihin ko yung tagline mo, Menwood pa. Beautiful ML, game 1 pa lang. Beautiful naman talaga. Lalo na dun sa idea dito ng AP Bren. Meron silang konting mix-up na ginawa dun sa last clash. This time, pinauna nila doon si Claude, Super Marco. Kasi medyo makunat na nga naman din. Ang idea is na force nila yung vengeance kay Kusei, tapos na-expose kung nasan mismo yung Harry. Eventually, na-delay si Kaltizi, pero napatama pa rin niya yung ultimate niya doon kay Kusei. So parang na-half yung duration ng vengeance. Kasi nilabon na siya ni sino ba, si Totoo na ba yun yung nasa baba? Kasi welcome niya yun eh. Sa bagay, welcome niya yun eh. Detona. So sino si Barats? Yung naka... Yung baby siguro. Yung baby. Oo nga, no? Sino ba? I-comment nyo na. I-comment nyo guys, kasama ng hashtag. Sino si Barat? Si Detona ba yung naka... Yun ang we-welcome. O si Barats ba yung dinosaur? Tama. Yan ang ating isa sa mga question na pwede nyo sagutin. Of the day. Hindi naman of the day. Mamaya meron tayong official na gano'n. Yun, unofficial. Sakto tayong tatlo na naman yung caster buong araw eh. Ay naman, mamaya may tanong din kami. By the way, pwede pa rin sila mag-lock in ng mga answers nyo para manalo ng 500 diamonds. Just use the hashtag APBR and of course hashtag RSG as well. Huwag nyo kakalimutan yung game server at ID ninyo dahil saan namin ipapadala yan. Oo nga naman. Hindi nyo i-comment. Sino nga ba ang ating MVP? Ayan na naman, mapapabang-bang ka talaga sa kanyang Claude. Super duper agree, pero alam naman natin na sobrang solido lang kanyang performance dito with his timing. Only dying once. Actually, yung isang teamfight lang na malaking teamfight na itinalo ng side ng AP Bren is nung napaaga doon sa Super Marco. But he was very important doon sa mga teamfight clashes. Ang aking underrated na MVP nga lang dito sa laban na to is definitely si Kyle TZ sa paggamit niya ng Barats dun sa teamfight dun sa may gitna. And then eventually yung pagtuloy na pagbabanalo dito ng AP Bren ay dahil dun sa paghuli ng Barats doon sa gold laner ng kabilang team. At alam naman natin sa dalawang teams na to sobrang importante ng gold lane matchup. As much as the XP lane matchup is great when it comes to micro, yung macro sense ng mga laban between RC and AP Bren ay umiikot dun sa kanilang gold laners. So that's Super Marco as well as Kusei. Alam na natin yung RC ay namamayagpag dun sa first few minutes of the game, but that's the first Daytona's welcome na kumagat doon kay Kusei na sobrang critical para sa side ng AP Bren. Tingnan natin yung purify timings. Ayun no, napakomit talaga doon si Nats, and afterwards meron na mga airborne, and then Flap TZ also zoning out yung mga members ng RC. Another good play coming out from Super Marco with his own Purify, at ayun, nahuli si Kusei dun sa dulo na naka-vengeance pa rin. So kumbaga yung vengeance sa
duration ay napapakalahati dahil lang dun sa ginagawa ni Cautisi. It's the only time na mamamatay Super Marco as there was the dive at nakapag-vengeance pa rin dun sila Kusei. Eventually, napunish ng RSG yung ating Claude sa game na to. And another one, watch out for the defense coming out from AP Bren. Pero si Ogwin ay mapapatumba din agad. Watch out din sa may vengeance na pinap dito ni Kusei. Tapos, andun bigla nakaabang si Kyle Tizzy dun sa dash na nakita natin mula doon kay Kusei. Really catching yung most important na hero at player para sa RSG. Great macro mula dito sa side ng AP Bren. Pati yung overall na idea nila sa pagbuo ng kanilang team fights, napakaganda. Alam nila kung paano nila isosolve yung kanilang win conditions dito. And honestly, the only win condition is to make sure na tatama yung Baron's ultimate o kaya yung glue ultimate dun sa importanteng heroes like Kusei, for example. Which happened many times in this game. A very close one. Hindi natin pwedeng sabihin na it was just AP Bren dominating RC or RC just dominating AP Bren tapos may comeback lang. It wasn't. Lahat ng teamfights na nakita natin dun sa pagdating ng mid-game ay napakataas ng level ng pinag-isipan ng dalawang teams natin dito. I will not be surprised if this will go to a game number 3, especially knowing na ang dalawang teams natin ay napakatindi na kanilang pinapakita. Let's look at the other items dito sa para sa AP Bren na inuna nga yung Blood Wings after nung Enchanted Talisman as well as the Flask of the Oasis. Inuna din ang Blood Wings na nabuff ngayon. Isa sa mga pinaka-cost-efficient items when it comes to defense and offense. Mataas na rin yung nakita nating magic power na you can get from the Blood Wings compared from before. But this time, nakita natin na madaling natunaw si Ogwin right after niyang kunin yung kanyang Blood Wings. Pero the idea is still there. Pwede siyang mas tumagal dun sa mga laban to eventually be able to pop yung kanyang mga ultimates, yung kanyang mga spells. Now, apart from that, ang ating carry ngayon at pinakataas GPM is going to be Super Marco. Despite facing yung Vengeance Harith na alam natin ay makakalamang sa lane at pati na rin sa mid-game, Super Marco pa rin eventually ang nakakuha ng mga importanteng mga kills and then eventually gets the most GPM dito sa ating laban. When it comes to the other stats, however, alam natin na isang Harith na naka-Vengeance ay tataas talaga ang damage taken and then you have Demon Cat also fronting for the team. And Light, naturally, as the Edith, gusto mo rin tumatakli ka ng mga damage. But then maraming beses dito sa ating laban ay kinokopya lang niya si Edith. Tapos minsan yung Angela din para alam nila na macro-wise pwede nilang mabalasa yung ating laban with whatever few is copying. So this time nga, hindi niya masyadong pinocus yung ultimate ng isang Yuzong which naturally is going to be copied by the Valentina. But this time, alam niya na pwede niya gamitin yung Heart Guard kung sakaling magko-cross map play siya or maglo-long lane play. And then you also have that access kay Light na ginamit din naman ni Few para mag-siege ng Torre. There was even an interaction where kinopya niya agad si Edith at ginamit niya agad yung ulti para makadamage sila sa Torre at maka-zone out. You could see really yung idea dito ng AP Bren, hindi talaga standard yung kanilang mga team fighting. Laging nagbabago every situation. They try to solve it and that's also the reason why they won this game. Look at that GPM, 814 compared to 665 para kay Kusei. The thing with Harith is pwede ka talaga mag-snowball at bumilis yung farm mo. Pero dahil isa kang parang early to meet kind of hero, parang napo-force ka na sumali agad sa mga labans kaya bumababa yung GPM naturally ng mga Harith users. Eh nakita naman natin yung smoothness ng Harith pero hindi ito naging sapat sa micro at macro na pinakita ng AP Bren sa ating game number 1. Best of 3 series pa rin naman ito. Madami pang tsansa ang RSG para bumawi sa serye at kung tutuusin, pasok na rin naman sa playoffs ang dalawang kupunan pero naglalaban pa rin for top 3. Yung pwestuhan nga pala, no? Sobrang laking factor talaga nun, promise. As much as possible since meron pa namang isa pang week, why not take that to rank 1 and rank 2? Oo, tsaka alam ko kung manalo ang AP Bren dito ay paniguradong within top 3 na ang AP Bren. Kaya naman napaka-importante ng serye na to para sa mga Bees. Pero importante naman para sa RSG dahil if ma-deny nila sa AP Bren ito, tumataas din ang kanilang tsansa na makapasok sa top 3 na yun. Sobrang komportable maging top 1 actually. Yung top 2 and 3 parang sila kasi yung default na magkaharap dun sa playoffs natin mismo. No matter what, top 2 and 3. Yung top 1 daw, parang mag-aabang sila dun sa mananalo dun sa play-in. So, ibig sabihin, at least nakapanood sila ng 3 or 2 series worth dun sa kung sino man yung makakatapat nila. So, ang dami mo agad maaaral. That's true. And yung mga inaaral na yun, no, talagang masasabi natin na crucial. Mainly because we have this
I think we have this type of coaches or these types of coaches pala sa ating liga na kapag mas madami silang impormasyon, ay mas maganda ang kanilang mga nagiging desisyon. Oh, and speaking of mga magagandang desisyon, napakaganda ng MPL Season 13 natin kasi there are teams na we didn't really expect na yung magiging run nila is matatalo. Tapos yung team na natalo yung isang team, natalo ng ibang team na hindi natalo ng isa. And, di ba? parang Gumanon-ganon na sila. Imbis na pag ganun eh. Ginanon eh. Mga ganun eh. Di ba? And I think this is one of the rare seasons. It's been a while na ganito ang itsura ng ating regular season na wala talagang nakakaangat na isang team. Kumbaga laging may isang team na may makakatalo na ganyan. Hindi nga perpekto ang record ng AP Bren ngayon. Kaya naman masasabi ko na Season 13 by far one of the closest regular seasons na makikita talaga natin ngayon. Yep, that's right. Medyo mainit talaga yun. Mainit ang bakbakan kaya naman magpapalamig muna kami ng saglit. Huwag kayong aalis dahil magbabalik ang MPL Philippines Season 13 after a short break. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at Shooting Gallery Studios. Tickets are now available on our official ticketing partner at /event.com. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH and TikTok as well for more content. And don't forget to like, follow, and subscribe to the official accounts of MDL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Here are some fun facts about the first 4 weeks of MPL Philippines Season 13. There have been 5 times where the losing team ended the game with 0 kills. This happened once to TNC Pro Team and Blacklist International, and a whopping 3 times to Smart Omega. AP Brand delivered 2 of these exciting performances when they faced TNC Pro Team and Blacklist International. So now let's switch on over to the players that are the hardest to take down in MPL Philippines. Few, Ogwen, and Kyle Teasy of AP Brand are tied at 3rd with 6 games won with 0 deaths. Jem and Kelra are tied at 2nd with 7, and at number 1, AP Brent's Super Marco has won 10 games where he remained deathless. Before we go on to our final fact, let's take a quick look at the longest and shortest games of the season. In Week 4 Day 1, Smart Omega swept TNC Pro Team and delivered the shortest game of the season at 11 minutes and 33 seconds. But going all the way back to Week 2 Day 3, AP Brent and Manana Evo still holds the longest game played this season at 34 minutes and 31 seconds. Let's take a look at the undefeated heroes per position and the players playing them in the mid-season undefeated Hero All-Stars. At Rome, Escaleras, Arlot, and the Florin of Spider Miles have 4 wins apiece. In mid, Few and Lancy have 4 wins with the Faramis, but Few also has his Vexana in the list. In the EXP lane, Gem isn't so hidden anymore as his Terizla has 6 undefeated games in the season. Special mention to Flap TZ CC who has 5 under his belt. The King of the Jungle, King Kong, has 4 undefeated games with Baksha, while his fellow star Kelra in the gold lane has 4 undefeated games with Claude. That's it for the fun facts for the first 4 weeks of MPL Philippines Season 13. I'll see you on the next one. If you were a talent in MPL Philippines, what would you be? Would you be one of our hosts like Mara and Hans, warmly welcoming the audience when you open the show, doing the pre-show and pre-game segments during breaks and the lead-up to matches, interviewing players, personalities, fans, while also being the last face and voice of the people here, and of course, being able to say, Casters, Paso. Or would you be the desk anchor, the head of the table, tasked with driving the conversation and pointing the spotlight of storytelling? They are the person in charge of weaving the program and the story all together into a neat little package. You open and close at the desk. How you do your job affects the whole table, the whole story. It is an underappreciated and heavy role to fill, but it's also lots of fun. So, acknowledge your anchors. Play-by-play, everyone's favorite. When people hear Shoutcaster, this is the role everyone thinks of. Action, hype, speed, precision, power. It sounds like I'm talking about a sports car, but it do be like that sometimes. You're not just dictating what's happening. You're there to make unforgettable stories out of moments. Little advice to play-by-plays: you are not the star. The star is always the game and the athletes. The best play-by-plays perform their duties, respecting that fact.
the analyst, the wise man, knowledge and numbers. Not only do we explain the whys and hows, but we provide the color, the details, the facts to the broad strokes of the work of art that is the game. Not all analysts needs to be gods of prediction, but all analysts must be able to confidently explain why and how things happen. The games can be confusing, but count on your analysts to make things clear. So if you were a talent in MPL Philippines, what would you be? 맥시가 지가운다요. Hey, come on, come on. Okay. Power Gaza. This fairy tale ended with a poisoned apple, and my tale began. A princess in a tower is just a bird in a cage. Curse it! Take my vengeance! Protect your queen! Kneel before your queen. It won't take long, I promise. Have you heard the rumors? About what? The rumors from the board. The demon. He's coming. What happened? They're all dead. Oh no, no! It's him. He's coming. He's coming. Impossible! Get him out of here! He's coming. He's coming for us all. Who's there?
MPL na 4PM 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 MPL na. 4PM MPL na 4PM MPL na 4PM MPL na. 4PM MPL na 4PM MPL na. 4PM MPL na. Catch your favorite MPL matches every Friday to Sunday. Only at the MPL Philippines YouTube and TikTok. 4 p.m. MPL na. 4 p.m. MPL na! 4 p.m. MPL na! 4 p.m. MPL na! At nagbabalik na nga tayo para sa ating unang serye ng araw na to. It's still RSG Philippines versus AP Bren kung saan nakalamang na ang AP Bren with a Game 1 victory. Muli kami ang inyong casters. Nga pala si Umi. Kasama dito si Chantel at pati na rin si Wolf. Game 2 na tayo. Ano bang adjustments na pwede nating abangan? Probably siguro gold lane. Pero malakas din yung Harit, pero pang-counter kasi si Claude kanina na malawakan. Pangkalawakan tuloy. Galing. Ikaw, intergalactic na rin ba ang utak mo ngayon? Actually, tinatapat ko nga dito sa ilaw. Ayan. Hindi naman pwedeng si Chantel lang. Ayan. Paano? Ayan. Ano yan? Ano ba yan? Ayan. Ano bang ibig sabihin ng post na to? Yan yung yung araw sa Chantel, Teletubbies. Joke lang. Ganun ba yun? Joke lang. Hindi ko na alam kung saan hindi ko na naiintindihan ng ating Pumunta mga kasi reference. dun sa group natin sa FB. Doon na Yeah. lumalabas yung mga memes Sa natin. MLBB. Meron din tayong MLBB group na napaka-active pagka-usapang meta. And by the way, Infinix GT Series, pwede nyo nang outplay the rest. Brought to you by Infinix, the official sponsor of MPL Season 13. Be unstoppable and outplay the rest with the Infinix GT series. Men, pagka labanan na talaga dito ng game number 2, iniisip ko pa lang ay parang yung XP lane natin ay medyo mainit kanina. Mainit talaga. Early game pa lang ay lamang na si Nats at tuloy-tuloy pa rin ang kanilang laban katulad na lamang ng All-Star events na ongoing pa rin. Get ready sa Sandamakmak na All-Star exclusive skins, bagong special skin, mega sale na may discounts na up to 50% off at iba't ibang deluxe rewards and bonuses. Anong All-Star skin yung kinuha niyo? Wala pa sa akin actually. Hindi ko nalalagin minsan kaya don't be like me. Mag-online kayo lagi. Ako, actually, wala akong dice talaga. Ganun ba? Wala talaga. Parang kasi hindi naman parang totoo hindi yan, naman boss. totoo, boss. Okay, para lang Ito sa bias ko. Sorry. para lang sa all. mga hindi nakakaalam, si Wolf na nanalo pala sa ating Philippine Esports Awards ng Content Creator of the Year. Congratulations. Imposibleng walang diamond. Actually, Yes. pwede. Posible siya. Lalo na pag yung pinafile. Okay. Kaya pala. Kaya naman pala. Sorry, boss. Kasalanan mo na yun. Kasalanan ko na. Skill issue. Pero kung dahil hindi mo pa pala natatanggap, ay kung skin giveaway lang naman, i-message yun na si Wolfcasts. Ay, At Wolfcasts, guys. Tsaka meron tayong nalaman mamaya. Nalaman mamaya. Grabe, from the Ang lupit future. mo naman. Wow. Hindi, ano yan? May nalaman tayo kanina tungkol kay Barats, pero hindi natin i-reveal hanggat hindi napipick. Ay, Ayan. Kanina kasi may tanong kami. Question of the day. Ano ba yung tanong natin kanina? Sino nga ba talaga si Detona at anong pangalan nung isa pa? Oo, sino ba yung nakasakay? Oo. Diba? At sino yung hindi nakasakay? Tama. Kasi pag binaliktad mo, pag ganun, imbis na pag ganun yun. Pag binaliktad mo yung sakay, yakas. Galing. Sorry, sige. Pasok na tayo sa ating Game 2 draft ng RSG at AP Bren. Tatanggalin ng RSG and Louie, pati na rin ang Minotaur. On the side naman ng AP Bren, mukhang hindi na makakapag-arlot si Kuya mo, Nats. Wala, hindi talaga bibigay. Will Fred Rin be the pickup? Feeling ko ang mangyayari dito, i-open ng RSG yung Fred Rin. Sila yung kukuha nun, tapos yung Harit at Barats mapupunta sa AP Bren. Feel ko lang. Tapos sa ibahin na nila, feeling ko hindi sila parang hindi ako sanay na Angela si Aqua actually. Yung parang yung mga explosive na mga mages. Okay, pinayin yung Barats. Kailangan iban yung Fred Rin kung AP Bren. Or, the thing is, pag inopen nila yun, ipapry ng RSG. Kasi parang yung Harit mahirap gamitin kapag may Fred Rin. Hindi sila hard counter talaga pero pag sa mga late game teamfights, nakakailang bilang Harit kasi isa lang yung mapupuri mo sa chain CC. Ayan na nga, sinagot na para sa atin. Binan yung Barats. Pero malalaman natin ang sagot sa tanong. It's Barats yung dinosaur. Ay, hindi. Rider. Yung rider. Tapos si Detona,
yung sinasakyan. Okay. Oh, shoutout sa mga riders natin dyan na nanonood ng MPL kapag hapon na, yung tipo na doon muna sa ilalim ng puno dahil mainit nga sa labas ngayon. Pag unaulan. Shoutout sa mga motor na Daytona. Okay. Tama. Diba? Tapos kayo si Barats, huwag niyo kakalimutan yan. Back siya, tatanggalin. On the side of AP Bren, choices ng jungler, may Fredrin at Marquez pa tayo. I think yung Fredrin yung ipapry dito ng RSG. It just makes a lot of sense. Kasi kahit mag-Harith yung AP Bren, makukuha pa rin nila yun. Makukuha pa rin nila yung favorable matchup. At yung thing with Fredrin is, madali siya talagang pumasok sa kahit anong klaseng mga matchup. Kasi parang yun, napaka, I would say, vanilla nung hero na yun. In a sense na naka-fulfill niya yung main win condition sa kahit anong MOBA. More stuns, more chances of winning. Oo, alam mo naman, kapag isa kang Fredrin, mahirap nang magkamali. Ito yung tipo na kung may tropa kang gustong mag-try mag-jungle ng isang beses, mag-Fredrin ka. Pero mukhang Harith pa rin. Same pa din, no? So, ano to, Claude? Fredrin tsaka Valen? Kasi wala na yung backshot tsaka Barats. Kasi kanina, Fredrin, Valen nga din kanina, no, yung next 2 picks nila. Or pwedeng explain na lang ulit. Pero ang lalim kasi na Oo, Nathan, ano lang elite skin yan, elite skin. Tingnan natin. Kuya, pag yan hindi pa tapos yung bingo, binate mo kami ha. Pinapanood ka namin, boss ha. Ling, epic, maganda. Skip mo na yan, boss. Nolan pala. Wait lang, bibingo ka. Kuya naman, pinakauna pa lang yun eh. Okay lang, preview. Preview lang, ayan. Chip Nolan. Wow. Grabe. Parang ang bilis nito if ever. Pero medyo for me, double-edged sword talaga si Chip. Parang pwede kasi siyang maging, or pwedeng gamitin ng kalaban. Like for example, pag nakita na nandun na yung mga kakampi, ang ginagawa na iba parang yung pinalilibutan lang nila, yung nagpo-form a circle. Tapos pagkalabas ng lahat ng mga kalaban, tsaka sila susugod. Let it be known na meron pong hand actions na nakita natin mula kay Chantel. Hindi nyo lang po nakikita sa inyong screen. Ayan. Sana nga nakikita nyo. Pero when it's Nolan and Chip, ano ba ang usual na sagot dito ngayon na tinanggal na yung Louie? Angela is a good one para makarespo ka agad. Vexana instead ang kanilang pipiliin. Kahit meron Nolan, kahit meron Chip, nag-Vexana pa rin ng RSG. Parang ayoko maging si Aqua sa moment na to. Bakit? Pwede ka talaga i-type ng kahit sino. Especially meron kang Nolan, meron kang Chip. Then pang mga flicker na Chip na combo, yung mga ganun. So, siguro kasi na-prove na meron mga times na yung Vexana pwedeng counterin yung mga nagtitipi, di ba? Yung mga Louie, di ba? Kasi parang aabangan mo, pwede mabagsakan. Kaso may Nolan na kalaban, parang ang hirap maging Vexana sa moment ito. Ito na ata yung pinaka-importanting paghawak sa Deathly Grasp mo, yung panakot. Kumbaga parang kung ibato mo agad yon at natimbrehan na ang buong barkada. Ito yung literal na may all-chat pa. Target lock Vexana. Ang comms pa dyan minsan, kumamay na ba? Parang ginamit na ba yung kamay? Kasi diba, parang ganun yung Pero ito may kita natin for AP Bren, parang nag-iba sila ngayon ng tempo. More on naman. Crowd control ang kanilang gustong mangyari. Nabati pala natin si Hans ba to? Si Hans, Binabati natin si Hans. Idol Ken. Yung typical na nakikita natin sa mga assassin users ngayon ay kinokombo nila yung kanilang assassin with sustained type of explainer. So kaya naman Teresa din ang kinuha dito ng AP Bren para mas stable, para mas makunat. And then we know for sure na itong Chip will go to Owen dahil yun na lang yung parang possible na pwedeng landingan nitong Chip dahil napili na itong si Terizla. Wow, look at this. Super Marco still top 1 in GPM. Isa sa mga pinaka-importanting stats for a gold laner. Kaya ka nga gold lane, kailangan mataas yung GPM mo. Tsaka considering na mataas din yung win rate nila sa team, ibig sabihin yung finarm niya per minute, nako-convert din nila into a better outcome. So, Odette ang binan ng RSG. Hindi ko alam kung sino yung nag-quote nito, kung sino nag-una nagsabi, pero hindi daw nagmamatter ang yaman ng isang gold lane kung hindi naman ito masasampal ng isang gold laner. Kaya naman as you said, Chantel, importante na nako-convert yung pera. Ano naman kung naka-farm ka kung hindi mo naman magamit? Kasi nandun ka lang, early lang. Early lang? Oo. Okay. Speaking of early lang, yung early game dito ng AP Bren yung medyo kailangan nila i-fix. Si Nolan usually talagang pang late. Kaya naman, di ako magulat kung nag-Valentina pa rin yung kanila i-pick. Kasi parang yun yung stable na dun nakapunta sa may mid lane.
the Faram is already a ban. Sila mismo yung nag-ban yan. So actually, Valentina pwedeng ban pa rin ng RSG. But instead, Claude, ang kanila ibaban. Pwede mag-Brody pa rin yung AP Bren. Kasi usually, ang napapansin natin, kapag nag-assassin na si Kyle TZ, si Super Marco, napupunta sa mga heroes na hindi farm-dependent. Well, I'm not sure if you would agree with me here, no? Medyo namimiss ko si Irefel. I do think na, apart from all of the great marksmen right now, the armor penetration na binibigay ng isang Irefel would be really good here for the Nolan as well. Pero, ang matchup kasi ng Harit, as you said, Wolf, parang in terms of laning, animal to eh. Kumbaga, this is a beast in the gold lane. Beast in the gold lane. Beast in gold. Nathan yung usually na pangsagot doon. Kaso Nathan plus Nolan, napakahirap i-pull off. Pero if there's a team na kaya mag-pull off niyan, we know that AP Bren can do that. But I think Brody, usually ang pinipick dito ng AP Bren. Si Brody kasi parang may halong kunat din. Nathan na. So, parang ano dito, pwede natin sabihin na medyo risky having heard your thoughts about having both Nolan and Nathan sa isang team. Parang ito na yun, no? Balibaliktarin mo man ng mundo. Pag binaliktad mo ang Nathan, ay Nathan pa rin. Nathan pa rin. Si Nolan, hindi eh. Hindi, nalon. Talon eh. So, nandiyan ang Yuzong para sa side ng RSG. I think it's a really good hero. Pang dive din. Pakito nandiyan din. And then they can close it out with support para kay Light. Siguro, maybe Ruby, actually. O kaya yung Angela. Kaso parang pag niisip mo si Light, parang hindi bagay yung Angela eh. Yeah. So parang Grok o kaya Ruby ang nakikita natin dito para kay Light. Sana mag-Grok, man. Because I'm honestly... Ay! Winibir. Wait. Rome to? Rome. Oo. Ang tagal na natin hindi nakita tong Guinevere Rome. Pero ang iniisip ko ngayon, kung mag-spatial migration ba ang isang Guinevere, tapos tumalon sa portal gamit yung spatial migration, pagbagsak ba nun, hindi ko pa nasusubukan. May knock-up pa rin ba? Abangan mamaya. Ang dami natin na madi-discover with this chip na rin. Kasi not everyone is familiar yet sa hero. Alam mo, nakakaaliw din kasi talaga kapag maraming bago, no? And speaking of bago, isa rin si Hellkurt sa mga pwede nating abangan pagpasok ng playoffs. Playoffs pa natin pwedeng makita yun, pero ito na yun, Valentina, mula kay Few. Sinabi mo na to kanina, Bull. Surprise na ito pa rin na yun yung eventually last week. Pero kasi na pagkabasa dito ng AP Bren, pasok na pasok pa rin. Pwedeng kopyahin si Valentina. And I think, si Vexana. Yun na lang ata yung pinaka... highest probability na kopyahin doon sa moment na yun kasi parang yung Valiant Requiem walang combo eh. At ang alam natin kasi sa Valentina, lagi kasi tinitingnan, di ba, yung ano yung ko-kopyahin pag Valentina ka. Pero ang underrated kay Valentina, yung damage, yung one-shot potential sa mga malalambot na heroes kapag dating ng late game. Yeah. And the sustain as well kapag nakalamang siya ng early game pa lamang. Isa sa mga, sabihin na natin kapag specialist na Valentina ka ay talagang kaya mong lamanan kahit sino sa loob ng lane. This is already game 2 of this best of 3 series between RSG and AP Bren. Kapag nanalo na naman ang AP Bren dito sa game 2, ay ma-secure na nila ang kanilang top 3 sa loob ng ating content format. Ibig sabihin nun ay masiskip na nila ang play-ins. Pero kung mananalo naman dito ang RSG, tatagal pa ang ating serye. Oo nga eh, parang kaabang-abang ko paano maging adjustment din. And it's really interesting na pinner-speak nga ulit ng RSG dito yung Harit. Talagang ganun wow! Kita natin na naabangan pala si Ogwen na kung saan ang kanya magiging rotation. Crucial for me yung mga ganong pagpigil. Exactly. Pero I think with Chip kasi may food trip eh. Uy, tinakasan! Sabi niya, exit this way. Exit this way. Wow. Ito yung tipo na nakakasay ko talaga kapag Chip kalaban mo kasi minsan nasa taas, minsan nasa baba, minsan hindi mo alam, biglang inanakap ka na pala. Oo, minsan may bit-bit pa pala. Ayun ang ayoko. Yun lang. Yung may dalang pasalubong yung Chip. Pero thing with Chip kahit na, yun nga, may food trip siya, yung passive na nag-heal lang din siya after a while. So parang kahit yung na-poke sila doon, hindi na masyadong problema parang kay Ogwen. Valid info rin yung nakuha niya doon. Pero makikita natin maagang pokes na naman ang ginagawa ng RSG. Same with game number 1. Mukhang si Flap TZ ulit ang kanilang gustong pigilan and even Minion Wave ay parang as much as possible ayaw nilang pahawak sa XP laner. Yeah, look at Nats rocking the KOF skin as well. Ayaw nga. Ito yung bagong skin guys. Pwede nyo nang rolyohan yan. Sa baok talaga.
Ang ganda, no? Oo nga eh. Wala ba tayo dyan? Wala. Ako, nakuha ako na. Oy, di sana. Oy. Nakachamba lang. Pero yun na nga si Demon Kite. Taunting Flap Easy. Pero mukhang wala namang patayan. Sakitan lang. Mas maingat yung mga players natin actually as compared to game number 1. For this, nakita na rin ng AP Bren yung potential ng RSG on the early game. But speaking of, more on pulse lang naman. Yeah. Since this is Fred rin, more on information ang gusto ibigay dito ni Demon Kite. And looking at the position coming in from Kyle TZ, mukhang ibibigay ata ng AP Bren ang turtle sa RSG maliban na lang kung makahabol siya. Oh, parang ito yung typical yata na nangyayari. At si Nat dito ay nandito nga for observation ng information. And we have AP Bren na hindi makakapag-contest as Demon Kite will secure this turtle. Meron tatlong T sa pagkuha ng turtle. Ano yun? Ano yung tatlong T? Turn, take, and play. Yan. Wow. So yung ginawa dito ng RSG, take, which is literally take. Tapos yung trade kasi na lang yung naging choice para sa AP Bren, which is in this case, knowing na assassin sila, hindi sila ganun kalakas sa early stages of the game. Mas maganda mag-trade na lang. Kumuha na lang sila ng sariling purple buff. And the other one is turn, which is yung term ng mga hero ngayon, yung ng mga player ngayon natin is hiruhan natin, ganyan. Yun yung naririn yung siguro. Which basically to mean fight dun sa moment na yun. Nice knock-up mula sa RSG. Uy! Pero makakatakas pa rin doon na si Pew. Habang yung mga players ng side ng AP Bren ay naka-ready din naman. Take note na hindi pa level 4. Nakaka-level 4 lang ni Ogwen. Siya pa nga mabibigyan. Pero may dala at kasamang ibang mga tropa habang nagkapigilan na double kill para kay Demon Kite. At mabubuhay pa nga yata! At ayan na nga, buhay pa rin si Demon Kite at makakakuha ng 4 na kills ang RSG. This is a lot of blood early on in this game. Oh, you have to give credit kay Demon Kite surviving dun sa laban na yun. And sobrang on point din ng taunt as well as the ultimate. We can see it through the replay. But also, notable din yung initiation dun coming out from light, eventually committing yung kanyang flicker. Yan, with that flicker. Tapos nandun din si Nat. So parang na-combo nila yung knock-up sila. At alam naman natin si Guinevere kasi sobrang saya kapag meron siyang kasama ng taga-knock-up. Parang mas na-take advantage din yung kanyang passive. And looking at this early game, no, parang ganito din ang nakuha kanina ng RSG. Around a 2K gold lead against AP Bren. Pero in this draft, meron din bang late game scaling para sa AP Bren? Yung Nathan. Malakas. I think actually talagang pang late game sila kung yung combo natin, Nathan Nolan. Very strong in the latter portions of the game. As long as hindi sila ma-dive daw. So yung RSG kasi hindi sila front to back Parang walang haharap sa kanila. So parang pwedeng ma-outplay pa rin yung AP Bren kahit sa dulo. Speaking of mahaharap, Flap Easy nahanap yung nasa likod, which is gonna be Aqua. Ginamit na yung flicker. So more on focus lang muna. Aqua's gonna be down, diretso doon sa kami ni Ogwen habang tutuloy yata for the turtle objective. Pero nagamit na yung Eternal Guard, by the way, habang si Flap Easy ay nandito sa harap. So reset lang muna para sa ating dalawang kupunan. Mukhang pahinga muna ang aabol ng dalawang kupunan. Pero Turtle ay kinilabit na naman na gamit ng Fracture. Kyle TZ still looking for that kill. Pero mukhang Turtle na ata ang call dito ng RSG. Dapat ang Ogwen Demon Kite sa bardagulan ang loob ng Turtle Pit. Pero mukhang maganda ang pwesto ni Kyle TZ for a potential steal. Oh, imagine this is just a turtle pero grabe na agad yung psychohan na ginagawa ng ating dalawang teams at grabe mga dashes na ipinapakita habang yung mga mid laner natin nag-clear muna ng minion wave dahil malaking edge nga naman kapag nauna ka doon habang si Light ay nandito na ulit. Ginamit na energy eruption pero mukhang matatalanan. Penalty zone ay walang tatamaan habang makuha na AP Bren dito yung pagonga. Kyle TZ mag-dash away, medyo nauntog saglit pero walang casualty during the moment. Team take mula sa AP Bren. Kumuha lamang ng turtle at umalis na pero ito ang +1 na gusto ni Kyle. 100% kasi parang ang ginawa dito ng AP Bren, nag-invest sila dun sa second turtle, Kusei, solo kill. Oo, pero napapaligdiran na nila. Ginamit na yung Benja at Super Marco ay medyo mawala na buhay. Napakagandang deadly crash para dito kay Pew. Pero sakto pa rin, double kill. May kasama pa Demon Kite dito. Mapatay ba nila si Kyle TZ? Pero Pew ang makakabawi dito kay Kusei habang si Demon Kite mabibilit na mag-dash away. Dumating na rin ang dalawang katag team ng RSG. Tatalunan pa nga dito. Kyle TZ is down. Ang ganda ng mga team fights and pickoffs ng RSG. Kung akala mo tapos na, tumingin ka ulit. Tuloy-tuloy ang paghahanap ng Task Force RSG sa mga katawan ng AP Bren. At ayan na nga, mid lane pa ang gusto nila. Nats with the kill. Parang morning training ang pinapakita natin boksingero doon sa may bandang gitna habang si Ogwen pinipigilan na umalis. Dumating na rin si Super Marco. Meron pang taunt na mangyayari doon saglit pero sabi na parang delikado yata. At aalis na muna sila. Kyle TZ mas napabilis ang pagpunta doon sa may purple buff.
Wonderful kiting from both teams. Eventually, RSG yung mananalo dun sa dulo ng clash na yon. Kusei also timing no kanyang vengeance, sobrang lupit. Eventually, dying dun sa top lane, pero nakakuha naman siya ng 2 kills beforehand. Tapos kill pa rin kay Super Marco. So, lalong lumalakas yung early game, pati yung mid game dito ng RSG. At kailangan parang sobrang ganda ng pinapakita dito ni KLTZ. I think so far siya yung nagbibigay ng panalo dito sa AP Bren. 0-2 yung stats niya dito, pero wag kayong mabubulag dyan sa numbers na yan. Hindi yan yung reflection ng impact dito ni KLTZ, especially getting yung second turtle. Nai-invadean pa niya dito si Demon Kite. Eventually mamaya mararamdaman natin yung strength nitong Nolan na to. So don't be confused dun, or don't be blinded by the stats na nakikita nyo kay KLTZ. Yun din yung difference siguro ng pag-assassin yung jungler mo. Kasi magle-level 11 na si KLTZ, tapos si Demon Kite ay level 9 pa lang or magle-level 10. That's true. And kapag assassin ka naman, yung mobility mo talaga yung nagpapalakas sa'yo at ginagamit niya ito tuwing pwede niyang gamitin. Half HP on the final turtle of the game. Sino kaya makasecure nito? Makakapag-contest ba ang AP Bren? Hindi na makakasilip pa. Napakagandang zone out ang pinakita ng RSG at mukhang middle lane ay bibigyan pa nila pero makakapag-dash away si Few sa moment na yon. Conceal, narinig natin. Immediate conceal. Ogwen na knock-up. Makakatakas nga ba? May taunt, may knock-up. Pero may fury din naman pala si Idol. Pero hindi yata patatakasin. Sapat ba ang sustain dito ni Master Ogwen? Hindi daw. Sabi ng sa Demon Slayer, Demon Kite with a kill. 4 na katao ang pinadala Master Ogwen with his 3rd death of the game. Pero mukhang may hinanap si Nat sa loob ng jungle ng AP Bren. RSG, lamang na naman ng 3K at nahuli pa nga si Few. Oo, parang talagang book lang ng book si Light, no? Parang as much as possible, gusto niya kalahati yung buhay para if ever na magkaroon ng teamfight, -1. Pero mapipilitan na tumipi. Nag-force din ng mga Purify kung sakali. Dito na yung pinaka-awkward na situation para sa AP Bren kasi kinuha nila Nathan plus Nolan. At 8 minutes kasi wala na yung mga turtle at nag-group up na yung RC. Pwede na sila mag-aggressive. Sila kailangan pa nila mag-farm. Wow. Aggression. May penalty zone na ginamit pero ginamit na rin yung Eternal Guard bilang sagot. Pero yung Torre masisira pa rin. Napakaganda object taking para dito sa RSG. Kyle TZ, nasa likod. Mukhang magkikita sila ni Demon Kite pero hindi siya kakalabitin. Nakalusot naman ng bahagya at hindi naman nalaman na nandoon si Kyle TZ. Kaya naman mag-split push na lang ata ang jungler ng AP Bren. Still a 3K gold lead for RSG. At bigla-bigla na lang sumusulpot si Master Ogwen. Gusto ko bigla may red din sa mapa. Yung chip na pala. Tumitingin-tingin lang. Silip lang ng silip dito. Actually, nagkaroon siya ng access sa may top lane. Pwede nyo lang sigurin si Nats. However, knowing na isa tong Pakito, kumukunat dahil sa shield, sobrang bilis nung... Grabe, no? Sinapak lang. Sinapak lang. Okay. So, nakaano na pala siya dito. Malefic pala pinrayo dito ni Nats. Makati yung damage nito. Sakali. And I think with the Pakito as well, yung enhanced na knockout punch ay meron ding CC chain kung saan hindi talaga makakagalaw ang mga targets niya. Kaya naman kailangan mag-ingat kapag magda-dive ng isang magaling na Pakito player. Pero mukhang for RSG, talagang nagiging mas agresibo na ang kanilang mga pasok sa loob ng jungle ng AP Bren ngayon. Siguro akala nila medyo matagal pa makakahabol dito yung Nathan talaga. Pero tingnan natin kung sa'yo ginamit na yung vengeance. Sapat ba dito ang damage ng AP Bren? Medyo makapaliko na sa Glender dito yung kanilang hero. Pero si Demon kahit sa harap ng 3-4 na players. Alis muna sila dahil nangangalahati yung shield. Habang yung Lord ay hindi pa nasisimulan. Yep. Nag-force sila ng 3 ultimates. So, gonna be very happy if you're RSG. Yung yung buff dun sa Nathan, actually sobrang ganda. Kung isipin, ayun na yung damage. Oh my goodness, parang mabibigyan pa yata. At si Light ay naka-ready rin naman if ever na mas tumagal yung teamfight. Pero imagine the damage dito ni Nats. Tapos Lord pa sa side ng RSG. What a play coming in from the Raiders. Naglagay ng bomba doon sa may orange buff. Tapos decoy lang pala sa tunay ng objective ng RSG. Kakapulot lang niya nung kanyang hypnosis noong time na yun. Tapos nakabang agad siya dito sa may bandang taas. Wala namang pupunta doon mula doon sa side ng AP Bren. Pero tulad nga na sinabi mo, Omi, bomba na to. Itong si Nats. At saka nung moment na yun, nakita niyo yung impact. 4 na players pa ng AP Bren yun nandun sa orange buff ulit para ma-make sure na makuha ni Kyle TZ. Kasi medyo traumatizing yung ganun. Parang nagulat lang din na parang sinamahan niya lang din sana si Kyle TZ kanina siya pa yung deaths. But Lord will march in dito sa ating middle lane. Parang damay civilian kung ikaw si View. Si Nolan ang target pero siya yung nabigyan. Nakol na nga dito, Flap TZ nahuli na rin. Hindi sapat ang kanyang kakunatan. Look at ko sa parang sumasayaw-sayaw sa ilalim ng Torre. Kaputin ka na si Ogwen. Habang madidepensan mo yung Lord, View's gonna be down. Medyo napalalim pero napakagandang dash away. Kusei at Kyle TZ mamamatay na rin. 3 players ang napatumpa
pa dito ng mga Raiders. 20 segundos para kay View at Black TZ. Endgame na ata para sa RSG. Taunt dito kay Ogwen at meron na nga rin silang minions, Paps. Naku, hindi na sapat. Meron na minion guys, sinatri Umi. Kaya naman, look at ko say tower lock lang para sa kanila. At para sa panimula ng ating araw, game number 3 agad, RSG Philippines. What a game coming in from the Raiders. Hindi pa secured ang top 3 ng AP Bren dahil sa pagkapanalo ng RSG doon. Sabi natin, mainit ang laruan ng RSG. Talagang kumulo na sa game number 2. Ayun na nga. Yakap na pati si Chico. Dito yun si Nats. Oo nga, no? Yakapin mo na Nats. Nadamay. I think yung pwede natin credit dito is yung draft choices ng dalawang teams natin. Para sa side ng AP Bren, pinili nila yung long game talaga. Yung matagal at ma-farm dependent na game. Going in for the Nathan plus Nolan. Hindi ito yung first time na nakita tayo ng ganitong combo. At alam natin na sobrang farm dependent ng dalawang heroes na yun. So matagal talaga. Nagkakaroon ng awkward situation sa 8-minute mark kung saan yun yung mid game kung saan sino pa talaga yung bibigyan natin ng farm. Unfortunately, dahil sa aggression ng RSG, hindi nangyari yun. So yung naging choice naman para sa RSG, go for a lot of stuns para na hindi masyadong dependent sa long cooldowns. So ito to, Guinevere, plus Fredrin Paquito. Diba? Ang bilis tuloy parang Unli. Si Vexana na yung pinakamatagal na ultimate dito para sa side ng RSG. Pero if you're gonna be looking at their composition, ready to raid. Kumbaga, no matter what happens. Yun yung strike ng lineup nila. And gusto kong balikan yung sinabi mo kanina, Wolf, no? Na sa isang MOBA, more stuns, more chances to win. Tama. Yun ang nakita natin mula sa RSG Philippines. At si Kusei pa nga ang ating MVP. Nahirapan man siya nung Game 1 ay nakabawi naman siya in this Game 2 victory mula sa RSG. 3, 1, and 3. Kanina dun sa pag-dive nung side ng RSG, nagulat kayo na napatay agad ni Kusei doon si Kyle TZ. And that's mainly because of the update dun sa Harith na nakita natin na pumili dito ng Holy Crystal. Holy Crystal ay pinakamahal na item ngayon dun sa na magic item, pero sobrang taas naman nakapalit na magic power. 185 magic power ang naidadagdag. Let's see through the replay. Daming mga MVP performances dito. Lalo ito, ginawa ni Demon Kite, sobrang ganda ng kanyang spacing, eventually countering yung AP Bren. Pero yung AP Bren, makagawa pa rin ng good play. In fact, makakuha nila yung second turtle ng ating laban. Yun nga lang, ang taas na ng damage dito ni Nats. And good kiting overall mula dun sa RSG. And this one, Kusei, for the win. Going in for Super Marco. So, sakto rin yung pag-tread na leader. Imagine mo, dalawa yung kasabay niya dito, sinasayawan niya. Nahuli niya eventually itong Nathan, pati na rin yung Nolan. Eventually, mababato ba rin dito si Kusei because of good kiting din. Wala kay Cow TZ, pero si Demon Kite at si Aqua, tingnan mo yung combination. And Light as well. Looking for that opening, tapos may kasabay na ulti mula kay Aqua, so wala na talagang babaan. Now, Nats, freshly picked up na Heptasis. Naka-burst na ng isa pa. Tingnan nyo yung damage dito ni Kusei. Kung gano'n niya kabilis mamatumba. Kahit si Ogwin, parang nangangaray dun sa kanyang damage output. And then, he will transfer to Few, also being bursted down. Then yung nakita natin na changes dito sa Holy Crystal, napakasakit pa talaga ng damage. And once na makuha mo yung 3-item power spike as the Harith ngayon, at kung third item mo, yung Holy Crystal, tas ganito ka pakakatas yung Snowball, ang sakit na talagang harapin if you are AP Bren. Especially kasi, ang naging choice dito sa AP Bren is go for the late game. Sobrang understandable nung first 3 picks, and eventually yung last pick dito ng AP Bren. Siguro yung talagang gold lane na choice dito mula sa AP Bren yung naagulat, kasi sila mismo yung tipo na team na pipick ng Brody. Nakita natin yan dun sa M5 World Championship, kahit dun sa recent na tournament natin na nakita internationally nag-compete ang AP Bren. Ang laging tema para sa kanila, once na mag-assassin si Kyle, kuha tayo ng stable na gold laner. Yung madali lang mag-farm, yung pwedeng tumapat dito sa Harith. Understandably na kinuha nila yung Nathan, kasi Nathan yung pinipick ng mga teams ngayon when going up against the Harith. Maganda yung late game matchup, kaya mang burst dun sa Harith, good laning, pero pag naka-vengeance kasi yung Harith, dun siya mahirapan. At the same time, farm dependent. So malaking risk pa rin to dun sa side ng AP Bren. At nakita naman natin kung gaano kahirap dun sa may mid game yung kinailangan nilang isolve. Let's look at the other stats in here. As yung ating carry is Kusei highest GPM na rin. At nakita nyo naman kung gaano kalakas yung damage ng isang Harith in that stage of the game. Then Ogwen as the chip also taking the most damage, while Light naman ang ating best wingman with just 5 assists at this point, and napakataas din yung impact niya dun sa mapa. So kung papansinin natin yung mga movements mula dito kay Light, lalo na kasi madaming mga combo with the knock-up. You have the follow-up kay Vexana,
knock-up, follow up with a Pakito, at low cooldown pa yung mga spells dito ng RSG. Pwede sila maging aktibo dun sa mapa kahit mapwersa nila yung Purify dun sa AP Bren. After a while, hintay lang sila ng mga 15 to 20 seconds, pwede na ulit rumakidroll ang side ng RSG. And then if you're looking at AP Bren, kahit mataas yung damage output ni Caltizi at ni Nathan, kapos pa rin in the early stages. And then, hindi natin nakita din yung strength na isang chip. Normally, kapag meron kang isang chip na kasama, you would think na malakas sila dun sa may early game. Kasi nga naman, pag gumamit ka ng yung ultimate as well as the shortcuts, pwede mong i-take advantage yung fact na pwede kang pumunta dun sa mapa, kontra yung mapa with low cooldown ultimates as well from your teammates. Fortunately, that did not happen and AP Bren, hindi nila na take na leverage, kumbaga, yung kanilang chip na pick dito sa ating laban. Aside from that, Demon Kite also, napataas ng impact sa game na to. Honestly, pwede ko rin sabihin na itong si Demon Kite ang MVP para dito sa side ng RSG. Lalong-lalo na dahil sa taas ng impact niya dun sa game na yun. I think malaking bagay na yung mga Fredrin users natin ngayon ay nagiging active sa mapa. That's true. And 2 games nang ginagamit ni Demon Kite ang Fredrin pick na to. And for the side of, I think, RSG, yung Hive pala ay naging common denominator between Game 1 and Game 2. Yung Game 1 ay medyo hindi naging ganon kaganda ang performance, but Game 2 is a completely different story. Game 3, sa tingin nyo ba magiging parang mako-contest na ba ng Bren ang Hive na to? Mataas yung chance. Kaso na kontra kasi na game number 1. Not unless kung gagawin nila is hindi nila open yung ibang heroes as much as possible. Yeah. Feeling ko, yes, lalo na pag, di ba, Harit niya, tas Fred rin yung pwedeng maging sagot. Or kung sakaling tutuloy nila yung Nolan, dapat yung gold laner nila medyo chill lang, kumbaga. And sa ngayon, no, pupunta muna tayo sa isa sa ating mga players sa seryeng na to. Demon Kite, kamusta ba ang storya mo? Bukod sa championship, siguro yung finals MVP. Kasi dun ko makikita yung talagang binuhos ko sa lahat ng preparation ngayong season. Sa family ko, tsaka sa lolo at lola ko na nasa heaven na. Nakakataba ng puso yung mga ganong klaseng sagutan. No? Maikli man ay alam nyong mabigat. Parang iba kasi yung pakiramdam na inaalay mo, yung ganon. Naiyak tuloy ako. Naiyak ka tuloy. Nakakaiyak sin ako rin. Laki ako sa lola eh. Pero buhay pa naman yung lola ko. Tsaka sakto siya sa tema natin na lahat ng tagumpay para sa tagumpay din ng lahat. Oo, grabe. Parang may kumurot bigla ng puso ko. Ang hirap bumalik dito sa ating draft recap. Bilis naman ng... Hindi pa kami nakaka-get over doon. Pero punta muna tayo sa recap ng ating game number 2 draft. Mukhang napakaganda ng naging Pakito pick para dito kay Nuts, no? Parang palupala talaga kapag damage build ang mga binibigay kay Nuts. Yep. Nakikita natin na mataas yung kanyang confidence with this kind of hero. Hindi man ganun ka-dominating yung kanyang lane. Nung dumalo dun sila, biglang nakita natin na parang times 2 yung aggression mula dun sa side ng RSG. Kasi parang the thing with Terizla, pag na-force mo na yung flicker sa early stages, parang maiilang ka talaga eh. Makunat ka for sure with the Battle Smith. Kaso pwede kang i-burst kasi ng mga hero type katulad ng Pakito, diba? Na parang wala naman siya masyadong pakialam dun sa defense mo kasi mataas yung penetration as well as the innate burst mula dun sa hero na yun. Tsaka yung kinagandahan pa dun sa Pakito ni Nuts is pag may mga objective taking dun sa may mid lane, siya na mismo yung nagsusulat kila Few. So knowing na yung hero din dito ni Few ay Valentina, mabilis din, di ba, na possibly makill. So parang hindi nagkakaroon ng added na pwedeng damage from AP Bren during those moments. And for AP Bren, no, you talked about damage coming in from Few. I think Game 1 was a very different story as well. Yung damage ni Few nung Game 1 ay talagang parang walang makapag-contest. But this time around, kapag hinaharapan niya yung Hive, parang siya pa yung pumuputok. When we talk about the Valentina, I think hindi rin ganun kadami yung naging options niya for this game number 2. Do you think it's still going to be a Valentina game for Few entering Game 3? Ang thing kasi with, lalo na sa estado ngayon ng AP Bren, alam nila na sila, maganda dun, lagi kumukuha ng mga heroes na malakas yung setup, right? But the Guinevere is a good pick kasi parang hindi siya na-Valentina in a way. Hindi mo na makakopy yung Violent Requiem kasi wala naman siyang kakombo. Parang wala ka lang pinasama mo yung sarili mo. Para ka lang nagsandans, gumagano ka lang. So yun yung
yun yung naging problema lang dun sa laban din. At the same time, feeling ko yung Valentino mo sa valid pick nung time na yun, really good, honestly. Yun nga lang, nahirapan sila dun sa golden choice sila. Parang si Few, nawalan siya ng space din mag-farm. Alam naman natin, yung Valentina, in a way, na item dependent din eh. Kailangan mo yung durance agad and then eventually you need more penetration para mas maging impactful ka. Kaya siguro sinabi natin, di ba, nung pinik na yung Nathan, parang medyo tricky yung magiging, or risky yung lineup nila kasi they have to wait for the Nolan na maging maganda talaga na instantly makakuha ng kill pagdating sa teamfight. Say with Nathan na pagdating pa sa dulo talagang yung term natin na scaling hero. So probably knowing this is AP Bren ng RSG, mukhang pwede babaliktad yung ating draft coming to the next game. And I'm excited as well para makita ang Brody ng isang Super Marco. When we talk about the Brody, we usually remember yung Super Marco M5, no? Tama. So sana lumabas na yan kung early game ang ating hinahanap at sana sa mga nanonood sa TikTok ay sumali na kayo sa ating live stream viewer rewards. Dahil meron tayong TikTok na goodie bag lottery na bibigyan kayo ng tsansa na magtagumpay. Para sumali, pumunta sa TikTok at pumunta sa official MPL Philippines TikTok channel at i-click ang live stream, official live stream. I-tap nyo yung top left corner para makasali. Marami tayong prizes na pinapamigay ngayon sa ating broadcast. Ngayon pa lamang ay namimigay na tayo ng 500 diamonds na rin para sa ating mga tao na nasa YouTube. Gumamit naman kayo ng hashtag APBR or hashtag RSG with your game server ID. And pati na rin yung ID mo, no, na bilang player. Para naman alam namin kung saan ibibigay. And by the way, hindi lamang yan para sa ating pinakaunang serye, kundi para na rin sa ating second and third series na mamimigay tayo ng 500 at 1,000 diamonds. Sulit na sulit yan, mas lalo na KOF. Sobrang daming napamimigay, no? Ako, magdodraw ko later, kaya sumali din talaga ako sa mga ano natin. Oo, sumali. Andaya mo naman. Habang nakaganyan ako, hindi nga alam, gumagano'n yung kamay ko. Gumagano'n yung kamay nyo. Ang lupit mo naman. No look? Pala, ganun. No look. Oh, ay, mga magagaling na ganyan, gaganon. Oo nga. Ano, may nakita akong malupit na, ito kay Flap TZ, legit. Sige, ano? Nakita ko nagsistream si Flap TZ nung, I think, last week. Naglalaro siya ng, I think, Benedetta, kaya nanonood ako. So, sabi ko, sige, oras na para matuto ko mula sa one of the best. Tapos, isang beses, napapasok na dapat siya sa base. Crucial to napasok, bigla niyang napindot yung alt-tab. Tapos, sabi ko, kakaibang combo ng Benedetta to Flap. May kasama alt-tab. May kasamang alt-tab. Dati sa chulang Pagkabalik niya, gray screen na. Ayun. So sabi ko, okay, bakit naman yung pagkalipat ka doon ay sumakto pa na yun ang aking... Ganun kabilis yung kamay mo para ma-alt-tab accidentally, no? Oo. Yung dun sa yung guhit. Oo. Para gumanon. Ang lupit ni Flap TZ doon. Pero syempre, hindi pa naman natin nakikita ang Benedetta this time around. And speaking of Benedetta, correct me if I'm wrong, but I think she is, one of the more popular XP laners right now. Tumataas ang kanyang pick rate at napakataas din ang kanyang win rate ngayon. Kaya naman itong mga specialist natin, katulad na lamang ni Nats, parang mahirap nang bigyan ng ganong klaseng pick. Yung mga, kaya Arlot, si Benedetta, kasi yung mga biglang may dash na ang hirap kayong targetin. May diba? mga... As a mid player. Tapos hindi na ako kita. Buti na lang. Hindi tumatama yung skills ko sa Arlot tsaka sa ano. Kaya ang saya din na may mga point and click ka, yung mga Kaja, Yan. mga Cho, na hindi pa natin nakikita ngayon sa kamay ni Light na alam natin gustong-gusto niyang gamitin. Punta na tayo sa ating Game 3 drafting phase. Blue side naman ngayon ng RSG at red side para sa AP Bren. Sa Fred Raid na AP Bren na ang nagban this time. So, kung sakaling para sa RSG, they should ban Barats dito o kaya Nolan. Kasi yan yung minamata nila. Knowing full well na parang Harith talaga yung priority dito para sa RSG, might just ban that out. So, I think Barats or Nolan ang pwedeng ban dito ng RSG. Let's see if it's going to be the Barats or the Nolan. Kanina, last game, nakita natin na Barats ay tinanggal din. Agad-agad, no? Si Kyle TZ kasi alam nating assassin user yan. Bati ka na assassin user. Oo. Pero majority of his career, parang naging back siya tsaka Barats sa talaga. Parang pasulyap lang ng S10, tapos talaga nag-transition na sa mga ganun. And to be fair, masakit din talaga si Barats kaya binandin. Parang same pattern, no? Nung last game na third ban pa lang is Barats na agad. Siguro tinest lang din kanina ng RSG kung what if you open natin si Barats, gano'ng magiging deadly yung AP Bren. Faramis pwedeng ibandan dito kasi Nolan na yung pag-aagawa ng dalawang teams. Nagpanakarit. So respect. Respect. Nirespeto na si Kusei. Ang tanong ngayon, ano ang i-lock in na safe for RSG now that the Fredrin and the Harith is gone? Nolan o kaya
Baxia. Ayun nga pala, Nolan. Oo nga. Tingnan natin kung pipiliin ng RC kung handa ba sila dun sa Nolan. Hindi kasi, yung king kasi with Nolan, parang ang hirap din niyang practicein kasi kahit sa mga practice, autoban siya eh. Oo. So parang, hindi natin alam kung gano'n ka eksperto ang RC dun sa hero na yun. But we'll see. And I think this is a theory na ilang beses na natin pinag-usapan. There are teams na marunong maglaro kasama ng isang hero. Yung kumbaga, may mga teams na alam lang, kumbaga marunong sila mag-Nolan. Pero may mga ibang teams Iba'y na laro. alam nilang maglaro around Matilda. Yung Nolan. oo nga pala, na-open si Matilda. Pero, so open ulit yung Nolan. So, sa bagay, game number 2, natalo na nga RSG with a Nolan pick. Ang AP Bren, so sabi nila, doon na lang tayo sa mas mabilis ulit. Probably na rotation. And even, feeling ko nga, hindi pa nila pwede pa nilang i-delay yung Nolan pick. Yeah. Kasi may Fanny pa eh. Not gonna lie, mimiss ko na yung Fanny ni Kyle TZ eh. Sasagi oh. And dahil na ba na dito yung Harith, yung mga Roger and Carrie, ipa-priority na. Eto na. Even when all is Vexana, Roger okay. and Vexana. So, binibigyan nila yung, dinedare nila yung RC. Sige, mag-assassin kayo. Mag-Nolan kayo. But with Matilda in here para sa RSG, parang masaya mag-Baxia o kaya mag-carry actually in this case. Oo, parang carry could match the Roger. Oo. Pero may mga nakikita akong nagmo-Moscow na against the Roger. I'm not sure kung sa RG lang ba dahil may bagong skin. Pero parang sumasakit na kasi. Hindi ko alam kung sumasakit ba dahil may skin o... Factor yun, factor. Factor ba yun? +8 yun, +8. Lagi yun, may +8. Tama. Physical attribute. Pero sa classic lang yun. Klaro lang natin. Sa classic lang yun, guys. Kayo naman eh. Pagka RG tsaka custom, walang plus yan. Oo. Inaano ko lang kayo kung talagang chinecheck nyo. Ayan, Maramis plus the Baxia. Nabanggit nyo parehas to kanina. Uube line up pala ang ating nakikita dito. Parang pinapahina talaga nila si Roger. Si Roger kasi gusto niya may naaamoy na low. At dahil may Matilda, may Faramis, ano pang maaamoy mo dito kung ikaw si Super Marco? Parang continuous. Tsaka nakita natin, there was a game, not sure kung sino magkalaban nun, pero nakita natin difference ng pagsaspam ng skill na isang Vexana versus sa Faramis. So si Faramis kasi continuous na pwede magbigay, tapos si Vexana, yes na doon yung damage, pero yung bugso-bugso niya, kailangan tumatama pa yung mga skills. Pero ayan na. Nolan pa Ayun na. Nolan pa rin para sa AP Bren. Tignan lang natin yung record ha. Nolan lost last game. And for AP Bren, isa pa lamang ang nagiging talo nila sa buong liga. So, if RSG secures a win in this game number 3, sila ang magiging pangalawang team na nakatalo sa AP Bren in the regular season. Tsaka crucial to para doon sa gauntlet format natin for playoffs. Bago magsimula ang series na to, hindi pa nahahawakan ni Kyle TZ ang Nolan. So siguro sabi ni Daki, ito na open na bibigyan na namin sa'yo. So unfortunately, hanggat open, gagamitin. Pwede yata iban yung Phobius sa mga ganito mga moments. Ayaw din na Vexana na may Phobius sa kabilang team. Obviously, yung Pakito, wag na wag ibibigay kay Nats at this point. Yeah, Nats, I do think na si Nats yung isa sa mga XP laner na matatawag nating may killer instinct. Parang requirement na yun kapag XP laner ka, parang kailangan pag may nakita kang play, may tapang ka at mechanics na gawin yun. At saka feeling ko, si Nats din yung type of player na kahit hindi siya, tahimik lang siya sa gilid. Tapos, the moment na gusto niyang, or kailangan siya ng team, nag-step up siya without his teammates telling him what to do. Shout out sa mga tahimik lang sa gilid, pero mythic immortal. At least sa gilid, hindi sa umpisa. Sa di ba? Sa gilid lang. May mga memes ako nakikita, Wolf, sa internet ngayon. Ano yun? Yung mga, di ba, may pasok tayo ngayon. Mga sabi nila, tahimik lang ako, pero mythic immortal. Ayan. Yung si Kyrie dati. POV, naririnig ko nag-uusap yung mga kaklase ko tungkol sa ML, pero hindi nila alam na mythic immortal ako. Ang nakita ko dito daw para sa RC, hindi ko alam kung bakit nung tinignan kita, bigla ko naalala yung Iksha. Hindi ko rin alam, hindi ko ma-explain. Pero maganda to para sa RSG. Good laner versus the Roger. Tapos may Matilda na kasama. Wow! Nakakairita din kasi ito yung pag nag-Lycan pounce ka, yung matutulak ka ng second skill ni Iksha, yung parang mala-flame shot, na parang akala mo melee na, pero matutulak ka pa, di ba? Tapos yung Lycan pounce, may ganun ka rin pwedeng gawin eh. Sa pag nasa labas ka, paano? Lycan follow. Yun yung kailangan yung gawin sa mga nanonood ngayon. Lycan follow. Lycan follow, MPL Philippines. Tama ka dyan.
Hindi ako Hindi ako ready doon. Hindi ako ready doon. Okay, si Edith. Okay. Ang maganda, I really think na pwede mag-kick siya dito. Kahit may Nolan kasi may Matilda ka naman. So parang kaya mo i-save sarili mo. Tapos you can just really tank up kung sakali. Pwede ka mag-flicker din para ma-save yung sarili mo. At parang fit siya dun sa RSG. Hindi man dati kasi si Eman yung nag-debut ng Ike siya. Pero ngayon, RSG pa rin yan. And Benedetta banned out para sa RSG, which means na ang natitira... Okay, well, you'll be CC. CC. Oo nga naman. Ako parang medyo mahirap ngayon yung buhay ni Few lalo. Oo, and I think this Edith pick coming in from AP Bren was more so of a steal pick. Yeah. Kasi kung babalikan natin yung ginawa talaga ng Minana Evos, I think week number 4, na naglabas sila ng Faramis Florin with an Edith. Yeah. Immortal yung Edith men eh. Yeah. Yung ganyan na lang buhay, hindi nyo nakikita pero maliit yung yung handsight ko yun. Tapos biglang napupuno. Kala mo naka-guardian helmet. Kailangan din ng pampakunat dito ng AP Bren na pang front. Maybe ang pangit pakinggan pero Uranus eh. Parang di ko ma-imagine si Flap na nag-Uranus. Kasi parang, grabe ka naman. Sinabi niyong pangit pakinggan kasi ni-request niya kanina. Please po sa mga coaches, wag po mga wag naman Uranus. Pero pwede. Ano kayang itatapat sa CC dito? Ang lupit kasi ng daily face. Dirot! Ayan ang gusto ko. Bakit kailangan tumangkay kung yung tatangkihin ko, papatayin ko na lang? At baka hindi umabot si Faramis, diba? Kaso may ang daming anti-burst ng RSG. Interesting idea mula dito sa side ng AP Bren. That's true. And yung interesting na nabanggit mo, no? I think we talked about this earlier, yung armor penetration na nanggaling sa Iritel. But this time, it is armor penetration coming in from Spectre Step. Maraming salamat sa pag-remind yan. Actually, ito yung combo mula dun sa Indonesia nung Season 12 kung saan Dirot plus Assassin equals sure win. And titignan natin kung sure win na nga ba sa Game 3 na to dahil ito na talaga ang final game in this Best of 3 series kung saan malalaman na natin kung masesecure nga ba ng AP Bren ang kanilang guaranteed top 3 na sure na metang hindi sila makakapag-play-in or hindi na kailangan mag-play-in sa ating upcoming gauntlet format. Importante rin to sa RSG kasi they're currently sitting at 4th spot. So malaking boost para sa kanila para habulin din yung same na goal ng AP Bren ngayon. So sa mga nanonood guys, huwag nyo kalimutan na i-comment kung hashtag RFG or hashtag APBR kasama na inyong game ID at server ID for the 500 Diamonds giveaway. 4 ang mananalo niyan at papasok na nga tayo sa Land of Dawn. Ito na yun, Assassin na merong Spectre Step. Sabi nga ni Wolf, kung Indonesia ang usapan, Dirot plus Assassin equals sure win. Yung nga ba talaga magiging storya dito ng AP Bren. Pero parang nga medyo nare-reveal na iba ang playstyle ng AP Bren for today. Kasi parang more on damage yung kanilang pinaprioritize. Kasi kanina napa-flicker. Kasi natalian. Hindi ko nakita eh. Munti ka na nga Chain of Dragons. Chain of Dragons ba talaga? GOT reference na naman. Wow! Hindi ko napanood yun. Hindi ako makakasabay sa'yo, kapatid. Pero mukhang papasok na nga dito sa top lane, no? At hindi na lang itutuloy ang dive. Pero usually, kung ako yung CC, no? Kung ako si Flap TZ, matatakot ako pag dirot na may dirot na may kasamang assassin. Yung parang bigla kasi, yung magugulat ka na, tapos bilang, grabe. Parang iba yata. Grabe experience. Ang tawag ko dyan ay day after New Year. Yeah. Yung matapos mong kumain ng marami. Laking ginawa. Hindi ba? Alam na. Kasi, di ba, pag New Year, maraming pagkain, maraming paputok. Tama. May isa pang round ng mga paputok day after New Year. Pero Tama. ikaw na lang ang makakakita noon. At kasama pa dun yung mga natirang mga ginawang lechong paksiw nung wala ng Pasko, di ba? Saka yung mga spaghetti. Tapos pag mga susunod na nagiging yang chow. Tama. Spaghetti mong nasa freezer na. Tama. May nakita nga ako sa Facebook. Isang Ewan ko buo nakita. na, no? Frozen block ng spaghetti. Iniitak. Di ba nga sa mga memes sabi, ang almusal ay spaghetti, ang hapunan natin ay spaghetti pa rin. Wow, tingnan natin ang hero matchup. 100% win rate ang Faramis against the Vexana. And mukhang dehado ang AP Bren dito, kapatid. Ito yung sinasabi natin na yung Faramis Chris, pang kalanas pa, meron ka pang crowd control yourself na may movement speed pa. Yung Vexana kasi, as much as possible, gusto mo na meron naka-front. Parang medyo mahirap pala siya kasi yung jungler mo,
assassin. Tapos hindi rin ganun kakunat yung Diroth. Depende lang kung paano yung magiging play dito ng AP Brent. Nung nagsimula tong Vexana meta, ang typical na parang combo yun, di ba sinasabi natin, dapat may dalawang tanky na hero. So roamer o kaya roamer plus jungler or jungler plus EXP na parang haharap para sa'yo at iba-bodyguard ka para mataas yung impact mo. But in this case kasi, yung mga kampi niya yung susugod eh. Even yung kanilang EXP, ang pinaka-tank na dito is Ogwen. But syempre, si Ogwen, ang guardian niya, si Super Marco in the end. Kumbaga parang burst damage na siguro ang usapan dito. And for the side of this Vexana, ang pinaka nakakairita talaga when you're facing a Vexana is yung kahit patay na mismo yung mage, basta nailapag ang Eternal Guard ay hindi ka tatantanan eh. Tapos merong parang 3 item na patagal ng sakit. Gawa nung glowing one din. Minsan nga hindi mo napapansin eh. Na hinahabol ka. Parang minsan nga, di ba, after ng teamfight, tapos napatay nila yung Vexana, akala mo tapos na. Tapos magugulo, ba't ako dead? Ba't ang sakit? Ba't ang sakit? Tapos ang masama pa nun, kapag namatay ka, tapos nahawakan ka, pumuputok ka pa. Na-experience ko yun actually kasi nag-RG, tapos na yung teamfight, di ba? Tapos biglang tumitipi na ako. Tapos pagkalingon ko, may katabi. bakit patay yung hero ko? Bakit patay yung... Ano nangyari? And in terms of mages, no, I'm not quite sure if confirmed nga ba ito. Pero parang dumadami na rin ang ating mga Farsa users sa RG dahil nga sa buff na na-receive sa kanyang second skill, bumibilis na ang kanyang wave clear. Isa sa mga naging issues niya na nung tumagal sa meta. And speaking of tumatagal sa meta, no, sabihin ko lang ulit, parang hindi na umalis si Faramis sa meta. Parang ilang seasons nang nandito si wala pa ba tayong balak na ibalik sila Kagura? Na-miss ko na si Kat. Yun eh. Sino pa ba? Sila Eve. Ayan. Sila Eve. Si Eve parang nararamdaman ko may konti bumabalik eh. Parang connected yan eh. Si Eve tsaka si Farsa. Exactly. So yung maganda sa Eve ngayon, di ba may updates, tapos 5 seconds na lang yung first kill. Ang sakit nun. Pinataas pa yung early damage yun ha. So masakit talaga siya. Tapos yung combo ngayon, pwede mo i-rush yung Blood Wings, di ba? Right. Imagine mo yung shield niya with her ultimate, tapos yung combo pa Blood Wings, kumukunat siya. Hindi ako magulat kung may Eve tayo makikita ko ngayong linggo. Hopefully. Sa spam nga ako medyo nakakamiss na rin kasing ang pagka-caster ka kasi bang! Pinalo pa si Predrin, mala Appraisers Ratanggalawan ni Ngayux. Pasok na tayo ulit sa ating game number 3. Mukhang basic rotation lang muna tayo. Wala namang intergalactic. Hindi kagaya nung kanina na talagang, wait, ibang rotation pala. Pero parang gano'n pa rin. Kanina kasi sa may taas na lane, nagkapigilan. Pero nangalahat hindi yung buhay. Na-force din si Ogo ng moment na yun na umuwi. But still, same rotation, more XP lane ang gagawin natin. Dalawa ko pa na. First turtle of the game as well. Nasa side ito ng RSG dahil nakakalamang sila sa level in terms of their rotation early on. Mukhang papasok na nga rin dito si Light para magpa-level 4. Few still waiting for that power spike. Flappy hindi tatama ang kanyang skill ng moment na yon. So talagang medyo pinipigilan talaga or as much as possible aggressive plays na nakikita natin para sa ating kupunan. So 4 agad ang magkakasagupaan. Sino nga ba talaga target nila? Habang si Ako naka-ready doon sa kanyang Nether Realm. Napakagandang Eternal Guard pero kanina mapupunta first blood para kay Flap TC pero yung Bagong ay mapupunta sa RSG habang tuloy-tuloy ang teamfight. Another kill para din sa AP Brent. 2 for none pero mukhang Turtle. As you said, RSG secures it as well. At dahil dyan, may bonus pang purple buff para kay AP Brent. Ito nung timing ni Ogwen dun sa kanyang pag-activate ng ultimate. Inintay nila muna na mag-ulti doon si Aqua. Tapos damage mula kay Few, parang tinamaan yung 3 members doon ng RSG. So natanggal agad yung mga stuns nila. Tapos, yung mga extra shields nila. Then the follow-up mula doon kay Light na kay Ogwen bilang edit, mataas yung DPS niya kahit roamer siya dahil dun sa ultimate na Primal Wrath. Wow. So, AP Brent really defeated RSG when it comes to the timing. Tas ang bonus pa doon na force nila yung mga flicker doon sa RSG doon sa may top lane. Bago pa magsimula yung turtle fight natin, wala na agad battle spells yung RSG. And what I'm liking about on the side of AP Brent is buong ginagawa nila yung naging usong strategiya ng M5 na Dirot tank build. Yung naka-Fury Hammer lang, pero tank build Dirot. Kumbaga ang trabaho lang dito ni Flap TZ ay talagang tapyasan yung armor ng kalaban bago bigwasan ni Kyle TC. Kita nyo yung mga ilang lang. Ito pala yung sinasabi nyo na combo nung Nolan.
And even yung Dirol. So medyo maiilang this time around kasi sabi nila siguro si Nats kay kanina pa talaga nauuna for RSG. What if we give him the same aggression na ginawa niya kanina? So parang trio na nagro-rotate dito. Actually, 4 pala na doon si Ogwen para lang magbigay ng vision para sa kanya mga teammates. And para sa RSG, ang hinihintay nila dito ay makakuha sila ng mga Dreadnought Armors para at least may konting kunat sila. Tapos yung Flask, sobrang importante na para dito sa ating Matilda. Para kung sakali ay hindi masyadong effective yung burst na mula dun sa AP Bren. As long as ma-heal sila dito ni Light, pwede silang lumaban. Kaso yung AP Bren nakakaramdaman ng strength na ngayon. Para si Few, dahil aggressive yung mga kakampi niya, kahit wala siyang protector, parang nagiging safe pa rin. Taga-bato na lang talaga ang trabaho. 2-man knock-up. Meron pang Matilda dun sa gitna. Ito na si Flap TZ with an Abyssal Strike habang napakagandang Nether Realm ang sagot dito. Flap TZ mawala ng buhay pero napakakunat. Tackfield nga talaga. Eternal Guard ginamit doon pero Demon Kite pa rin ang makakapag-retribution. Grabe naman si Demon Kite. Meron ng expressway, meron pang skyway mula kay Light. Matapos Rometry, sabi niya, bye-bye, pogi na ako eh. Tapos sa top lane, may isa na namang another pogi play para dito sa RSG. At maganda ang kanyang nagiging sagot ngayon against AP Bren. Na laning focus talaga ang isang CC. Napakasakit nga ng 1v1 pero mukhang aakyat na rin ang AP Bren para dumipensa. Aabot pa nga ba? Mukha namang aabot pala. And that's the thing para sa AP Bren kapag si Tirot, di ba, malakas siya with his team. Yung combo nandun. Pero kapag mag-isa na lang siya, para makikita natin hindi ganun ka-effective. Parang hindi niya kayang pumatay ng mga kalaban niya on his own. Speaking of, meron na namang kill doon sa may itaas. So parang iba yung nagiging rotation pala. Talagang combo dito sa ng AP Bren, lagi magkasama yung Nolan tsaka yung Dirot habang nasa may top lane yung mga mage nila. Pero habang nangyayari yun, meron threat na nangyayari dito sa may bandang ibaba. Pero naka-ready din ang mga players doon sa threat na binabanggit natin. Grabe yung mga pag-disengage nila. Nakikita mo yung intensyon na pumatay. Pero kapag nakita na nila na binurn na yung mga defensive abilities, ay immediate turn back din ang ating nakikita. And this, I think, is already the second purple buff na nanakaw ni Kyle TZ mula sa RSG. Saka sobrang iba yung rotation ng AP Bren. Kasi yung nagsira ng Torre sa taas, si Ogwen. Yeah. Tapos if yung nakapitik siya ng damage dito sa mid lane turret. Yeah. Which generally means na hindi tataas ng sobra-sobra yung farm dito ni Flap. Pero napapatay kasi din nila si Nuts eh. So equalize pa rin. And the fact na sobrang lamang ngayon ng AP Bren gives them the opening kasi it means na makakapag-farm ito si Caltizi. Tapos never mind na si Super Marco. Oh, Super Marco! Nakapag-flicker out pero hindi sapat. Di mo kahit binato ng planggana bigla. Oo. Dito yung wolf. Napakasakit rin lang kasi nun eh. Underrated ang damage ng isang backsha pero mukhang overrated ata magiging laban dito dahil 3 ang makikita. Meron pa Eternal Guard, ginamit na yung Circling Eagle. Kyle DC naman this time around, makakasecure niyan. Wala na team fight na itutuloy. So parang iwas na iwas muna ngayon ng mga players natin habang mukhang ipipilit yung may middle lane. Meron lang din namang minion wave pero mabilis lang din na may clear dito ng AP Bren. Kahit lamang ang AP Bren, nakakahanap ang RSG ng place na gusto nilang gawin. Pero Kyle TZ. May Matilda, so Delix, hindi na ipipilit. Pero sa middle lane parang iba, parang liko muna ngayon yung mga players natin. Pero sa middle lane nga, napilitan na gamitin dito ni Aqua yung kanyang Nether Realm habang Kyle TZ, kamutikan pang deal ng damage. Pero still maingat. Habang nangyayari yun, meron na namang, ito na yata yung triple T. May trade naman this time around. Trade na naman. Parang ang daming forced na disengage mula dito sa RSG. Kapag nakita mo nag-vengeance, bawal banatan. Kapag nakita mo nag-netherrealm, kailangan pag-isipan. Tapos yung mga ganit, yung meron pang Matilda na guiding wind. Sakit sa ulo. But then para sa AP Bren, nakikita nating ginagawa nila, ino-overload nila ng damage yung RSG. So kunwari may nag-activate ng Faramis ultimate, denive ni Kyle eh. And the idea is, tinanggal lang niya yung mga shields kasi masastun afterwards, tapos biglang papaulan na ni Q.
And tingnan nyo, talagang napakataas talaga ng win rate ng isang Vexana na pinares sa Nolan. Dahil nga napakataas ng kanilang burst damage. And I do believe na ang nagiging choice talaga dito ni Pew ay lethal ignition para mas lalong tumaas sa kanyang burst. Dahil I think for other Vexana users, ang kanilang kinukuha ay impure range dahil pa-chepi-chepi ang kanilang ginagawa. So kaya pala pitik lang din ng Pitek. Actually, kahit yung skill niya kanina, tinry niyang gamitin para makaagaw ng purple buff against RSG or Demon Kite. So for AP Bren, kanina sinabi natin parang ang may synergy yung Dirot tsaka Nolan. Meron pa palang Vexana. So burst ngayon ang ginagawa ng AP Bren. So as Wolf said, overload talaga ang sagot. Pero mukhang sinasay ma-overload dito. Pero sabi niya, meron naman akong vengeance dito. Kaya naman, si Kyle TZ makukuha nila. Pero yung side ng AP Bren, okay lang daw kahit walang jungler dahil Lord ang kapalit niya. Wow! Ang bilis talaga mantunaw ng Edith, men. Oo. Ultian mo, tapos meron ka pang Roger. May iwan pa nga din sa may middle lane na matiterify pa din sa Aqua. Pero sabi ni Flap TZ, Super Marco as well with the bolts. May minion wave dito ang RSG. Nakaredy sila for the team fight. Habang si Aqua medyo pitik-pitik lang. Ginamit pa nga Nether Realm para mas ma-advance pa ang mga kalaban nila. Yung pala, hindi na nakuhanin yung Torre. Open flicker out. Sabay konting patalbog sa moment na yon at grabe ngayon ang palitan natin draw kupunan. Kakaiba yung mga curtain call dito ni Nats. Pag may natali siyang dalawa, yung tipo na no choice, kailangan tumakbo ng sabay na direksyon eh. Yep. And the thing is, meron pang additional na hatak mula doon kay Aqua. So parang nalilimit talaga yung mga mobility. But AP Brand smartly, kahit na pitasan sila doon ng RSG, inuna agad nila yung Lord. Sobrang bilis ng pag-takedown nila yun. So, really commendable mula doon sa AP Brand yung problem solving nila nung time na yun. Kaya naman lamang pa rin sila despite that death kay Kyle TZ. And I love that mentality, no? Yung walang libre. Pag may namatay sa atin, kailangan may makuha tayo sa kabila. It doesn't matter if kill yun or Torre. Basta merong kapalit. Oo, merong T para dito sa ating what's the T kaya sa may middle lane? Magti-team fight ba itong mga players natin? Yung mapipilit na mag-flicker out! Pero makapatay na nga, sakto yung curtain call din. Kasi napit na naman yung Nether Realm para mas mabilis na mapatay si Flap TZ no moment na yun. Wow, mukhang hindi naging sapat ang burst damage. Pero si Demon kahit may nakita sa palanggana, pinancheck, sabi niya, teka lang, may nararamdaman ako dito eh. AP Bren na nakuha lang din dun sa nangyaring Lord na yun is top lane turret na tier 1 and then dalawa din sa may bottom lane. So with all due fairness, parang yung AP Brand kahit namatay si Q tsaka si Flap, nakapag-farm pa rin si Kyle TZ. Ngayon ay level 15 na kumpara kay Demon Kite, tapos nakapag-push pa sila. So if you're gonna be looking at the economy, wala masyadong nawala dun sa lead na meron yung AP Bren despite them losing some of those team fights. However, RSG nararamdaman na kanilang win condition versus AP Bren. Limahan tayo. Yun ang kanilang ginagawa ngayon. And the burst damage as well na meron si... not actually the burst damage but the DPS na nanggagaling dito kay Nats. Mas lalo pang tumaas dahil sa Hunter Strike. At yung mobility din ng isang CC. Kapag nilagyan mo ng isang Hunter Strike, ang hirap takasan. Tsaka parang ginagamit din talaga ni Ako yung Nether Realm niya. Pag naka-curtain call diba si Nats, tas kunwari dalawa yung natalian. Diretso Nether Realm para mabilis din, tas hatak as well. So talagang dikit ng ating laban and even yung mid lane turret ay nasira ng RSG. So magiging madali para sa kanila later on na mag-contest doon sa buff ng isang assassin, Kyle TZ. And I would say that this is somewhat of a low kill score game. Kahit mataas ang ating aksyon sa laban na to, talagang bardagulan ang parehas na kupunan pero hindi tayo nakakakita ng mga sabihin nating tuloy-tuloy na kills. And I think this is bad for AP Bren. Nasabi mo to kanina, Wolf, na ang gusto ng Roger yung paisa-isa o may mga naaamoy na duguan. Sino kaya nga una maaamoy nila, pero yung planggana at saka yung platito nandito na habang si Owen ay mapipilitan lumalayo. Ginamit na rin dito yung Circling Eagle. Si Pew ay biglang nawala. Napakagrabing damage yung pinapakita dito ng RSG at tutuloy-tuloy pa nga yung pinik dito ng mga Shadow Step para kay Ako and even for Kusei ay ramdam na ramdam ngayon na AP Bren. Wow, napakagandang disengage mula sa RSG. Ito yung disengage na habang nagdi-disengage sila ay may re-engage na rin. Flap TZ, nahuli pa doon pero mukhang papasok na nga dito ang RSG. Ito na yung sinasabi ng curtain call. Natalian pa nga, Flap TZ mamipilit na mag-TP out. Habang si Nats ay makukuha nila dito. Ipipilit ng AP Bren na ma-reset itong Lord. Habang yung RSG alam din nila na parang delikado yata na ituloy pa. Wind of Nature para kay Kusei. Gaano ka crucial to? Sobrang importante dahil si Super Marco as well as si Flap and Kyle TZ physical damage and yung combo nila relies on them landing that combo.
super important timing para kay Kusei ngayon na gusto nilang i-activate agad yung kanilang carry kahit 13 minutes pa lang. This is just the second Lord of the game. Tapos parang tinatawag na nila agad yung kanilang mga resources. The thing is, yung ginawa doon ni Nuts pati ni Light, super commendable. Kaso nga lang masyadong maaga. Parang pwede mong gawin yun kung low na yung Lord para makuha ni Demon Kite. But that meant na kinailangan nila mag-total disengage kahit napitas nila doon si Q. And also, Kaltisi is level 15 tapos 14 pa lang si Demon Kite. Oo nga. Mukhang tatagal nga ang ating Lord Dance dito. RSG silang may hawak ng Lord ngayon. Pero mukhang papasok na nga dito si Demon Kite. Force the flicker out of view. Napaganda nga Deadly Grasp by the way. Pero sumunod pa rin mapapatay. At sumama pa na isa. Nagagalit na si Kusei. Sabi nila, bigyan natin ng double kill. At ngayon, ang side naman ng RSG ang makapagre-raid. Dito sa Lord. Pero nalaman nila naman si Super Marco. Kamuntikan pang mamatay. Pero RSG na nga yata makakakuha nito. Sustain is real para sa RSG. Lord secured na rin para sa mga Raiders. That is the second Lord of the game. At mukhang itutuloy pa nga nila si Fiona. Delikado dito! At yun na nga ang gustong gawin. Killing spree na para kay Light. Hindi na pahihingahin pa. Dito ang mga bees. Dahil tuloy-tuloy no after na objective. Team fight na naman. Grabe si Light. 1 minute and 30 seconds or maybe even 2 minutes. Nag-convert siya ng 3 kills and 1 Lord para sa RSG. Yung kanyang paggamit ng Circling Eagle na yung reactivation is totally horizontal. Dami niya nahuli mula sa AP Bren. Tapos yung pagbit-bit niya doon kay Aqua and also doon kay Nuts, parang mas nakapag-translate pa ng more kills for RSG. Tapos eventual Lord, kahit lugi sa levels doon si Demon Kite. That clash, that set of clashes na nakakuha ng 3 kills ang RSG dahil yun kay Light. And can I just say is with that curtain call coming in from Nats, talagang napigilan si Ogwen mag-primal wrath at mukhang ayan na naman yung damage, oh. Talagang literal na tinalian at sa may middle lane kamuti, nasira na nga dito ni Kusei successfully. AP Bren, medyo nire-restrict nila yung sarili nila kung mag-teamfight ba talaga sila at kung lalaban. Pero yung RSG nakapwesto na naman. Anytime pang may nagkamali na pumasok from AP Bren, pwede silang gumawa ng play. Nakakatakot kasi parang hindi pa nakakalabas si Edith. Na PvP na siya sa loob at papasukin na nga muli ng RSG! Pero napakagandang ito na guard, makakabawi at AP Bren! Pero may sagot dito na Netherrealm para naman sa side ng RSG. Marco! Aqua medyo mawala ng buhay doon. Pero napakagandang guiding wind. Double kill na si Few! At mukhang hahabulin pa nga dito! Ang mga players ng RSG! At ayan na, tinigil na agad nila. After ng howl ng AP Bren ay mukhang Tore na ang isusunod nilang call. Disiplina muna para sa M5 World Champs. Ang tatlo lang ide-depensa dito para sa ng RSG pero talagang inuubos lang muna ng AP Bren yung mga resources. Automatic, pag nakita nila na wala na sila mahabol, punta agad dun sa may mid, nakapag-push sila ng 2 Tore, sabay nakaw pa ng purple buff. Really good exchange there coming out from AP Bren. Kahit nalulugi na sila doon, nakakuha pa rin sila ng positive trade afterwards, punishing yung RSG. And just like that, bumalik din ang gold lead sa kamay ng AP Bren. Kanina lamang ay nakuha na ng RSG Philippines ang gold lead nung sinusubukan nila mag-push doon sa may bandang ibaba. Pero dahil sa napakagandang teamfight na pinakita ng AP Bren, ay mukhang mababalik pa sa kanila pero papasok na muli si Light. Grabe, long jump pinakita natin kay Nats. Parang layo na kanya napuntahan. Netherrealm masagot sa Eternal Guard. Pero nagkapitikan lang ng mga skills. Mas importante pa rin ang objective, mukhang dun ulit magkakakitaan itong dalawang kupunan. Pero ang pinaka-crucial doon, Wolf, 2 flicker tayo na burn. Yun yung gusto kong sabihin dito. Kay RSG, kahit ginamit nila yung ultimate ni Light, pati nito si Aqua, and even yung kay Nats, diba, the curtain call, puro mga low cooldown ults yun. Kumpara dun sa battle spells na kinailangan commit ng AP Bren. Most importantly kay Super Marco, maintindihan mo kung bakit siya tumalon with the Lycan Bounce kasi parang kaya na meron ng dirot na combo was there. Pero wala siyang flicker sa moment ngayon at pag tinalunan siya dito ni Light with Blood Wings, tas may Guiding Wave, tapos nandun si CC, Nats meron pa siyang Vengeance. That will be a big play for RSG. Kumbaga parang ito yung matatawag nating 90% sure naman kill yun kung makalapit. Pero ang tanong ay makakalapit nga ba? AP Bren sumusubok mag-contest dito sa RSG Lord. Si Ogwen ngayon ang humaharap, half on his passive. Pero napuwersa atang mag-back
Oo, pero si Flap TZ, makikita dito si Light, pero maingat lang. Dito ang ating mga players, look at Ogwen, ginamit na yung conceal. Habang yung Lord ay kalahati lang, alam nila na delikado dito na pumasok basta-basta. Meron ng flicker dito si Ogwen na pwede pumasok anytime, same goes with Light. Pero itinuloy pa rin ng RSG. Dito yung Lord, nakaabang si Kyle TZ at si Flap TZ. Kyle TZ still looking for that retribution steal. Ipapariset nga ba ito ng RSG o itutuloy-tuloy na ba nila? Black TZ, isang spectral step ang pwede niya gamitin na nakasalubong nila si Kyle! At nakita na nga nila, huli na ang Kyle TZ! At ito na, yung inaantay nila, isang diretso pupunta dito sa Lord at mukhang hindi na nga makakapag-contest pa ang AP Bren! Grabe naman yung U-turn doon. Hindi na naligaw. Parang sabi traffic ata dito. At teka lang, Kyle TZ, nandiyan ka pala. Biglang kadik. Instinct mula doon kay Demon Kite. Knowing na magtatago talaga yung Nolan sa moment na yun. Tapos parang yung drive niya pakanan talaga. Alam mo, pakanan yun. So medyo naging confident doon si Kyle. Pero biglang kumaliwa doon si Demon Kite. At what a drift. Makikita na natin ngayon, kakaibang drift na naman! Hindi na kinaya mo ni Flap TZ! Kaya naman unti-unti nang tinitirap dito yung face! RSG! Ang magwawagi! Wow! The Raiders give the Bees their second loss of the season. Dalawang teams pa lang ang makakapagsabi nila na natalo nila. Ang AP Bren at RSG ang isa sa mga team na yon. Grabe, kakaibang instinct yun ha. Isipin mo yung ulo nung Baksha. Pag nakagulong ba yung kita yung ulo? Pero parang ganun yung nakikita ko. Biglang niliko eh. Oo, biglang liko. Talagang biglang liko. Kasi nakita mo na yung movements, yung body language siya, pakanan na talaga eh. Oo. Biglang pinihit pakaliwa. Oh, ito The yung drift. mala Tokyo drift pala to si Demon Kite eh. Grabe. Ito again, this match, hindi pa, pasok na sa playoffs tong dalawang to. Yes. Pinaglalabanan ang top 3. AP Exactly. Bren had the chance to secure their top 3 na hindi na nila kailangan mag-play-ins. But that was denied by RSG right now with a spectacular performance. But still, a very nice bond here from our teams. Dalawang kupunan na may malaking tsansa. At ito, sasabihin ko na, Ano yun? napakalaki ng tsansa na magkikita pa tong dalawa sa playoffs. Oo nga pala. Ito na kanilang kalaban. Feeling ko si Kyle TZ nagulat din doon eh. Balakpakan pa rin natin ang AP Bren, our defending M5 World Champions habang nag-celebrate na ang RSG Philippines sa kanilang pagkapanalo. Kita mo yung ngiti ni Nuts kanina eh, no? Niyaka pati yung marshals Mga marshals. Woo! Grabe, kakaiba talaga naging performance sa RSG Philippines. Kaya naman kausapin natin ang nanalo sa seryeng ito kasama ang ating host na si Mara at Hans. Congratulations, RSG Philippines. Let me hear it from you. GG. GG, RSG. This is the Coach Panda. Coach, congratulations. You just defeated yung top 1 currently sa ating standings. You just defeated the world champs. How would you rate RSG's performance today? Siguro 9. Not because... 9? Wow, that's high. That's an all-time high. Yeah, because what I really liked about the games that today is yung in and out games na nila, tapos discipline nila. Kapag hindi sila ready, hindi sila go. Tapos the communication was maayos naman. Hindi sila sobrang panic. Kalmado sila. So, 9. First time I give that score. That's the highest so far. 9 out of 10. Wow. That is a very good look. From there, I'm just gonna go back to here. I'll say, uy, sali nyo naman kami dyan kasi what were you talking about before that game? Or pagkatapos ng laro, game number 1, it didn't go your way. Paano nyo siya nabaliktad papunta sa wins for game 2 and 3? Siguro composure lang sa tiwala sa kampi ganun. Hindi ako nawalan ng tiwala sa kampi ko, sa sarili ko. Ayun. Kasi yung pinag-uusapan namin ni Kyle, na proud lang ako sa kanya, ginulungan si Kyle sa long bush. Sobrang proud lang ako. He was very proud of Demon Kite. And yung na-mention ni Coach Panda na composure, hindi sila nagpanic. They manifested it and showcased it nung games 2 and 3. Actually, balik tayo kay Coach Panda din. Coach, kamusta yung bagong patch for you? May mga kinailangan ba kayong gawin before the match today? Sa una, after the patch happened, kala ko sobrang malas ata yung unang kalaban namin after the patch because
Bren talaga is a team that can play tank, assassin, utility, aggressive, tank, lahat. Kaya yung isip ko, anything can happen. Yes. So all I did is just get good night's sleep and just improvise today. You just to improvise today, but you did amazing. A lot of people napansin natin, some of the players were having in previous games, they're having a hard time adjusting to the patch, but RSG, they know their capabilities and they did well today. You know, Mara, tama si Coach Panda. In this series, anything can happen. We've won 3 games and the MVP of game number 3 is none other than Light, the guy in the middle. Congratulations, Light. What an incredible performance. Any message para sa lahat ng sumusuporta sa RSG? Thank you po sa sumusuport lagi sa RSG, yung family ko and yung mga nanonood. And thank you rin po sa sa baby ko, sa sumusuporta sa akin lagi. Tamis! Tamis, Mara. What an incredible way to start our first series. Congratulations once again, GG! You may now take your bow and take your walk of victory. Congratulations to RSG, and Coach Panda rated their team 9 out of 10, the highest so far since the season started. You know, it's such an incredible feeling probably para sa mga players that they're really working hard on and off the scrims. Kahit dito mismo sa MPL Arena, from 6 to 7.5, now they got a 9. One more point for the full form. And I wonder how our casters would rate their performance. Casters? Pasok! Kung rating lang ng performance, masasabi kong isa sa mga pinaka-best performances ng RSG ang serya na yon. Especially against a team like AP Bren, isa sa, if not our top seed right now in the league. Oo, tsaka ang ganda nito kasi ngayon napapalapit na tayo, di ba, sa playoffs natin. Parang no one is safe, hindi natin alam kung sino talagang top team. Pero alam natin na talagang on top ang Philippines sa kagalingan. Kumbaga parang lahat magaling, pero walang sobrang galing ngayon dito sa ating na kahapon nga, 'di ba? May nakita pa tayo mula sa Minana Evos na hindi na natin alam kung anong mga pwede nating ma-expect dito at week 6 pa lang. Meron pa tayong week 7, may playoffs pa. Ang dami pang pwedeng abangan. Pero ang pwede nating tignan ngayon ay MVP ng game number 3 kung na walang iba kundi si Light on his Matilda. Nako, may mga bagong item dyan, Wood. Ikaw na to. Oo nga, inunan dito yung Blood Wings. Obviously, para meron ka lang extra shields at medyo masakit na damage yung mga pokes na nakita natin para din naman gumuhit yung ulti niya pati yung first skill. However, feeling ko ang kailangan tignan talaga dito kay Light yung sequence na na-describe din naman natin habang nagka-cast. There was a sequence of 2 minutes na parang siya yung dahilan kung bakit nanalo yung RSG. Have to give it to AP Brendo na punish nila yung RSG parang dun sa combo na meron sila. Nakita natin kung gaano ka lakas yung pwedeng nating makitang damage output mula doon sa side ng AP Brendo. Tapos nakakuha ba din sila ng mga trades afterwards. Knowing nga lang para sa RSG, kailangan nila mag-group up. Every time na nakikita natin na marami silang mga members, nakuha sila ng maraming mga kills. And this is one of the good pokes coming up from RSG kaso nag-overhit sila. Eventually, mapapunish dito si Nuts. Nagkaroon tayo ng reset. Then another one, ito naman, yung sinama niya si Nuts, I think mamamatay dito eventually in kanyang CC. So magkakaroon ng reset. Ito na, the Light MVP. Look at that. Beautiful usage. Parang horizontal na circling eagle. Sabay Faramis ult, well time mula yung Aqua. Tapos nakakuha sila ng Lord and another kill afterwards. AP Bren makakaramdam ng magandang pag-punish as they were able to take out Nuts. Tapos mararundown nila yung RSG. Tapos makakuha pa ng 2 tore and a purple buff afterwards. Then, magkakaroon na naman exchange. Ayun na, that drift mula kay Demon. Kahit habulin niya na si Flap, tapos bigla siyang kumaliwa doon. Kailangan nating tanungin etong si Demon kahit kung ano yun naisip niya dun sa mga moments na yun dahil yung drift na yun, ako, hindi natin makakalimutan sa ating mga laban because of how good that was. At makikita natin dun iba pang mga stats dito mula sa side ng RC as well as AP Bren. Knowing na ang matchup na to para sa AP Bren ay kailangan nila ng madaming burst, kaya naman pin-prioritize nila dito yung lethal ignition para kay Few as well as kay Kyle TZ. And then, para ma-capitalize nila yung combo nila, kailangan kasama si Dirot either kay Kyle TZ o kaya kay Super Marco. But then for RSG,
yung tricky dito sa AP Bren is, bakit ito yung naging choice nila despite RSG having a lot of sustain. Alam natin kapag nag-Roger na, pwedeng nang counterin with a lot of sustains, pero nag-double down pa yung AP Bren by picking up this Nolan. Kung titingnan natin individually, yung mga lineups ng dalawang teams, maganda sila on their own. Parang pag in-isolate mo yung RSG lang or yung AP Bren lang, maganda yung combo ng mga heroes nila together. However, pag pinagbangga na nga natin yung RSG at AP Bren, very clear na kapag nagkaroon ng 5v5 engage, RSG ang mangunguna. But when it comes to split pushing the map, that's going to be AP Bren. However, RSG, maganda yung management na nanalo ng mga kanilang mga minions despite them losing so much in the early stages of the game. So, maganda yung pag-recover ng RSG, I guess, when it comes to their macro. Na-manage nila yung mga lanes nila. They did not panic. Hindi sila nagmadali sa pag-recover dito sa ating laban. Tapos, nung nagkaroon na nga nung second lord kung saan yung teamfight na yung nagmamatter ng napakataas na sila nakita ng strength, ng power spike kumbaga kahit na down sila ng significant amount of gold. Other stats that we're looking at is damage dealt, and hindi nang galing sa Vexana, hindi nang galing sa Faramis na typically source ng most damage para sa ating laban. It was actually Nats in this game kung gaano siya ka-aggressive. Dumating nga sa point na 0-3 etong ating CC at madaling sabihin na nako, hindi maganda yung performance na yun, but was so much impact na naibigay dito ni Nats. Ganun din naman sa kanyang matchup, which is in this case Baptiste. However, as the D-Roth, alam natin hindi ito yung meta hero, but it does make sense with the heroes na meron ng AP Bren. It's just that sa meta natin ngayon, habang may favor, habang may Flask of the Oasis, utility is king. Wow. Alam mo, malaking statement yan. Mas lalo na para sa mga matagal nang umaasa na magbabalik ang mga assassin junglers. So si Wolf na mismo nagsabi, utility is king hanggat may flask at may favor. Tama. And speaking of flask at favor, isa sa mga teams na madalas gumamit nito ay Minana Evos, na mamaya lamang ay makikita nyo ng lalabanan ang Echo, tapatang Orcas versus Tigers. Mainit pa to, parang may momentum pa yung mga teams natin actually. So ngayon na nakakagulat ang ating nakita, pwedeng magulat na naman tayo para sa second series. Panigurado dahil kahapon nakakita tayo ng mga malupitang upsets and hindi malayong mangyari muli yan ngayon. Kami ang naging casters nyo para sa hapon na to. Nga pala si Umi, kasama ko dito, si Chantel at pati na rin si Wolf. Magbabalik ang MPL Philippines Season 13 after a short break. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at Shooting Gallery Studios. Tickets are now available on our official ticketing partner at /event.com. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok as well for more content. And don't forget to like, follow, and subscribe to the official accounts of MDL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Have you heard the rumors? About what? The rumors from the board. In the world of professional wrestling, when something is over, it means the fans love it. It means whatever they're doing, whatever they got going on, it means it's working. This is Overs and Unders, a series where we talk about the teams in MPL Philippines Season 13 on a week-to-week basis and see who's over and who's not. We got a special guest for this episode. Week 5, we'll be talking about it. It's the MPL Philippines Caster Search 2022 Grand Winner, Burrito. Thanks for joining us. Yeah, excited akong makita kung ano ba yung mga malalaman natin for this week's Overs and Unders. 4 episodes in, well 5 technically if you count the pre-season. Do you agree with my Overs and Unders? So far, yeah, may basis lahat ng Overs and Unders. Pero ngayon, feeling ko magkakaroon ng discussion about sa Overs and Unders natin. Let's get started. First, over team, meaning top of the charts. We're talking about AP Bren. They are back on top, and this week they tried something new. They actually let Pando play. Yeah, nakita natin kung gaano ka-explosive si Pando. And coming into the bench, di ba, iba yung performance na pinakita niya. At syempre, more on mobility heroes ang mga nagamit niya. Pando has played 3 heroes so far.
a lot of Benedetta, and they've swept both their matches this weekend. Burrito, did you know that since his debut in Season 9, if I'm not mistaken, I put Pando in my top 3 explainers. Really? Bakit? I just like the way he plays. He's a good-looking kid. And, no. Even back then, I saw his potential. And now, he is a season champion. He's a world champion. And I really like where AP Brand is going. They've opened Pandora's box. Yeah. And nakita din natin kung gaano kalalim yung bench ng AP Brand. Just one player, but... One player lang yan. Again, if you're switching with Flap and it still makes sense, you have a very strong team. No doubt. They earned number 1, and again, they've stayed number 1 for quite a while. Second over team this week, meaning they are close to the top. Number 2 is Echo. For the first time in Season 13, they stuck with one roster from match to match. It's Carl TZ and Benny Curie. And yun nga ang kailangan nating tingnan dito. Kasi again, this is the first time na nakita natin sa buong week na naglaro itong si Carl TZ at si Benny na hindi pumalit itong si Zaida at si Alplay. So, I can't say exactly when in Season 10 they decided not to switch. Because they also did this in Season 10, where in week out, it was Echo Loud, Echo Proud, Echo Loud, Echo Proud. And since week 1 to week 4, it was always Carl TZ, Benny, Zaida outplayed. Carl TZ, you get it. Now, they've stopped. Burrito, do you think they will stick to this roster? Because this is a very good roster. It won a lot this weekend. Is this what they will stick to until the playoffs? Because they're secured. They've earned their playoff spot. Do you think we're going to see outplayed or Zaida in week 6 or 7? So far, kung titignan natin yung statistics, no, ang taas ng win rate ng isang Fredrin, and yun pa rin yung nasa top ng ating mga heroes na madalas na pipili. And isa yun sa mga specialty talaga ni Cortez. And alam natin yung difference ng dalawang playstyle na yun. Kapag nandiyan si Zaida, mag-expect pa ng mga explosive na assassins. Kapag nandiyan si Cortez, more on the utilities talaga. So I think kung gumana to for week number 5, then pwede nilang ituloy-tuloy for the next few weeks pa. As long as Fredrin is on top, then more likely you're sticking with Carl TZ and Benny. That's our second over team this week. It's Echo. I bet you guys are looking for the super fam. Here they are. Number 3 is Onyx PH, our third most over team in week 5. Interestingly enough, they are number 2 in the standings, but they've dropped this far because Burrito, you saw the matches. You casted one of them this weekend. Yep. They either win very fast or lose very fast. What's going on? I think isa sa mga reason is yung mabilis din na pag-adapt ng mga teams, no? Kasi nakita na nila na yung roster na to ng Onyx Philippines na binuo lang this season, may something sila na kailangang hulihin doon sa roster na yon, no? Specifically kung paano maglaro si King Kong. 'Di ba? Last week sinabi niya na maglalabas daw siya ng mga assassins dahil nag-debut nga yung fan niya. And pinakita naman niya, which is yung Joy, yung mga Nolan. But then again, kung titingnan mo kasi yung playstyle ng mga nakalaban niya this week, for example, yung RSG na run and gun ang galawan. So, kailangan yun yung tingnan ngayon ng Onyx Philippines kasi lahat ng mata nakatingin sa kanila. That's true. I think key to Onyx success now is because I think they've earned this top 4 spot. I don't think they'll be dropping in overs and unders or in the standings very soon. They are a solid play-ins team, if you could call it that, given the gauntlet format. I think now the trick is, as you said, consistency. Yep. They have the tools, they have the weapons. It's just how well can they use it and how easy it is for them to access, because the next team that we're going to be talking about, our last over team this week, got their number. RSG. They're so consistent and they're our last over team this week. If only they weren't so swingy. If only their matches ended at an average time, but not when they lose. Because when they lose, they also lose very fast. Well, what's going on with RSG? They're the last over team for us, week 5. For me, isa sa mga sinasagot pa rin ng RSG ngayon is yung momentum nila pagdating sa mid to late game.
Obviously kung titingnan natin, RSG napakalakas sa early game. Ang taas ng objective takings nila palagi. Yung percentage, kapag nakita natin sa graph, every teams na nakakalaban nila. And I think isa sa mga kailangang i-work out ng RSG dito para kung gusto nila maging mas angat pa is yung participation palagi ni Kusei. Kasi again, with the teams na meron talagang mga superstar na gold laners, for example, Kera from Onyx Philippines, Benny QT from Echo, and Super Marco from AP Bren, yun yung pressure para dito kay Kusei. Kasi again, si Light, may kita natin yung performance niya with the edit, di ba? Siya na nga lang ata ang gumagamit ng edit. Light's so good, Di ba? So, yun yung feeling ko na kailangan sagutin. And next is, I think, yung pagiging malaro nila dun sa mga heroes na ginagamit nila. Sila din yung naglalabas ng mga heroes, like for example the Odette with Aqua, di ba? And the glue. The glue, di ba? Sometimes it works, and I think that's what makes RSG special. I agree. I think their arsenal is something that they can also work on. Nobody can question what they have. It's just very similar to Onyx. Actually, just to let you guys know, in the building of overs this week, Burrito and I actually butted heads for Onyx and RSG placement. But I think we're okay with this now, with Onyx on third, RSG on fourth. But I do agree. I think that's a question I'd like to pose to our audience as well. Eman's shoes, did Kusei fill them successfully already after the first half of Season 13? He's very different. Obviously, he's good with certain heroes. And I think we want to see more of his connection with Light. More of his connection with even Nats, because Nats has proven himself to be just, no doubt. That's RSG for you, our last over team this week. We're in under territory. These teams are in the bottom half of the standings. And truth be told, it's not looking good for them. If anything, it's the four of them that's still fighting for a playoffs spot. Let's talk about our first under team. And I personally wanted to put them down maybe slightly lower here in our charts, but Blacklist International makes the cut. And big headline, you casted one of the first matches here. Haji's back. Do you like Blacklist International's performance with Haji? So far, nagugustuhan ko na kasi again, nagkaroon ng struggle itong kupunan na ito nung mga last 2 weeks. Kasi 'di ba hinahanap nila kung ano ba yung magja-jive doon sa lineup nila. Kimpoy, They're finding the process. Yeah, yung si Kimpoy and si Haji. And alam naman natin at nagiging discussion to, no, yung roamer na hindi makakapag-adapt kagad sa utility and sa support and sa setup ni heroes, yun yung nahuhuli. And Haji is one of those roamers na nakitaan natin na tinry niyang sumabay, pero hindi yun yung nagiging persona ng kanilang kupunan, di ba? Nasanay kasi yung Blacklist International for the longest time na gumagamit ng mga utilities. That's why in the past couple of weeks when they were experimenting with Kimpoy and then in week 3 as well, when Haji was still in and out, they looked so not ube. They looked kind of lost. That's why this week I wanted to put them a little lower, is because they had to earn the hard way every single win. And they won both matches, but at 2-1. And all of those were very, very close. TNC. The MPL Arena, we have special guest all the way from MDL, Echo Proud. All right, guys, for sure naman kilala kayo ng ating mga manonood. But let's give them a quick recap, IGN, and yung role nyo para sa Echo Proud. Simulan mo naman. Santi Sucre, ang role ng Echo Proud. Palos, juggler ng Echo Proud. EJ X-Lane. James X-Lane. Aisawa mid lane. Yuktisi gold lane. Ishkel Rome po. CJ head coach. Okay, so that being said, sino ang spokesperson ng team? Okay, si James. Yan! James, welcome back. Alam ko, madalas ka nanonood dito kasi nakikita na. Pero, kamusta now that you're watching with your entire team? Meron man changes compared sa nanonood ka lang mag-isa? Ganon? Kwentuhan mo ba? Meron kasi parang kami, nagkaka-idea kami lahat as a team, ganon. Habang pag nanonood kami na MPL, lalo pag pinapanood yung main team namin. Alright, so they get ideas from their main team. That's what's important, lalo na from their MDL squad. Recap naman sa amin. Ano ba nangyayari ngayon sa MDL? Kamusta para sa inyo yung lakbay sa tagumpay?
Okay naman so far, pero nasa top 5 kami ngayon eh. Kumbaga sa mga past seasons, ngayon lang kami nag-lower bracket. Pero okay lang, tuloy pa rin. Okay. So another question. Nabanggit mo, you guys are top 5, pero pasok pa rin kayo sa playoffs. The quest is back to back to back para sa Echo Proud. Does that put pressure on you guys knowing na kayo lang ang posibleng mag-champion ng ganong sunod-sunod with the MDL or ayos lang, chillax lang? Sa akin wala naman. Parang ano lang. Parang bigay lang best. Kung anong mangyari, yun lang. I mean, not really having a lot of expectations. Kumbaga, i-expect niya na lang kung ano yung mangyayari pagdating ng playoffs na. Anything can happen this Real. coming playoffs. Speaking of, ang dami niyong fans. You guys have a lot of supporters. So how about let's invite everyone to keep watching you, especially sa paparating na playoffs this coming May. Ayun na, supportahan nyo kami sa paparating namin playoffs sa May 9. May 10 to 12. Ayun, supportahan nyo kami sa paparating na playoffs namin sa May 10 to 12. Yan, dito gaganapin yun siya Shooting Gallery Studio. So, yun, supportahan nyo kami guys sa mga Echo fans dyan. You heard it from Echo Proud. Keep supporting them this coming playoffs on May. And for more MLBB action, keep it here, only on MPL Philippines.
golden sun and ribbon for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts. Winning any game, para to sa PIN na yes. Di mo matikin ang aming boses on your level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Open fire, reunite with winners. Built with pressure, the diamonds are made of. Switch na lane na parang gera, HP racing may reset up. Built agad ang buhat ni Hilda, full load SS parang Lyra. Susundan ko ang iyong bakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Hold on, yeah, malakas ang Pinas. Laging every beat, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging every beat, no surrender, no retreat. Giving 100 all my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, malang crowd control. Pakita ko na jab like pow, beast of the southeast. Takas sa watawat, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas, kasama pataas, tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras, kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras, kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas. Face the golden sun and weapon for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, reunite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, reunite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, reunite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Ang lakas ng Pinas, reunite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, reunite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, reunite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at Shooting Gallery Studios. Tickets are now available on our official ticketing partner at /event.com. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok as well for more content. And don't forget to like, follow, and subscribe to the official accounts of MDL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Welcome back to MPL Philippines. At itong Echo, handa na sumabak para sa second match of the day. Pero bago yan, syempre, bibigyan muna namin kayo ng question of the day. So alam niyo naman may bagong patch that happened recently. I want to know your thoughts on that. What do you think about the new patch? Yay or nay? Thumbs up, thumbs down. I want to see. Siguro po ako po, nay po. Nay, bakit? Kasi po, lagi po kaming utility jungler gamit po namin. Tapos,
na-nerf po yung mga parang makukulat na items. Gano'n. So talagang nay para sa'yo. Kay Benny Cutie naman, yay or nay? Thumbs up, thumbs down? Yay po. Yay! O, magkaiba kayo. Kasi yun, kahit naman na medyo naapektuhan yung team doon sa update, may good din naman na naging buff. Yun, katulad na ni Harit, tsaka yung item na pang mage, which is kami magbe-benefit naman ni Sanji. So, sa tingin ko, para naging balance lang. Balance, bagay na bagay para sa inyong dalawa. Sa lahat ng ating mga manonood, what do you guys think about the new patch? Thumbs up, thumbs down, yay or nay? Silipin naman natin kung ano nga ba ang masasabi ng kabilang panig. Hans, pasok! Maraming salamat, Mara. This time around, kasama natin ang Minana Evos. Chilak sa kami dito. Boys, gusto ko lang malaman kung yay or nay ba sa inyo yung patch. Narinig niyo yung tanong kanina. Sir Hayes, ano bang patch para sa'yo? Yay or nay? Okay, ganyan lang. Stick mo lang ng konti, ganyan mo lang. Sige, kahit ganyan mo na lang. Yan. Para hindi ka mangawit. Yan. Si Perks, ikaw pare, ano sa'yo? Bakit? Ayaw mo paliwanag? Okay. Brief ko siya kanina, sabi ko huwag na siya magpaliwanag pero magpaliwanag pa rin. So, yun lang. Ganon. Alam niyo na yan, guys. Pasok. Grabe naman doon, hindi pa nagpaliwanag. Pero kung mukhang hindi sure si Chantel dyan, ako naman ay yay na yay dahil medyo masaya ako na may assassins na ulit, no? Maligayang pagbabalik sa inyong lahat. Umi nga pala, kasama dito si Chantel at pati na rin si Wolf para ihatid sa inyo ang pangalawang serye ngayong araw na to. It's Echo versus Minana Evos. Pareha silang mainit ngayon at may malupit akong prediction para sa inyo. Ano yan? Ang mananalo dito sa series na to, kulay violet. Feeling ko din. Hindi ako prepared dun Parang pwede. Parang gana eh. Diba? Paano pag hindi violet yung nanalo? Anong parusa para sa'yo? Ay, huwag mo nang Violet isipin ba yung yan ano? kasi tournament na violet ang mananalo dito. Parehas naman ang kulay. Maisahan kaya ni Yawi Buff Perksiva ang Echo? Yan ang isa sa mga tanong na kailangan natin makita ang sagot dahil I think the last time na nakita natin ang Minana Evos nung masecure nila ang kanilang playoff spot ay siya to ni Perksiva, si Yawi. Marami raw siyang natanong dito sa Aura Roamer bago sa laban nila sa Onyx. Kaya naman mukhang nabuff talaga si Perksiva. Sakto din, may kita natin in terms of the shared hero pool for these players ay talagang halos sakto din. Kaya naman pala kay Yawi humingi din na dito ng sabihin na nating tips ang isang Perksiva. Kung babalikan natin, naging history din ng Perksiva. If I'm not mistaken, pumasok siya sa RSG Season 10 right after nanalo si RSG sa MSC. And then lumipat siya sa RSG Ignite for MDL. So nakita yung potential ng player dun sa naging journey niya, MPL, MDL. Ang maganda dito pa na addition para dun sa Minana Evos is nagkaroon ng difference in playstyle. Alam natin yung signature, di ba, para kay Spider-Mouse, pero nag-iba yung dynamic yung pagpasok ni Perks. Oo, and si Perks, minsan-minsan lang natin siya nakikita, pero tuwing nakikita ay may pasabog. At kung pasabog lang naman ang usapan, parehas magaling magpasabog ang dalawang to. Dahil kung student meets the master naman para sa Minana Evos, what if good old friends meet again para sa Echo? JP versus Raflesia sa MSC, kung sangaling Todak ang mag-represent para sa Malaysia. Yung playstyle din nila, parang hindi ganun ka-explosive, pero pag nagkaroon ng sarili nilang mga moments, tunay na kasalanan nila yung mga panalo. For example, yung kay Raflesia, kung napanood niyo yung reset na chip na game niya, kung saan nakakita tayo ng... True. Hindi naman siya backdoor play, pero parang ganun parang winanway nila with what Raflesia is doing. Tapos, ganun din naman kay JP, di ba? Quiet kapag mga simple na mga clashes, pero pag mga game-winning moments na, biglang makakahanap ka ng magandang initiation from him. At kung babalikan natin, yung huling beses na nagkita ang Echo at Minana, nakalamang ang Hukbo with a 2-0 victory. Wow. Kung saan nagbida talaga si Doming, pati na rin si KZ. Ano pala to, dito pwedeng bumawi yung Echo if ever at dito mas pwedeng iselya ng Minana Evos. Kasi sabi natin na it's more of them in a momentum na talagang sobrang ganda ng performance nila. And babalikan natin, isa sa mga naging strategiya ng Minana Evos this meta is the fighting healers. Na alam nating napakataas ng kanilang mga dinidil na damage kahit naka-healer sila. And I think an interesting stat to build this up is actually number 1 ata ngayon ang Minana Evos sa turret damage per minute. Oh, wow. Interesting. It means na mabilis
at efficient sila mag-take ng mga siege na yun. That's true. And mukhang mahihirapan tayong malaman kung sino nga bang mananalo ngayon. Pero hindi na natin problema yon. Sinong may problema nun? Yung mga viewers natin, guys. Sino sa tingin nyo ba mananalo sa laban na to? Tumutok kayo sa ating official YouTube streams at mag-subscribe sa MPL Philippines YouTube channel. Kabisado nyo na to. I-comment nyo kung hashtag Echo or hashtag MNNE with your game and server ID para sa chansang manalo na 4 na 500 diamonds. 500 diamonds din yan. At of course, para sa serye na to, may clue kami kung sinong mananalo. Basta color purple, ang kanilang jersey. Tama. Sige. Sige po. Tama. Pero oo, tama yun. Tama ka. Tagal na natin. Kung color purple naman ang jersey ng ating mga players, ito naman ang mga men in white. Narito na ang ating marshals na mag-o-officiate ang laban na to. Sinusuguro nila ang fairness at integrity ng ating mga laro. Kaya naman kilalanin na natin ang mga manlalaro para sa laban ng Echo at Minana Evos. Players, pasok! They doused the fire of the Phoenix Army. Now, the Orcas dive into the Tigers' den to widen the points gap between them and the Raiders. MPL Arena, get loud and proud for Echo! Last night, the Dark Horses galloped away with a sweep against the Porcupines. Today, the Tigers walk into the arena as a playoffs team. MPL Arena, roar for Minana Evos! And our coaches, Coach Tic Tac and Coach Bitoy. Make some noise for the Orcas, for the Tigers. Sino ang magwawagi sa laban nito? Magsisimula na nga ang pangalawang serye ng araw na to. Tapatang Orca versus Tigers. Pero i-welcome muna natin ang Echo. It's Ben Cutie, Carl TZ, Sanji, Sanford, and JP. Alam mo, kabisado naman na natin yung laro din talaga ng Echo. Kailangan na lang nilang gawin is talagang bilisan yung kanilang play as much as possible. Yung kanilang maging rotation is perfect din ang execution. And I'm just really looking forward dahil magkaiba yung sagot ni Benny Cutie kanina at ni JP pagdating doon sa gusto nila or ano ba talaga nangyari with the patch. At lalabanan naman nila dito ang Minana Evos with Doming, Kaizen, Hayes, Kirk, and Perksiva. This time, iba yung duo na gagamitin na Minana Evos on their mid lane. Pero nakita naman natin na successful din naman to yesterday going up against a team na nasa top din ng ating standings. That's going to be Hayes as well as Perks. Napansin natin kay Hayes na ito na yung mga mage of choice niya. Parang yung mga nandun lang sa likod, yung mga backline / nuke mages. While si Perks, ang nabigay niyang dynamic para sa side ng Minana Evos is biglang nag-shift into catcher type of roamers. Hindi na siya katulad nung ginagawa ni Spider Miles na papaulan na ng utilities. Parang maabot pa na sa bunot ng Florin para sa side ng Minana Evos. But we know this time para kay Perks, it's all about yung mga setup type of tanks. Oh, alam mo, nakakatuwa dito is parang ito yung ibang Minana.
And when we look at Minana Evos with Spider-Miles, obvious na may utility dyan. Pero itong Minana na to, ibahin mo. Kumbaga ito yung spicy variant ng noodles nila. Parang kabaliktaran siya actually na nakasanayan natin. Yun yung difference kapag iba yung hero pool ng isang player. Tsaka yung sabihin na natin yung kill participation, yes, is 71%. Pwede mag-translate na same, pero ang different dito is kung paano yung longevity pagdating sa team fight. And kung longevity lang ang usapan, no? Si Ben Cutie, isa na sa mga pinakamatagal na manlalaro dito sa liga up against Doming na sabihin natin sakto lang ang natagal dito sa liga. Veteran versus sophomore. Ano bang pwede nating mapansin dito? Well, yung Ang taas ng KDA. ang mataas na KDA, sobrang taas actually, 12.67. That means na hindi masyadong namamatay dun si Benny Cutie. Tapos gamit na gamit siya dun sa mga team fights para sa side ng Echo. And another thing na gusto ko ring abangan dito is yung carry match. Parang sana merong game 1 si Benny yung magka-carry na game to si Doming naman. Kasi so far, alam natin, Benny Cutie has always been the best na carry players we have here. And then si Doming naman, yun din yung pinaka-notable sa kanya na hero. At ngayon na nakita na natin ang ating players to watch out for, kailangan naman nating malaman kung ano nga ba ang mga goals and objectives ng ating mga teams dito. Ano bang mga kailangan nilang gawin sa Infinix Keys to Victory? And para sa Minana Evos, kailangan nilang i-surprise yung Echo with Perks' aggressive rotation. Ibahin yung tempo. The last time na nag-beat to dalawang teams ito, medyo mabagal para sa Minana Evos, pero pwede nilang speed up ngayon para gulatin yung Echo. Para naman sa Echo mismo, Sanji, show you're as amazing as the half-man, half-amazing. Kumbaga nung alam natin dito kay Hayes, isa siya sa mga legendary players we have, pero kailangan sabayan niya ni Sanji for both utilize the chance to experiment on the new patch. Sabihin na nating secured na nga ang dalawang teams na to sa ating playoff. So siguro parang pwede na tayo mag-experiment. Wag lang sobra-sobra, but we know for sure na yung Echo isang team na willing na gumawa ng mga ganong experiments. That's true. And for Echo, alam naman natin na meron silang micro capacity para laruin ang mga ganong klaseng experiment. Kaya naman exciting makita kung ano nga ba ang mga lalabas sa matchup na to. Especially mukhang ma-aksyon ang tapatan sa ating roamers. Ngayon, para naman sa mga viewers natin dyan, available na ang live stream viewer rewards ng MPL PH. Halika't manood ng MPL PH sa TikTok para makasali sa goodie bag lottery and magkaroon ng tsansa para magtagumpay. Para makasali, pumunta sa TikTok at pumunta sa ating official MPL Philippines TikTok channel. I-click yung official live stream at itap yung top left. Ayan, dito yan. Dito, ayan. Itap nyo na yan para sa chance nyong manalo. Ang dami talaga nating pinapamigay throughout the day. Hindi pa tapos ang pamimigay natin dahil hanggang mamaya sa ating third series ay may ibibigay pa rin namin sa inyo. Kundi diamonds, kundi goodie bag, marami pa dyan. Dahil hindi lang naman Echo at Minana ang pwedeng manalo sa seryeng ito. Papasok na tayo sa ating drafting phase of Game 1. Once again, this is a best of 3 series between Minana Evos and Echo. Makikita natin sa blue side ang Echo ngayon. Minana Evos naman sa red side. Mukhang hindi na natin makikita si Nolan at Matilda this game. At saka parang different ngayon yung drafting pattern, banning pattern na dalawang teams natin as compared to Series 1. So pwede natin sabihin dito na iba-iba yung pag-a-adapt ng mga teams talaga pagdating sa playstyle nila dun sa new patch. And speaking of the new patch, Wolf, meron ba tayong kailangan abangan? Is this going to be another Hive first pick? Wow, grabe naman yung yes. Agad. Pero mabilis yung pag-yes ko sa'yo, mabilis din yung pag-ban nila dun sa Hive. Understandable kasi parang ang pinaka nakakatapat lang sa kanya sa lane is the Nolan, but Nolan is already banned. So, this means na magiging standard actually yung priorities para sa dalawang teams. Pwedeng unahin yung Arlot, pwedeng unahin yung Fredrin. Knowing Echo, though, parang isa sa mga gusto nilang i-secure palagi yung Fredrin eh. That's true. And I think this is also with the comfort of Carl TZ right now. Alam naman nating batikan na assassin user ang isang Carl TZ, pero as of late talagang pag sinabi mong Carl TZ, Fredrin man, Baksha man, Akay man, mga ganon. Parang malaki din yung binibigay na space nila. Yung sabihin na natin full potential ni Benny Cutie is nagpe-pave din talaga sila ng way because of that. Okay, no, Bari. Oh, sa bagay, iba din kasi talaga. Iba, may something eh. May something eh. There's the Fredrin. Fredrin nga talaga. At maganda dito sa mga bans na nakita natin, makakuha ni Kirk yung kanyang Arlot. And then na Matilda is also okay. First time si Arlot today. First time Sobrang Arlot. bilis. Ang bilis naman, blitz drop talaga ang usapan. Yuzong, mukhang within the day with 2 times na natin nakikita ang Dragon. This time ito yung kay Sanford. Tapos siguro pair up with Carry, usually yun yung combo dito ng Echo. Pwede rin yung Minotaur na open pa sa ngayon. But it's Luyi na hindi na-open si Luyi. Okay. I like this coming in from Echo dahil
yung, eto lang Arlot Luhing nakasanayan natin. But with the Yuzong as well, kapag sinabayan yung Petri combo with the diversion play, that is still massive. And look at this, mukhang allergic mamatay si Benny Cutie. Grabe. Wala pang piso yan, boy. Kaya pala, 12.67 yung KDA niya din. Yung pala yung sinasabi ni Wolf. 0.5 pa? Paano yung 0.5? Kalahati na ng katawan niya. Mana picture. Gen Z. Oo. So, ilan na ba ang games na nalaro ng Echo so far? 743. Joke lang. Si Benny ay naglaro ng 17 times. So, 17 times 0.5. Di ko na alam. Dami na nun. Kumbaga, ayaw na mag-mat, kaya pumunta na lang tayo sa ating second banning phase. Yun na ang tanong. Ano yung tanong para sa audience natin, Wolf? Ano yung 17 times 0.5? 17 times 0.5. Ang unang makasagot ay... Magaling sa math. Magaling sa math. Ayun. Bibigyan natin ng titulo yan, boss. Next ban on the side of Minana Evos. Ano kaya? Ang bilis ng ng banning dito. Parang talagang pinag-aralan ng mga teams yung isa't isa. And very different talaga siya from Series 1. So alam mo yung priority ng mga players. And Claude has been banned, by the way, para dito sa Echo. Oh! Surprising kasi most of the time parang sila yung nag-aano, diba? Parang grabe naman yung focus ng Echo sa gold lane ngayon, no? Parang ayaw nilang paglaruin si Benny tsaka si Doming. Oo nga eh. What if mag-mage dito si Benny Cutie? Kasi sabi niya, di ba kanina, tinanong before the start. Wow. Grabe ka na, Detective Conan, ha? Sabi niya, yung Lunox, no? Sabi niya, chili. Sino nga yan? Basta more on mage na pwede na ulit sa gold lane. Yun yung pinakagusto niya sabihin kanina. May namimiss akong mage sa gold lane na feeling ko malayo naman pero may chance. Sino? Alice. Uy, actually, di ba? Naalala nyo dati yung Alice gold lane? Si Ohib pa, Benny Cutie, sila yung mga gumagamit during that time. Pero tignan natin kung makakalusot nga ba. Minotaur na contested din sa larong ito ay hindi na makakalusot dahil sa ban ng Minana Evos. Ano kaya magiging huling ban ng mga Orca dito? Going for siguro Roger or Bruno. Hindi, mag-Grok na lang. Sa perk special. So anong magiging dito? Marksman kaya ng Echo? Roger para sa Minana. Pero Ruby muna inuna. Flex pa rin. Ruby Arlot, di pa rin natin alam kung ano yung pwestuhan ng dalawang heroes na yan. So yung marksman dito ng Echo dapat Purify Carrier kasi ang daming mga CC dito mula sa Minana Evos. Maganda pa rin ba carry dito sa Echo na naka-purify? Carry and I think so. Tapos kukuha sila ng isang active na roamer. Yung pwedeng ipadala with a Louis Mash, for example. Ay, Roger na. Roger na lang ang kinuha dito ng Echo. Parang tournament na kasi, no? Every time the Roger is open, malayong hindi kunin. One of the best marksmen right now, pero... Uy, super global. Super global. Sila din yung di ba, sa interview na parang sinasabi na masasabi nyo with a chip na pick. Ban na lang po. Ayan, hindi na ban. Kuhanin na lang daw nila. Ito na yun kumbaga, Echo goes international. Okay, so what is your gold lane for Minana? Yun talaga dapat hindi masyadong, kasi magagank siya no matter what. So dapat may pang-check. What if Ruby gold tapos, kaso wala silang damage afterwards eh. Ano kaya? Baka mapa-Bruno na lang sila para sa Minana Evos. O kaya Brody para... Early game pa rin. And they do have the crowd control, no? Tatlong pick nila ay merong intense na crowd control mula sa Vexana, Arlot, and Ruby. Kailangan na talaga ng burst damage. And as you said, mukhang Brody ang kanilang kukunin. I feel like this is the first Brody of the day. Kanina pa natin hinihingi ito, pero mukhang ibibigay na ng Minana Evos sa atin. Tsaka kinagandahan kasi dito with the Brody, parang mahihirapan din yung Echo. Yes, meron sila ditong Yuzong, pero parang hindi naman niya kayang isoak in yung damage ng ganon katagal. So kailangan heavy burst talaga, or tatama talaga. Half man, half amazing. Manam. Galing. At ayan ang ating audience prediction. Lamang ang mga Orcas. Mag-predict na rin kayo dyan sa bahay para sa mga nanonood. Make sure na gamitin ang hashtag na Echo at hashtag MNNE. Kasabayan na rin ng server ID nyo. Pati na rin ang game ID para makasiguradong pwede kayong manalo ng 500 diamonds. 4 sa inyo ang mananalo niyan. Looking at the lineup right now in terms of crowd control, parang hindi na agad kailangan basahin to. Alam mo ng lamang ang Minana Evos when it comes to crowd control. Yeah. Yan naman
But then again, para sa Echo kasi parang ganda nung front to back nila dito. Meron kang Louis na yun nga, Louis Fredrin. So no matter what, meron kayong pang front to back nga. And then meron pa silang creative factor na pwede silang mag-ulti gamit si JP. Pati na rin dito kay Sanji. Pwede nilang i-mix and match yung teleport nila. Pwede nga silang mag-split sa gamitin nila yung Louis ultimate tapos umount sila ng safely gamit yung gamit chip or other way around, diba? Chip yung pang-initiate, pagkakawa ng pitas, out, gamit yung Louis ultimate, push sa kabilang side. Wow. Yung mental gymnastics natin doon na napawaw na lang ako dahil at this point, kung hindi ko pa nga masundan, ikaw na yung nag-e-explain paano pa kaya pag nilaro na. Parang nga kailangan mo bantayan yung minimap na talaga. Kailangan palakihin pala yung minimap. Pwede. Sabi nga nila, I think, ito kasi parang may nakausap akong former pro player. Anong na, sabi? Ano ang sabi sa akin ni Aaron Cutie nun, parang baliwan daw yung mga ganito eh. And at this point, tingnan natin kung baliwan na nga ba ang magaganap sa laban na to dahil may Louie at pati Chip sa isang side at Echo pa ang may hawak nun. Echo Express, ito spaceship na. Echo spaceship. Ibang ano na yung iba na ang kanilang ride ngayon. Intergalactic Express. ride. Diba meron ng Echo System, Ecosystem, yeah. Echo Location, Ito, tapos ano to? tapos may Echo Express. Ano pa kaya ang pwede dito sa Intergalactic? Ewan ko men, Intergalactic Echo, Astral Echo. Astral Echo. Ito yung literal na Astral Echo. Sinobaria. Oh, ito yung MPL naman. Ay, shoutout sa inyo mga two-time, tama ba? Wow, grabe. Yes, Total, nandito na rin naman tayo kanina. I-share ko na yung joke natin na nakapatay yung mic natin. Nung in-introduce yung Echo Loud, doon mo ba sasabi natin? Ibirit mo. Diba? Let's get loud. Let's get proud. Ayan. Titignan natin to, sorry. Hindi ko nga alam kung kung may nakakagets ba. Gaano ba katanda ang requirement para alam yung kanta na yon? Well, ako di ko na siya alam. Ay, hindi mo naabutan. Ay, Di ko na naabutan. I doubt. Well, okay lang naman. Kung hindi mo naabutan, panigurado na abutan ni Manjin at Butters na. Yes. Damay mo na rin si Burrito. Silang Shoutout pala tatlo. yung sa tatlo. Wag Oo na nga, RG, wag niyo na subukan. Mas kayo masasaktan. Balita ko, may ganap ngayon sila sila Manjin tsaka sila Burrito tsaka si Butters. Naghahanap nga ng kakampi. Naghahanap ng kakampi. Nababaliw nga ako doon. Parang sila yung magkakampi, pero parang sila yung nagtatrash talk. Kaya nga eh. Yung tip, biruin mo, 5v5 na nga ang laro, ginawa pa nila ang 8v3. Eh, 8v2, pag 8v3, 11 na yung naglalaro nun. Kaya pumasok na tayo dito sa ating game number 1. Echo versus Banana Evos. Pinakaunang laro pa lang naman ito, kaya kahit anong mangyari, may pwede pang bumawi. Aabangan natin dito kung sinong mas mabilis kasi binanggit natin difference in terms of the playstyle ng mga roamers natin yung nag-switch para sa Banana Evos. So, knowing Haze, iba din yung gulang actually ni Haze. Tag as the most patient man ng MPL Season 8. Ang pinaka-pasensyosong mid laner. And at this point, kailangan talaga niya maging pasensyoso dahil hindi mo alam kung kailan may susulpot. Parang haunted house tong composition ng Echo. Magugulat ka na lang, may katabi ka na eh. Parang mararamdaman mo may ugong, pero hindi mo alam kung saan sila lalabas. Nakakatakot naman yung ganyan. Saan ka ba nakatira? Huwag na tayo pumunta doon. Adelix pa nagkataon. So it's something na kailangan bantayan dito ng Banana Evos. Parang medyo ano lang sila sa crowd control. Pinaka-crowd control nila yung si Ruby. But speaking of crowd control, mainit agad yung dito. May final slash pa pala si Kirk if ever. Petrify na gamit na rin ni Sanford ng maaga. Pero mukhang ang goal niya dito ay mailang lang si Kirk. And naging successful naman ata siya doon. And tignan mo naman, napakalalim na ni JP. Yep. Pwede siya mag-scout. Parang inaalam ni JP dito kung saan umiikot si Kaizen. Napaisip ako, ba't parang yung blue nasa may red? Yung pala ang sinasabing kaalaliman. Pero si Sanji dito, ayaw mo ka mabibigyan yata. Pero nakatakas pa rin. Kamuntikan na. Pero si JP at si Sanji ay uuwi muna. Grabe yung tiwala doon. Parang sasaluhin ko para sa'yo. At mukhang magta-troubleshoot lang tayo ng bahagya. Wolf, kung ako yung backshoot doon at ikaw ang Vexana, sasaluhin ko rin yung mga skill shots. Dahil mahal na mahal kita. Maraming salamat, Omi. Pero parehas tayong hindi naglalaro ng ganong roles eh. Sa totoo lang. Iba yung roles natin. Isang bagay din na notable din sa ginawa ni JP na siguro magandang tip din sa mga tropa pips natin dyan. Pag kasi nakita mo yung buff, di ba magkaka-timer? Yeah. So, isang bagay din na, malaking bagay din na ini-scout mo yung mga ganong area. So,
Obviously, hindi naman yun yung pinaka-goal talaga ni JP. Hindi ka naman lalalim na ganun para lang magkaroon ng timer yung mapa mo. Pero bonus siya. Ang curious ako, bakit kaya nag-petrify dito si Sanford very Sa taas early? kanina, no? Yep, kasi hindi na, mag-cooldown siya, hindi pa parating yung turtle. So, parang hindi yata ganun kasulit para kay Mr. Sanford. Pero ang mahalaga doon, na-proc niya yung passive, so nagka-HP siya. That's true. And I think one goal as well is mailang ang isang Arlot. And when you think about the Arlot, yes, may sustain coming in from the Vengeance, but it does require na markahan mo rin pati yung minions para makapag-reset ka. So overall, that decision, di natin alam kung ano yung nasa isip niya, but I think Turtle will be the decision na ang tawag doon yung hindi naman game-breaking, pero sabihin na natin importanteng laban para doon. Parang importante din kung paano kasi nila i-break yung pinaka-setup ng kalaban. At nabanggit mo na nga rin yung break, pupunta muna tayo sa isang short break. Muli kami ang inyong naging casters for this series. Ako nga pala si Umi. Kasama dito si Chantel, pati na rin si Wolf. Magbabalik ang MPL Philippines Season 13 after a quick break. Have you heard the rumors? About what? The rumors from the border. The demon. He's coming! What happened? They're all dead! Oh no, no! It's him! He's coming! He's coming! Impossible! Get him out of here! He's coming! He's coming for us! Who's there? An imposter has sullied our name! We are the might of the kingdom! For the king! No. Please. You demon. Please.
Welcome back sa MPL Philippines Season 13. Game 1 pa rin ng Echo versus Minana Evos at kami pa rin naman ang casters. So, buong araw nyo kami makakasama dito. Ang pala si Umi, kasama ko dito si Chantel at si Wolf. Kamusta naman? Nakapagpalamig na ba kayo? Oo. Ang daming nangyaring malamig. Anong nangyari? Share ko lang kasi kanina, di ba, naka-break tayo. Rinig ko yung dalawa, pagtitripan dapat nila ako. Oh, ano sinabi namin? Oh. Umi, sabay natin kalamitin si Chantel. Tapos, hindi ko alam kung isisikreto ko ba na narinig ko, pero sinabi ko na lang para... Dapat sinikreto. Oh, dapat sinikreto. Dapat nakipaglaro ka na lang sa amin eh. And at this point, no, hindi pa naman tumatagal ang ating laro. Wala pang 2 minuto ang Game 1 ng Echo at Minana Evos. Meron tayong Chip at Louie para sa mga kakarating pa lang. And minsan lang natin makita to. Medyo nakakabaliw kung iisipin dahil akala mo nandun pala. Ito yung mga pang LDR, ang galawan. Para siyang same concept nung super meta pa talaga si Valentina at saka si Faramis na pag pinagsama sa team, grabe yung balik buhay and at the same time talagang, or actually kahit hindi sila magkasama sa team pag magkalaban pala kasi Netherrealm, Cult Altar pa nun. How much more this time sa kaya sila pupunta? Naisip mo na yung mga possible na combos. Pero isang bagay na notable din para sa isang chip ay yung added na parang para siya may focusing mark pag ginamit niya yung ultimate niya. Na if you think about it, yung Louie kasi gusto na magkatabi yung mga kalaban, di ba? So, ang sakit ng DPS dito ng Echo. I would say yung early game, maganda pa rin kahit na yung Brody nasa Minana Evos. And when we talk about the early game, no, Brody talaga isa sa mga pinakamasakit na marksman, pero nandito na nga ang Dragon. Oo, parang walang contest para sa side ng Minana Evos. Mukhang baliktad ang kanilang naging playstyle at si Kaysen dito ang makikita. Wow! Hindi pa tapos ha? Wow! Hindi na agaw! At si Kaysen dito hindi talaga yata nila patatakasin at mukhang Echo Express ngayon na talagang ating nakikita dahil mukhang hindi makakagalaw. Mababaliktad pa nga yung gustong trade sana na gawin ng Minana Evos. Tapos mukhang nakarami dito ng buff si Kuya mo, Carl, pero mukhang hindi hahayaan ng libre lamang at makukuha pa rin naman pala niya ang purple buff na yon. This brings me back dun sa Season 7 na ang naglaro ng Louie nun ay yung team ng Playbook, kung naalala niyo sila Arvs. At yung rotation nila nun, after nila mag-turtle or before, basta may ganun mga moments, TP sila papunta dun sa buff. Grabe, no? Parang ganun yung ginagawa nila. Oo, parang kailangan mo na talaga maging prepared. Pero prepared lang din naman. Ang ganda ng mga higop at vacuum dito ng Echo. Si JP nandito na rin. Sino makakrab control nila? First blood against Perxiva. JP makakakuha niyan. Echo Express umaarangkada na with JP getting the first blood. Parang hirap i-predict ngayon kung ikaw yung Minana Evos. Kasi napigilan, di ba? Sabi kanina, merong triple T. Yung trade supposedly na palitan or napigilan ng isa ding T, yung teleport. Wow! Paniba, hindi na 3T to, 40 na. 40 na. May teleportation jutsu pa na nagmumula dito kay JP. Oo, pero ang kinaganda kasi yung mga ganito mabibilis, 40 talaga yun ng Echo. Ay, oo. 40. 40. Wow! Gusto ko yan. Galing mo doon. Pero tuloy-tuloy na nga, yung pang isang T dahil tuloy ang laban para kay Carl Dizzy at nangakuha pa sila ng isang kill. Yep. Dito tayo sa signature Impure Rage na Roger mula dito kay Benny Cutie na nakakuha na ng kanyang Windtalker. Oo, pero sa top lane, by the way, kamuntikan pa nga si Kirk. Pero napakagandang play dito para sa Minana Evos. Pero ito na yung teleport na sinasabi natin. Sino bitbit? Si Sanji lang naman. Ginamit pa yung Breaker para mabawian. Hindi na si Kirk. Sanji lang, pero sapat na iyon. Echo with another kill, pero Turtle mukhang naman ang gustong kunin ng mga Orcas ngayon. Mga magkakasilipan muna dito ang ating mga players, pero si Kaysen ay papunta pa lang doon sa turtle objective. Mukhang hindi na nga makakapasok dito ang Minana Evos as Echo will secure another objective. Ang high level na ginawa ni Sanji doon, by the way, kasi yung flicker niya tapos parang pinabanda niya yung spells niya doon sa kakampi ni Kirk. Kasi malayo na si Kirk so parang lalong lumayo yung range nung kanyang rotation tsaka dispersion just because dun sa angle na ginamit niya. So parang kakaibang bank shot ang nakita natin dun mula kay Sanji.
Grabe, no? Yung mga ganong klaseng angulo. Ang talagang ma-expect na natin mula kay Sanji na napakagaling ding umangulo using the Novaria. This time around with the Louis. Mukhang pati yung fan shape na pasabog doon sa dulo, memorize din niya yung range. Kabisado pa rin, no? And speaking of range, saktong-sakto sa range ni Cartesi, dito si Kirk, mapipilitan na umalis. Ginamit pa nga yung final slash pero hindi yata sapat ang kakunatan dahil patay sa kamay ni Sanji habang sa bottom lane. Meron nangyayari na may kasama. Kung galing sa top lane, dito nasa bottom lane. Ano nangyayari ngayon? Double kill para kay Sanji. 5v5 talaga. 5 minutes pa lang. At si Doming hindi pa pumapalto. Pinetrify na. At hindi na nga makakatakas pa sa ilalim ng tore. Echo again with a 3.4k lead. Men, Echo sa taas, Echo sa baba. Ano na bang nangyayari? Wala, astral na talaga sila dito ngayon. Intercontinental ang ipinapakita ng Echo. Feeling ko ito yung sequel ng Insidious. Parang yung kaluluwa nila naiiwan sa ibang lane, tapos napupunta sila sa ibang dimension. Piruin mo, men, parang kaka-dive pa lang nila sa top lane, tapos biglang sa baba, nagkaroon ng entrada. Grabe ang Echo Express. May ganong klaseng galaw na ngayon. Yep. And this is very much possible dahil sa chip na meron dito si Echo. And if you think about it, yung mga members ng Echo, di ba, matagal na sila sa liga yan. Si Carl, ayan, si JP, and even Benny. So, ibig sabihin yung kanilang game awareness, map awareness, game knowledge, sobrang taas na yun. Yung map knowledge nila nandun din. So, parang take advantage nila yung tagal nila sa liga. Tapos parang kino-connect nila dun sa global presence na meron yung kanilang heroes. Ang naging resulta, hindi makahinga dito yung Minana Evos. Ang hirap talaga huminga kapag kahit saan ka pumunta may orkang nag-aabang. Another dispersion play pero mukhang pang psycho lamang yun habang kinukuha ni Carl ang turtle. Ito na naman sa pilitan na team fight. Napagandang petrify para kay Sanford! At patay nga pa nga dito si Perxiva. At tuloy-tuloy lang, may bawi naman dito ang side na Minana Evos. Pero sa ilalim ng torre, double kill na si Sanji. Hinahabol pa ni Cartesi. Dito si Kirk and Benny Cutie with a killing spree. Katakot-takot ang ginagawa ng Echo ngayon. Biruin mo, 7 minutes pa lang, 6,000 na yung lamang nila. Meron sila 12 kills in 7 minutes. Ganun kabilis. Makikita natin sa replay. Pinadala yung kanyang tropa, sabay defend si Sanji. Grabe sa taas ng farm niya. Oo, bilis no? Ayan, makikita natin sa instant replay. Pinadala si JP, tapos biglang may portal na para sa lahat ng members ng Echo. And sobrang ganda nung pagkaagamit nung first second skill dito, yung dispersion tsaka yung rotation mula dun kay Sanji. Parang nasusulit niya dito yung damage output na meron ng isang Louis na ngayon 2 items na siya. Meron na siyang glowing one, so sakit na to. Ang sakit na. Oh wow. And this is scary if you're Minana Evos dahil yung all-in na gusto sana nilang gawin na marami rin silang crowd control, mukhang naunahan na sila sa pacing ng Echo na napakabilis at napakasakit na rin ng damage na nagmumula dito kay Sanji na might I just say 5-0-5 on this game. Grabe yung burst damage dyan, men. Nakalita Ignition pa. Tsaka yung niya, yung sabihin na natin, kasanayan niya dun sa hero na rin kasi nag-flicker pa siya ilalim ng 2 torre yun. So alam niya kasi na magkakaroon ng shield pagka tumama yung skills niya. So yung mastery of this Louis ang talagang kitang-kita natin ngayon para kay Sanji. Tsaka yun nga talaga, kapag malalaman mong mahusay yung Louis player kapag parang sobrang layo nung range nung first and second skill niya. Kasi nga na-take advantage niya yung extra na bounce, kumbaga. So, it just shows us kung gaano ka batak itong si Sanji with the Louis. And look at this comparison. Yung XP laner ng Minana Evos is level 9 compared to the gold lane Benny Cutie na 11 na agad. This time around, this is honestly insane coming in from Echo. I'm calling this already. You cannot contest this, Lord. Talagang kailangan muna nilang patabain as much as possible. Feeling ko, correct me if I'm wrong, Wolf, ang susi dito sa Minana Evos is yung synergy or synchronization na ni Perxiva at saka ni Hive. Yung mga madaming mga chain knockups, chain stuns na kailangan ng Minana. Kasi madami naman sila mga stuns actually. Unfortunately, dumating na tayo sa point na itong Brody ay hindi na ganun kalakas kasi sobrang farmed na nitong Roger. So parang yung power spike ng isang Brody hindi na na-utilize sa Minana Evos. So magre-rely sila dito sa chain stuns na meron sila. Isa lang din naman yung naka-purify dito para sa side ng Echo. So pwede nilang
i-punish yun kung sakali. That's true. And for Minana Evos, I think slowing down the game as well could be an option. Kailangan talaga nilang antayin yung kanilang power spike o yung equilibrium na tinatawag natin kung saan umabot na ng 55 or mga 60k ang parehas na Team Gold. Pero matagal-tagal pa yun, literal. 15 minutes pa ata yung aabangan para mangyari yun. Oo, medyo mahirap yata para habulin. Pero may kita natin ngayon na maganda actually ginawa ng Echo na ng Minana Evos na yung mga bushes na pwedeng puntahan ni Sanji, meron nakatao para hindi instantly maka-TP dito ang mga players ng Echo. But there's 9.2k gold. Meron pang Lord, pero may pigilan din naman agad. Wow! Ay, ito na! Ala! Grabe naman! Parang umaariba doon sa labas ng mapa. Kanina yung Dragon pala New Year. Excited na mag-game 2. Ito si Sanford. Bunating na trap sa Galaxy. Hindi ako na-prepare sa mga gantong moments. Yan ang literal na hindi lang meta breaking. Grabe. Outside of the map. Ito sabi nila, think outside of the box, pero sobra na to. Iba. Think outside of the map. Ayan na yun. And the thing is, ang pwede mo nga kasing gamitin dun sa Louis, pwede mong gamitin outside of the map siya. Tapos parang kung saan niya katapat, dun kayo magdadrop kung sakali. So, ginagawang trick yan usually sa top lane. Kasi dun mas madali para magdadrop kayo sa labas ng tore. Kaso nga lang, moment na yon, for some reason, na-trap si Sanford na sobra na ata sa drag. Kumbaga parang merong vertical clearance doon, idol. Hindi masyadong matangkad ang Dragon. Kaya siguro hindi... Ewan ko lang nakakagulat kasi makita, men. Kahit ako na-stun eh. Kaya sabi ko lang, kasi amazing. Beautiful ML. Ang nakakatawa doon, hindi na pala siyang echo. Walang napasama. Wait, may tanong ako, Wolf. Ito, first time ko ata makita tong item build na to. Great Dragon Spear on the Roger. Ano bang nagagawa nito? Well, it helps you snowball. Pwede ka rin mang-run down. Tapos, kasi nga sobrang spammable ng ultimate ng isang Roger. So, pwede siya magamit. So, pang ano to, to sum it up, gusto nila tapusin agad. They're not banking for the late game this time. Gusto nilang tapusin by the second Lord. And sakto-sakto, Luminous Lord ang sunod na lalabas. 10,000 lamang ng Echo at kadalasan kapag ganito ang ating nakikita. At 10k gold lead, 12 minutes in with the Luminous Lord. Isang magandang set na lang ang kailangan nilang makita. And meanwhile for Minana Evos, if makadepensa sila dito, significantly tumataas ang kanilang chance. Too risky din actually, pero parang ipipilit pa rin ang Minana Evos na sumilip dito sa My Lord Objective. Level 13 na backshot versus sa level 15 na Fredrin. So medyo malaki ang discrepancy in terms of the retribution damage. Ito na. At yung mga teleport, saktong-sakto, pero wala nga aabot. Pero si Kaysen, mahatak pa nga nila. Meron pa paghigop doon. Ang sakit ng damage na dito na Echo. Biruin mo, nakuha na nga nila yung Lord doon sa kabila. Nakuha pa nila yung purple doon sa base ng Minana. Ano na lang natitira para sa mga Tigre, Wolf? Wala, kailangan nilang hintayin yung mga minions na papunta dun sa base nila. That's the best that they can have. And ito, minamaximize pa yung pag-farm as well as to manage the minion wave. Hintay nila, tas tsaka nila clear. Magsasabay-sabay para sa Echo yung mga lanes. Total, naghihintay na rin lang tayo dito. Ang hiling ko lang naman ay sana wala akong makasalubong sa RG. Na ganito. Na ganito. Oo. Na pakiramdam ko ay hostage ako sa loob ng larong iyon kung saan wala na akong makuha. At napakasakit pa ng Dowie. Kalahati agad yung damage against Dowie. More than kalahati pa nga actually. At pwedeng magkaroon ulit ng setup play dito sa may bottom. Inaabangan ko yung mga teleportation at diversion dito ng ating mga players. Pero sisilayan muna nila yung Torre dito sa may bottom lane. At mukhang itutuloy na nga nilang pag-push. Pero ito na ata ang hinihintay ng Minana. Carl TZ is down pero naandyan na nga rin ang Dragon ni Sanford. Nakikita rin natin dito yung mga higo pa pero alam ng Echo na medyo delikado na ipilit dahil wala din yung isa sa frontliner na kanilang lineup. Perks, ginamit yung kanyang flicker for that play but they did defend. So, kung ikaw ay nasa Minana Evos, any port in the storm, masaya ka na dun sa pick-off na yun dun kay Carl. Lalo na kasi nakapag-defend kayo afterwards. That's true. And I have to say as well na parang best case scenario na isang inhibitor turret lamang ang nakuha ng Echo with such a big gold lead. Problema ba ang endgame if you're Echo? Itong ganitong klaseng lineup ba parang mahirap kapag sieging ang usapan? Hindi rin kasi they have Roger speaking of, they have everything dito na pag-set up play.
Mega kill na para kay Benny Cukit. Mukhang dediretso mga grabe mga pitik dito ng mga back. Ayun, oh. At Lucas Sanji, monster kill na. Meron pang energy eruption na bibitaw. Habang dito, double kill na para kay Sanji. At unti-unting mawawala mga players na minanaimos. Mukhang that's it. Dahil si Haze lang ang naiwan na dedepensa dito para sa mga Tigre. Dahil mga Orca ang unang magwawagi para sa ating unang laban. Grabe, nagre-reset pa lang lahat, biglang bumalik na. Ito yung literal na pauwi ka pa lang, pabalik na kami. Yung isang bagay na nakalimutan natin sa chip, kapag ginamit mo siya, merong isang matitira dun sa base. So kahit merong dead sa inyo currently while you activated the ultimate, basta within the 10-second frame, makakaabot at makakaabot. At yun yung nangyari din kay Carl TZ. Kumbaga nasama pa rin siya sa promo dahil umabot pa siya dun sa deadline. Oh, at tsaka kinagandahan doon, di ba nung last na talaga, even si Sanford, at that time siya yung hinihit ng base. Pero okay lang sa kanya kasi fully aware siya of the damage that they have. Na regardless kahit mamatay siya doon, alam niya na matatapos nila yung laban. Kung ipapa-explain sa akin in an emoji yung laban na yun, yung nakangiti pero may drop dito, water drop. Yung may may parang sweat. I will be very candid right now at maging honest talaga ako. Ito yung laro na promise sumakit yung ulo ko. Same. Sumakit talaga yung ulo ko na kailangan kong kumuha mamaya ng masisingkot na mayentol. Dahil hindi ko, sinusubukan kong intindihin yung laro. Yeah. I think pwede nating i-boil down dun sa idea na parang dahil mataas yung knowledge ng Echo as a team, parang dami na nang nalaro tapos world champion naman to, tapos meron kang global presence, pwede mo talagang pabilisin yung laban. Yung Fred rin yung naging key kasi parang no matter what happens, pag may pinadala sila na beat the portal gamit yung chip or yung kay Louie ultimate, meron silang CC tas may tankiness at no matter what may makakasabay kasi parang makunat na yung Fred rin enough para sumama yung teammates. Tapos yung pinaka namangha ako na parang binring back ng Echo, yung invade after nung turtle. Kasi parang ito yung Louie na ginagamit ng Season 7. Ito napaka-fast-paced ng Echo Express. Kaya naman, ang driver ng bus ngayong araw na to ay si Sanji na sabihin na lang natin kung point-to-point bus ang kanyang dinadrive ay ito na ata ang pinaka-mabilis na driver na makikita nyo. Another satisfied client. 5 stars to for sure kapag na naging driver mo tong si Sanji. Ang bilis po ng service. Ang lupit po. 7, 0, and 6. Notable yung paggamit niya ng ultimate but also yung paggamit niya ng kanyang skill 1, skill 2 combo. Parang napapalayo niya yung range ng kanyang damage output. And we're gonna see that through the replay. Tignan mo naman, nasa likod na si Perks at si Haze pero sama pa rin niya gamit yung kanyang passive ability niya, kanyang first and second skill combo. And then even more on that part. Tapos ito naman para kay JP na dumepensa dun sa may bot. Biglang nandun na si Carl TZ. Yun yung play ng Echo. Mauuna muna si Carl TZ para minake sure nila na unang tumapak dun sa portal si Carl para pagdating niya matatot agad siya. Tapos na-chain CC na nila afterwards. And then constantly ang Echo, every time na makakuha sila ng objective, binamarkahan nila yung purple buff, pati yung orange buff ng kalaban tapos invade. And look at that, Sanji. Tinake note din ni Chantel kanina na alam niya kasi na pwede siya mag-dive because of the shield. The punish coming out from Minana Evo. So Carl TZ is down at this point, 40 seconds. Ginawa nila, nag-teleport play agad sila dito with JP. Tapos nahanap nila dun sa backlist yung lahat mga members na Minana. Dahil sa sobrang laki ng lamang ng Echo, okay lang na 5 sila nasama-sama doon. Tapos eventually yung Echo na lang yung babawi afterwards. And ito si Sanford, bibili din ng kanyang immortality just at the right moment para din mabuhay. Eventually, napag-push na sila. It was Echo with a different level of express na ipinakita sa laban na to. Tingin ko, ito na yung moments na mapapasabi ka kung Minana Evo. So, okay, huwag na natin ibigay Louie tsaka Chip. Which makes a thing, ano ba yung mas magandang iban dito? Ibaban mo ba yung Louie? Ibaban mo yung Chip? Or just ban them both? Kasi ang mangyayari, no matter what, merong isang mapipili dun sa first phase. Echo will be very happy to pick up itong Louie kasi parang hindi naman din siya na-counter afterwards. And I'm not sure kung yung Minana Evos ay isang team na katulad nung ibang teams na kina-counter yung Louie with Selena, for example, for Extra Vision. Usually, ang Selena ay nilalagay dun sa roam role o dun sa position 5, which in this case, si Perks.
we're not entirely sure if Minana Evils is a team na gumagamit ng hero na yun. So parang if you are Minana, mas maganda yatang iban na lang either Louie or Chip. Don't give them both or maybe snatch one or the other para at least meron silang pangsagot dun sa mga moments na yun. Siguro ito na rin yung mga moments na may mapapaisip sila, ibasok na ba natin Spider-Miles para meron tayong Florin o kaya naman ay Angela para sa global anti-heal or healing pala, I mean, for Minana Evils. Maybe those are the decisions that will happen in the next game. But for now, yung richest guy para sa Echo ay 770 GPM. And every time that I see this, tapos siya yung parang pinakamayaman, tapos pataas din yung damage output niya, pero hindi umaabot sa 800 yung GPM, ang pinaka-translation niyan is activated agad yung gold laner na yon. So, in this case, para kay Benny Cutie, kaya hindi umabot ng 800 yung GPM niya kasi hindi na siya nagpa-farm afterwards. At napansin natin dito sa game, nagsama-sama na yung Echo once na ramdaman nila yung power spike nila. In fact, ito si Benny Cutie, nung lamang na siya ng isang item over Dome, hindi na siya tumigil, going for Dragon Spear para talagang tapusin na agad yung laban. Tapos, nakita natin na si Sanji talaga yung tunay na carry para dito sa side ng Echo because of the damage output that we saw from him. Nevertheless, yung Echo napigilan din nila mag-farm yung Minana Evils ng hirap na hirap dito sa mga moments na to kasi nung ginawa ni Kaizen yung pag-trade for the orange buff and the turtle, ang nangyari lang Echo nag-teleport para counterin yun. Tapos sila naman yung nag-invade themselves. Ginamit muna nila yung ulti ni Chip tapos nung magkakasama na sila tsaka sila nag-Louie ultimate. Which meant na no matter what happens, magkakasama sila as 5. Or kung ang moment na yun 4. Grabe, no? When we talk about Ube, ang maalala natin dito ay dikit-dikit sila. Pero ito parang hindi naman to yung banding na may healing eh. Ang banding nila dito parang may gala. Kumbaga parang magkita-kita muna tayo dito sa MPL, tapos sabay-sabay tayong pumunta sa Tagaytay. Parang So, anong tawag sa ganong strategiya? Kalad-karin. Kalad-karin play. Kalad-karin play. Kalad-karin play o mga ultimate gala experience. Yan. Uge. Parang ang... Ultimate gala experience. Uge. Parang... Bakit ba? I-improve natin Kayo over time. Pero pwede din Uge. May pa-contest kami ngayon kung sino yung makaisip ng magandang pangalan sa ganong estratehiya. Yung may Louie na Chip. Yung biglang gala. Nag-iisip to, may mukhang ginagawa. Ano bang nasa isip mo ngayon, Sandel? Wala pa nga eh. Wala pa, huwag natin pilitin ng... Kailangan yata nga. Parang ano ba pwede? Imagine mo yung Echo Express, kakapakita lang sa atin nung boost nila. Tapos ngayon, ano na yung parang spaceship na magkakasama. Lahat ng transportasyon. Grabe. Kumbaga parang yung ganong klaseng estratehiya, parang kung sino mang kalaban nila ay panigurado, hindi na pwedeng makalusot. Because hindi normal yung ganong klaseng game kung saan 7 minutes pa lang ang ating laro, 12 kills na agad ang ating nakikita. And mind you, this is not just a team na ginano nila. Kung RG to, siguro normal pa. But they were up against Minana Evos na alam naman natin isa sa mga nasa momentum ngayon. They just beat Onyx Philippines kahapon. Tsaka parang yung gantong play, parang hindi talaga nila binigyan ng entry point for a counter play na parang pilit na teamfight talaga. Pero di ba sabi natin pag mga pilit yung teamfight, nalulugi yung nagpipilit. Pero ito talagang alam nila yung outcome eh. At sigurado maraming nag-enjoy sa ganong klaseng laro nung game 1 pa lamang. Kaya shoutout sa ating mga official re-streamers natin dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao, and all over the world. Meron tayong local re-streamers, international, and from Cambodia, Middle East, North America, Singapore, Malaysia, and Indonesia. At sila ay sumusubaybay sa laban ng ating mga manlalaro para sa tagumpay. Ngayon, nakita natin yung tagumpay ng Echo. Hindi na nila mauulit to. Kwento ko lang meron tayong re-streamer na kina-cover niya both yung MPL Philippines tsaka yung ibang mga... Pero Pinoy siya, so talaga nakatutok sa lahat. Saludo sa iyo, salamat sa pagsuporta sa ating liga. And of course, pwede nyo rin maramdaman ang kapangyarihan ng Smart App. Effortlessly manage your prepaid and postpaid accounts, buy promos, pay bills, and redeem rewards all in one app. Download the Smart App now, the only app for Smart Signature, Infinity Bro, TNT, and PLD prepaid home Wi-Fi. All-in-one talaga. Sakto, pag nasa ecosystem ka na talaga ng Smart ay yun na lang ang kailangan mong app para hindi ka na maguluhan kung may kailangan kang gawin. Nandun ka na. Para ka lang nag-chip ult. Oo nga eh. Diba? Louie chip Grabe. Paano kaya, I think yung pinaka-counter dito, apart from ban, is paghiwalayin mo, break mo yung combo na yun. Kuha ka ng Louie, kuha ka ng chip, or ban mo yung one or the other.
At yung isa nga yung Selena na, I think, kung di rin kaamali, it was seen 2 weeks ago, Blacklist, diba? Yes. Parang kay Haji. Na nakita natin na ginagamit nila pang-abang. So, I will not be surprised if that's the case. Kaso nga lang inisip ko si Perks ba ay nagsiselina? Yun ang tanong. Yun din eh. And if ever they do swap out with Spider Miles, doon na rin papasok yung tanong na nagsiselina ba ang isang Spider Miles? Because very special ang hero na si Lina, I would say. Parang it takes a special player na talagang matagal na nagsiselina para mailabas to sa pro. Oo, kasi ano mo din eh. Kasi Hayes actually, parang siguro pwede sila magpalit if ever. Uy, baka naman pwede tayo makakita ng post-por si Lina ulit. Malay mo. Pwede. Tapos, I think pwede mong dagdagan ng mga pang-wave clear na Roman. Hindi natin alam. Ang dami nating... Selena Grok, diba? Selena Grok. May mga ano pa tayo, mga Selena Edit. Pwede natin makita yon. Pero ngayon, titignan muna natin ang ating mga audience sa MPL Arena. Punta muna tayo sa ating mga host. Mara, Hans, kayo na muna. Thank you so much, casters. This time around, nandito tayo sa audience area kung saan kasama natin ang ilan sa mga espesyal na tao. Specifically, in Carl TZ's heart, Lola Benny is here with us today. Lola, sino po kasama natin dito? Sino po yung kasama po natin? Si Jacob Lee. Pinsan. Pinsan niya. Opo. Si Sandra Gay. Si Sandra. Sister, kamukha mo si Carl. Lola, lapit lang po natin. Okay. Yung mic po natin. Yan, nice to meet all of you. Such a nice feeling to have them here. Lola Benny, kamusta po ba si Carl bilang apo? Kasi I'm sure na kayo po ang nag-alaga sa kanya, especially Si during those Carl, moments. mabait na bata yan. Matalino. Kahit na, halimbawa, mag-exam siya, sabi ko mag-review ka. Hindi namin, makakalimutan ko siya. Lagi siyang nasa top. Lagi siyang nasa top. Yes, opo. Kasi mabait na bata. Mabait na bata. Alam niyo po, Lola, narinig po namin na kayo Loving. daw po, loving kasi Lola's boy ata si Carl. Kayo daw po ang nag-alaga, nagpalaki sa kanya habang yung magulang niya nasa abroad. Yes po. So, kailan niyo po siya nakitaan ng potensyal na magiging magaling siya maglaro? Bata pa siya, iiwanan ko sila sa isang computer shop sa kapitbahay namin. Babayaran ko na yung computer shop na tatlo sila magkapipinsan eh. Tigi isang oras babayaran ko para iwanan ko sila para pupunta sa market. Para isang oras sila. Tapos babalik ako. Yun talaga siya, computer ng computer. Kayo po, si Lola pala yung reason kung bakit ang galing maging gamer ni Carl no? Sipin mo, magkakaibigan talaga sila all throughout and then at the same time, siya yung nag-unlock ng fullest potential ni Carl mula nung bata pa. Na-mention niyo po kanina na iwan niyo po sila doon bago po kayo pumamalengke, pumunta ng market. Ano naman po yung mga paboritong pagkain ni Carl? Kasi I'm sure marami po yan. Nabanggit na rin kanina. Ang daming request niya. Minsan, ang gusto niya, sinigang, number 1. Halimbawa, pupunta siya ng abroad, naglalaro siya. Pagdating kailangan, Mami, nasa airport na ako, kailangan, lulutoan ko na siya. Mami po tawag niya sa inyo. Second mother si Lola, Mami. Ano pa po? Sinigang, ano pa po? Sinigang, Bicol Express. Ayun. Basta ganon. Hipon, pinagbabalatan ko siya. Sarap naman maging Lola. Ano pa po? Bicol Express, ano pa? Marami siyang gusto, kaldereta, ganon. Kagaya nung nakaraan, pinadalhan ko siya ng last na laro niya. Pinadalhan ko siyang minudo. That's so cute. Ang sarap naman po nun. Tapos nag-message siya sa akin, Mi, ang sarap. Ganon lang talaga siya. Si Carl naging world champ na. Nung na-announce po siya ng champion, ano pong reaction niyo nun? Kasi ako, wala ako dito eh. Nasa mga anak ko ako sa UAE. Hindi ko alam na sikat na pala siya. Sikat na sikat, Lola. Napakasikat niya. Tapos sabi ko, uuwi ako kasi umuwi na yung mga mama niya at papa niya. OFW sila eh. Sabi ko, ako naman ang pupunta doon sa mga anak ko. Visit-visa lang ba? So, Lola, ngayon po, sasabak na ulit si Carl sa laban. Ano pong mensahe na gusto niyong sabihin sa kanya habang nakikinig siya ngayon? Good luck, Carl. Love you. Andito lang si Mi. I pray for you. Ang sweet-sweet mo talaga, Lola. Parang gusto ko rin bumisita. Love you, baby. Paghimayin din tayo ni Lola pag pumunta tayo sa kanila. Lola, babalik na po tayo sa ating casters. Alam niyo po, gawin niyo po with me, okay? Alright.
Casters? Pasok. Thank you, Mara, Hans, at pati na rin sa pamilya ni Carl TZ. Nakakataba naman ng puso pagka narinig mo yung babalatan na ng hipon. Ang hirap kaya nun. Love language pa naman ni Womi yan. Yung pagbabalat ng hipon. Tama. Yung love language niya. Namiss ko tuloy. Tawa, tapos bigla namiss ko bigla yung nanay ko. Pero ganun din kasi yung mama ko. Never had the chance to grow up with a lola. So, sobrang heartwarming. Saya. At saka nakita natin iba yung ngiti ni Carl. Iba yung ngiti ni Carl pag nananalo at iba din yung ngiti ni Carl nung kinakausap siya ng kanyang lola. Balikan natin ang ating draft recap. Game 1. Kung inimay ng lola ni Carl ang hipon, hihimayin naman ng ating analyst na si Wolf ang nangyari sa ating draft kanina. Yes. Huwag na natin bagitin yung Louie Chip. Ano ba yung kinailangan sanang gawin ng Minana Evos na hindi nila nagawa? Tingin ko yung dapat nila pick nila dito eventually was yung kanilang roamer or kung ano man yung kanilang flex dun sa Arlot, diba? Kasi parang dun sila naipit parang dalawa na lang yung pinag-isipan nila, Ruby at Arlot. Maganda naman yung combo pero hindi niya kinaya yung ginagawa dito ng Echo. Kasi kung predict na natin yung Brody, so eventually Brody pa rin naman yung pinili nila. So parang I think yung dapat inuna na dito ng Minana Evos yung fourth pick nila, which was should have been yung marksman, kuha nila yung Roger o kaya yung carry, tapos tsaka na lang nila ayusin yung draft nila, be it an Arlot na magiging aggressive dun sa may roam roll o kaya naman gawin nilang EXP yun, tapos kuha sila ng isa pang pwedeng support siguro like Minotaur is open, di ba? Minotaur is open. Pang-counter sana nila if ever, no? Exactly. Tapos kung sakali nga yung Angela hindi yata naban. Yeah. Diba? So yung parang global presence ng Angela like, or Rafaela, diba? So I think yung draft order, yung pwedeng ayusin doon para sa Minana Evos. Dito talaga natin makikita kung ano yung epekto ni Spider-Man sa Minana Evos kung saan halos lahat ng mga bans natin ay nakikita sa roam roll. But this time around, of course, it's a different Minana Evos kung saan mas madami tayong makikita possible setups at may makikita din tayong mga game faces dito sa ating MPL Arena dahil naghahanap na tayo ng mananalo sa ating Smart Game Face of the Day. MPL Arena, be the next Smart Game Face of the Day winner. At pag sa inyo po napatapata, just flash the hashtag the power of smart on your devices on a green background. Pag natapat po sa inyo yung camera, ipakita nyo sa amin kung ano yung game face nyo para manalo ng redeemable in-game code. Patingin naman ang mga game face dyan. Huwag naman yung saktong ngiti lang. Dapat yung may gigil. Dapat yung may kagat. Dapat yung may galit. Parang echo nung game 1. Tama. O kaya naman may ngiti katulad ni Carl TZ. Yan. Paano yung ngiting hinimayan ng... wow. Akala ko aamoy yung kilikili niya. Bago na ngayon. Kinis pala yung muscle. Kinis ang biceps. Dahil dyan gagayahin ni Womi. Ay, nako. Congratulations sa'yo, kapatid. Nanalo ka sa ating Smart Game Face of the Day winner. At dahil pagbibigyan kita, hindi ko abot kasi masyadong Masigit, wow. Low-key flex. Masigit na, nakikita nyo ba? Puputok na to. Feeling ko, gawa din ng video si Burrito din. Ay, yan si Burrito. Alam ko, nanonood ka ngayon at nagre-restream ka, Burrito. So, shoutout sa'yo. Para sa mga restreamers dyan, gawin nyo din. Pakita nyo na sa mga viewers nyo. Isang ganyan, ang hirap abutin pag nakasuot. Pero hindi lang naman yan dahil malalaki ang braso ng ating mga casters. Maliban sa'yo, Shante. Malaki talaga yung braso ko, pero hindi ako nagbubuhat. Bakit? Hindi, nagbubuhat ka naman sa laro. Sa laro. Wow. Uy, pwede lang panawagan lang kay Bobby Tricks. Please huwag ka mag-i-invite. Nagtatrabaho kami dito. Ay, oo nga, nakikita kasi namin. namin. Ini-invite nandito lang sa gilid. Sabi niya, laro tayo. Para lang sa mga hindi nakakaalam, no? Siyempre, tayo casters, trabaho natin na alam yung mga skill name. Hindi naman open notes kami dito minsan. Tama. Binubuksan namin ng MLBB, tapos tinitignan namin ang mga skill names. Kumbaga parang, Louie, diversion, dispersion, rotation. Yeah. Yun, sakto yung stinger, hindi nakita yung kembot ko. Kaya naman pumasok na tayo sa game number 2 of this best of 3 series. Nakalamang na ang Echo after a dominant game 1. Kaya naman tinanggal na. Parehas. Traumatizing no? Nolan is open though. Tsaka interesting yun kasi since sila nasa blue side, they opted na wag na lang both kaysa kuhanin nila yung isa. Yes. Okay. Para no pressure at maglaro ng normal. Maglaro ng normal. Nolan available. Wait, may naisip ako. Sina MNNE, maglaro ng normal. Tama, Evos. Maglaro ng normal, Evos. Yan. Normal games muna. Normal games. Wala mo ng teleportation.
Grabe naman ang mga bats na yun. Pero, Arlo? do you believe that this is a flex pick between Kirk and Perks, diba? Just makes a lot of sense kung ganun. Eko, hindi na nag-dalawang isip. Pinakita na agad yung kanilang Nathan, pati yung kanilang Barats, kasi kahit nga naman pagbalik na rin mo ang mundo, Nathan is Nathan. Oo. Kailangan lang talaga, meron kasi siyang fury of everything din talaga. Oo, pero teka lang, tignan nyo. Damage dealt per minute. Wow. Top 1 pala talaga ang Minana Evos. Kumbaga, kasama na lahat. Kanina, akala ko Torre lang, hindi pala. Damage dealt. Oo, mataas siya. One of the highest. Considering na parang kilala din sila sa team na more on sustain, yung healing nga. Pero ibig sabihin, pagka nag-push forward sila for a team fight, dinediretso na nila. I mean, fighting healer nauna yung fighting bago healer. Tama nga naman. Siyempre, kung lagi ka nakapag-heal, ibig sabihin fight ready ka, so makapag-poke ka din. Eventually, there's a Baksha, Novaria, Arlot. Classic combo. So wala tayong makikitang Nolan unless gawin ng Echo na XP lane itong Barats. Parang yung same kanina with AP Bren na nagkaroon ng Nathan Nolan in a single game. Actually, pwede na rin kumuha dito ng marksman na nga pala si Nathan. Kahit balik-balik ka rin mo, marksman siya. Pwede mag-Mino ang Echo. Ayun. Ayan na. Right on the money, Minotaur. Ang ating makikita, pasok naman tayo sa banning phase. Mukhang mabilis ang pagtanggal din kay Grok ang makikita natin. And for this time, Minana Evos, I think worth it pa rin iba yung Nolan kasi nandun na yung conditions dalawang tank para sa Echo tapos kuha na lang silang isang wave clear mid. Biglang yung Nathan Nolan viable na siya. And yung Minana Evos, di sila makakuha ng mga Yuzong kasi sila mismo yung nagba ng Yuzong. So pwede na consider yan. Also, mga pinagtatapat na mage pag merong Novaria is Paramis. Yun, binanangan nila yung Nolan. Tapos wait lang parang nung week 1 nung may nag-Novaria, may nag-Gusion Yeah. Si Few, tapos si Sanji. Nag-Gusion din talaga siya. Pero may isa pang Sanji pick na na-miss ko na. Kung naaalala nyo pa yung kadita ni Kanji, ni Sanji. Ay, oo nga, no? Maganda siya actually kasi parang masastop mo din if ever dun sa mga objective taking para dito sa side ng Minana Evos. Pwede, no? Yung I-revive ang mga hindi na natin masyado nakikita. Tapos kung sasaktuhan mo pa yung adjustment sa Blood Wings, adjustment sa Holy Crystal, parang oras na burst mage mo na to Para mapigilan agad, no? Speaking of burst mage, what if ang Echo ay mag-Eve? Hope will find a way. Kasi wala na yung Vexana. Even when all is forlorn. Well, doon pa rin naman yung Gusion. So baka i-last pick nila yung hero para kaya sa Faramis. Ayan yung sinabi nga Safe lang. Epas lang. Epas lang mga boss. Hanapin natin si Novaria later on pagdating sa team fight. At safe na safe din lang ang isang gold laner na Benecutie dahil kung titignan mo ang kanyang KDA, ito ang literal na king of KDA ngayon this season. Napakababa ng kanyang deaths na average. Lalo na ngayon na Faramis pa yung ka-tandem niya if ever, tas Minotaur, diba? Imagine the confidence that they can give for this Nathan. So, Minana, I think si Kirk ay naglalaro naman ng Lapu. So, pwede sila maglapu. And then, that means na kuha sila ng isang gold lane na siguro Beatrix, Doming Special. Pick siya? Novatrix, please. Novatrix na ba ang ating makikita? Malalaman na natin yan dahil imposibleng hindi pa nag-pick. I've been waiting. Oy! Kaso may Paramis and Minotaurs. And Benedetta. Ayun na yun. We do know that the carry is one of the best counters para sa isang, I would say, the Barats, pati na rin yung Minotaur. Pero I think concerned ka dito, Wolf, sa Faramis. Yes, Faramis usually. Baliktad to Dapat Faramis yung after nung carry na napipick. Kasi parang yun yung kahinaan talaga ni carry. Yung, kasi gusto niya chain of kills afterwards. And single target kasi yung isang carry, so hindi siya katulad nung nating Claude, mga Beatrix na, or Irithel na pwedeng tumunaw ng AoE. So, I think mahirapan dito for sure yung Minana Evos. Wow. And with Sanford as well playing this Benedetta, isa sa kanyang mga paboritong pick. At I think ito rin ang pinakauna niyang nilaro sa kanyang unang game in MPL. Season 8 ba? Season 9? Season 8 it was. Season 8, yes. Nasa next play. Nasa next play pa si Sanford. No? Tsaka naalala ko sa stream niya siya, yun yung parang Pikachu niya nung time na. Ngayon kasi iba na yung Pikachu niya. Ano na ba yung Pikachu? Yuzong na. Yuzong.
At dito na natin malalaman kung magkakaroon pa ba tayo ng Game 3. Nung pinakauna nating serye, nakakita tayo ng 3-game series. This time around for Minana Evos, kailangan nilang makaisa para sure na na umabot pa ng Game 3. Oo. Pero kung tutuusin, no, Minana Evos, hindi naman na sobrang lalim ng kanilang hininga ngayon dahil kahit papano, playoff secured na for the first time after an emotional win yesterday. Oo, for sure, yung mga supporters din ng Minana Evos ay talagang very happy with this achievement or milestone for the organization kasi nakita natin yung naging journey nila all throughout, ang daming re-rostering na naganap. And I'm just happy to see Hayes again to be back doon sa playoffs. Kumbaga parang kakaibang milestone din para sa Minana Evos na nandito na nga sila muli after. I just want to put back context, no, yung last season nila. Na piso na lang talaga. Kapuntik na Yung playoffs na sana. And when we talk about the playoffs, anything could happen. Kumbaga, basta makapasok ka doon, when you're in the regular season, ito lang talaga yung isipin mo, kailangan makapasok ng playoffs dahil it's anybody's game the moment that you enter playoffs. Tsaka meron kang leeway to actually prepare coming to the playoffs, lahat ng mga panibagong strategy. Kaya yun yung kinagandahan ngayon para sa season natin kasi yung mga teams nga is winning over the other. Sino po yarn? Pwede pa-orient. May mga may mga pa-angel. Iba na ngayon. Iba na meta ngayon. Pero gusto ko lang din sabihin na ba dun sa mga standings, kailangan pa rin manalo ng mga teams natin ngayon. Kasi yung top 4, ganito kasi yan, kapag top 5 and 6 ka, pasok ka nga sa playoffs. Pero sa unang araw ng playoffs ay dalawa dapat ang ipanalo mong series para maka-move on sa day 2. Stress na stress. Talagang mahirap. 5-6 yung first exactly. Tsaka imaginein mo, no, first day ng playoffs, kailangan maganda yung tulog. Lahat perfecto. Emotionally stable. Ganun. Oo, and nabuti na banggit mo yung emotional stability, no? Dahil napansin ko din na parang ang laking bagay pala niyan para sa ating mga esports athletes, no? Yung tipo na ready ka na walang nag-hold back sa'yo. Na hindi lang yung basta-basta inspired, kundi walang mental blocker na tinatawag natin. Kasi pakiramdam ko, the worst thing that could happen to a professional player of this certain level, yung autopilot, yung tipo na, okay, nag-arlot ako, dash. Pasiwas, dash. Tapos parang hindi na nagpo-flow sa'yo adrenaline rush. Kasi minsan the greatest place ay nanggagaling dun sa adrenaline rush nga. And then napakatotoo nun kasi there are times wherein some of the players are like really overthinking na ganito dapat yung gawin kong play. Kailangan na minsan restricted na. For example, Minotaur, gusto mo as much as possible, 3, 5, napakadami explosive na setup when in fact pwede naman pa isa-isa. Yung pa-cheppy-cheppy na tinatawag natin. Tsaka I think one of the best decisions that a lot of our players could take is kapag importante yung target na kanilang nakikita ay pwede nang bigyan kahit mag-isa lang. And I think sa turtle fights natin, upcoming in this game number 2, Wolf, maabangan ba natin na pag nakita yung jungler, G na agad? Pwede. Or pwede rin pag nakita si Minotaur mismo. Kasi, di ba may konting updates sa Minotaur, medyo lumambot ng kahit paano yung ating Minotaur. Siyempre, masakit pa rin yung enrage rate nung second, nung parang pag ibabalik. Kaso kasi meron silang mga big burst dito on the side of Minana Evo. So pwedeng yun yung maging play for Minana. And then for Echo, 100% kung sino yung nasa harap, bibigyan talaga nila with the composition that they have. Lalo na naka-Nathan sila. Later on, pagdating ng mga Lord fights natin, yung mga Lord dances, expect na pag may nagpakitang isa, stun agad, tapos papaulanan agad with entropy. Ayan na nga, magbabalik na tayo sa Land of Dawn. Yung appraisers rat ni Kuya Wilbert doon. Grabe yung damage, napapatambol yung natin MPL Arena At sana naririnig nyo mga tambol dyan sa bahay nyo dahil hype na ang mga Orcas na nanonood. Ngayon sa laban ng kanilang team, meanwhile for Minana Evos, naghahanap pa rin sila ng kanilang unang panalo sa best of 3 na to. JP, todo bantay kay Benny Cutie. Parang different muna ang approach. Normal na laro daw muna. Sabi dito sa drafting ating dalawang teams kanina kasi sobrang bilis Well, speaking of sobrang bilis, mabilis lang din naman na magkakakitaan later on ang ating mga teams dun sa Turtle. Sunod-sunod na yan Hindi mo na lang mapapansin na, lamang na yung isang team.
Ang galing, parang nadala ako sa voice acting mo doon. Grabe, na parang sino yun? Sino yun? Salita. And at this point, the Benedetta, we know na napakabilis nitong umikot. Napakataas din ang damage early on, especially running the lethal ignition as well. Can we expect na magkaroon agad ng mga odd fights sa mga lokasyon na usually hindi naman dapat naglalaban doon? Yeah, I guess yes. Kasi may Faramis ang Echo. So, alam natin kapag ginagamit nila itong Faramis, they're gonna be very, very aggressive. Tapos on the opposite end, meron silang Arlot plus the Baksha. So talagang dive is real. They will always have the damage. Mukhang re-respetuhin ng Echo ang kakayahan ni Kirk na mag-sustain sa ilalim ng tore, kaya naman mag-back off muna sila. Big rotation coming in from Echo para lamang magpa-level 4 ang lahat, pero mukhang mirrored naman ito ng Minana Evos. Pares lang din talaga yung kanilang ginagawa. Pero mauna, slightly si Sanchez, si Sanford na mag-level 4. Habang nangyari pala yun, sinimulan na ng Echo yung pagong at makukuha pa nga nila. Perksy ba? May bilhin na mag-flicker out, pero Sanford ang makaka-first blood. Samahan mo pa na isa. Maldoming nakuha na rin nila. At tinuloy pa nga nila ang laban dito. Makakatakas nga ba? Hindi na. Double kill para kay Sanford plus the turtle for Echo. Nakita natin yung rotation dun sa Echo. Sobrang bilis. I don't know kung paano nila nalaman na matagal pa makakarating yung Baksha doon kahit meron ka nung shield unity. So, ginamit din yung ni Sanford agad yung ultimate niya dun sa turtle mismo to be more aggressive. Parang hindi na hero yung tinarget nila. Tapos naka-solo kill pa si Beneguti. Everything's going good para sa Echo. That's true. And I love the decision making coming in from Echo. Kumbaga yung nabanggit mong agarang Alecto final blow na binato ni Sanford para lang sigurado na bago pa makarating ang Minana Evos ay kanila na ang pagong at nasaktuhan pantumama ang mga abilidad din ni Carl TZ. Look at that trading here in XP lane. Grabe, ginamit yung final slash though, kaya mas masakit ang damage against Sanford. Mukhang makakabawi. Alecto final blow para makatakas, but the respect is there for both players. Aalis na lang muna sila. Wow, yung ganun yung mga hinihingi nating action Jackson kanina. Kapag XP lane talagang usapan ngayon, parang imposibleng di nagsasakitan. Oo, parang sinasabi nga nila anime sword fight daw ang nangyayari. Kumbaga, paalitan agad na maagang maaga. We know kasi Arlet, this is Arlet versus Benedetta, so outplays, sobrang daling expect kumbaga dun sa lane na yan. Kailangan paunahan agad. Supposedly may play ang Minana Evos para mauna dun sa may bottom lane. Ito na naman, Action Jackson. Espada laban sa espada. Spear? Espada. Spear. Pero at least malapit na doon. Malapit na. Parehas matulis ang dulo. At ngayon, purple buff ay pupuntahan ng Echo. Mukhang nanakawin nila ito kay Kaizen. Nare-retrihin na rin ni Carl. Bye-bye Kaizen, akin purple mo. Sobrang bilis ng ginagawa ngayon. Imagine, this is a Baksha as well. So parang it's not very usual na magto-turtle tapos naunahan agad doon sa may purple buff. And the thing is, yung Echo, mukhang nagbibigay sila ng intention na mag-hero talaga. It's a turn para sa Echo. Yeah. In 10 seconds, bago lumabas ang retribution, tsaka lamang sisimulan ng Echo ang turtle na to. Kaya naman, yung retry na ginamit niya kanina sa pag-steal ng purple buff ay up na rin for this turtle take. Kita natin ang Astral Echo. Si Sanchi dito ay medyo mapapaligiran pero Petrify. Wow! Next gonna be down. Habang si Carty, sumapating rin si Kaizen. Ginamit ng Netherrealm para tuloy-tuloy lang ang laban. Si Kirk ang mag-isa na hinihit dito. It's gonna be a double kill para kay Sanford. Ang linis ng ginawa ng Echo doon, men. Sobrang linis. Lalo na yung timing doon ni Sanji. Binay talaga yung mga members na Minana Evos. Ang tagal niya nakipag sayaw sa kamatayan niya kung saan 1 bar na lang yung HP niya. Tapos hinintay niya pumasok si Kirk. Nung nag-commit na si Kirk, doon niya ginamit yung kanyang final slash. Was no damage na pangtanggal ng mga shields, and then Echo na-bait na yung Minana Evos. Na sobrang notable pa yung ginawa doon ni Carl TZ na ni-reset niya 2 beses yung turtle knowing na wala pa siyang retry. Talagang na-bait yung Minana Evos. Wow, hindi lang malinis yung micro, malinis din yung macro. Kumbaga parang alam nila kung kailan i-delay, alam nila kung kailan i-GG. And this time around, Alecto final blow to clear. Nako! Nahuli si Sanji na walang ulti. Oo, pero mabilis lang din naman. Since this is gonna be a Faramis, pero yung kailangan na Minana Evos dito, yung pa isa nakukuha ng mga kills. Pero nakakuha din ng isa dun sa may bandang ibaba na Tore. Dito ang Echo, makakasalubong pa nga. Detonas welcome. Nakita na natin dito, Percy, makakaset up play ba? Makakapag-flicker out at hindi nakaabot dito ang mga ibang players ng Echo. Oh! Abot pala! Pero flicker, tas Minowan's Fury dun sa ilalim ng Tore. Kasi Percy pa dito ay makakapag-counterplay, pero hindi.
Sanji with that Shadow Stampede. At itutuloy pa nga ata ni Kirk, nahila pa pabalik na Petri, mukhang hindi na nga mabubuhay ang Architect. Tatlo ang nawala at grabe yung setup. Kaninong may kasalanan yung play na yun? Kasalanan ni JP yung 3 kill sa Minana. Oh, 100% yung flicker na yun. Sobrang ganda nung timing kasi parang hindi mo talaga madadodge at hindi mo ma-expect. Gamit yung animation transfer with that flicker. Tapos, nakita pa natin si Sanji doon popping yung kanyang Netherrealm, tamang timing. At sinalupan niya yung final slash ng up close and personal kay Kirk para hindi talaga mawala yung tali. Doon yung Shadow Stampede. Converting for more kills para sa Echo. Yung CC chain na ginagawa ng Echo dito. Biruin mo, akala ko tapos na eh. Akala ko makakagalaw na sila, biglang pop! Petri. Oh, tsaka dumiretso pa, flicker na gamit na rin. It's really more on the confidence na pinapakita ng Echo dito. Kaya naman na turtle objective pa lang, ganito na agad. Kalaki ang kalamangan at hindi na makakasilip pa ang mga Tigre para sa objective na yan. And wow, kanina no, nung game 1, napakabilis ng Echo Express. Pero ito wala ng Louie and Chip, 7 minutes, 9 kills na agad. To compare, 12 kills, 7 minutes yung kanina. 3 kills lang yung difference at wala silang Louie Chip dito sa game na to. Ang dahilan kung ba't nangyari yan dun sa mastery nila with Faramis as a team, kung gano'n sila ka-aggressive. Tapos ito, Minotaur, JP Hero, na alam natin, kabisado din ni JP, pati na rin ng entirety ng Echo. Tapos yung Milan Evos kasi, ang kanilang naging solution dito is going to be the Ruby plus the Novaria. Novaria, hindi naman siya ganun ka-bilis talaga when it comes to tempo. And Sanford. Grabe si Sanford at sa ilalim ng Torre ginamit pa kay Ayun na. Petrify! Sapat ba? Wow, Meron na wow! Hinabol ni Sanji dito para makakuha ng kill. Si Doming ang makukuha nila. Perxival laban sa 3. Sapat ba? Hindi. Killing spree na para kay Benny Cutie. At hindi pa ata makakauwi dito si Kirk. It's a 1v1 with a great one. Anime sword bite pero ipapasabukas na niya. Sanford bumalik pa. Killing spree para kay Faramis. When? Yun na yun! Tuloy-tuloy lang talaga ang ginagawa na Echo. Talagang hindi nakakahinga ang mga players dito na Minana Evos. And to think na walang flicker nun si Sanji, he didn't have to commit it. Talaga mabilis lang. Tapos nag-pop na kanyang ultimate. We can see it through the replay. Watch out for the sandwich play or yung pinch na ginawa nung Echo. Meron nandun sa taas end si Sanford. Tapos nandun na pala si Carl. And then ginaggle nila yung Torre this time. Sanford surviving after this. Lalo na dahil sa ginawa nun ni Sanji. Tapos out of nowhere, nandun na si Benny Cutie. At pwedeng i-dive kasi nandun pa yung Netherrealm. And si Perks, kung yun ay XP lane or Golden Ruby, siguro nakakuha siya ng 3 kills, but it wasn't. Roamer na Ruby yung natira sa moment na yun. And even under the turret, hindi sila nakakuha ng kill. San duo is real. Ito yung tipo na nangyayari pa lang yung ginagawa ng isa. Ready nang sumalo eh. Mala LeBron James, Dwayne Dwayne Wade. Tsaka si Kevin Durant tsaka Westbrook. Ewan ko kung tama yung sinabi ko. But ito, makikita natin na Lord I was secure ng Echo, isang mabilis para sa kanila. And I gotta say, grabe Benedetta talaga si Sanford. Yung mastery niya sa an eye for an eye. Hits diff yung Hits diff. Hits diff. Sanford but diff. No, magulat ka next time yung mga IGN nila may butt diff na Oo. Pero feeling ko kung ako ang may-ari ng liga, i-stick natin, ang hirap i-cast pag lahat may mga adjective sa dulo eh. Eto na yung mga diff. Sanford but diff. Ano pa ba? Carl TZ Kent Retry. Mga galing, may irang nga na ganun yung mga IGN. Mga ganito, Almighty Doming. Meron pang iba nakaka-capslack, Mage Only. Ano ba? Funny Only. Hindi, may nakakasabay talaga akong ganun na mga IGN. Pero ito yung mga sumikat na ganyan, super ayan na naman si JP! At parang biglang mawawala na nga talaga si Doming habang si Sanford nandun sa ilalim ng Torre. Mukhang makakakuha pa nga ng kill. That is against Haze. Si Kirk dito mamipilitan na mag-flicker out habang si Benny Cutie unti-unti lang na mag-hit dito ng Torre. Grabe ang aggression. Take note na meron pang Lord na pwedeng gamitin dito ang Echo Express. Grabe, hindi pa nila tinatapos. Tuloy-tuloy lang ang pag-push ng Echo dito sa baba. Tapos nagtitipin na rin si Sanford. Mukhang magpupush na nga rin dito sa gitna pero mukhang endgame na ang call nila. May entropy. Pero si It's over. It's gonna be it para sa ating laban. Echo Express. Napakabilis lang. Sorry ang tawag ng Echo. And the Orcas show kung bakit nga ba Echo Express ang tawag sa kanila. Sobrang bilis. Nakita natin yung saya din ng mga supporters. Yung limang Orca pa rin ba sila? Hindi na eh. 5 Echo fans pa rin ba sila? Naalala nyo pa yung
joke nila na 5 Echo fans lang. Ngayon siguro, 5,000 lagpas na ang Echo fans all over the world. Pero yun na nga, show sportsmanship mula sa dalawang playoffs teams natin. At Echo ang nanaig this time around. But for Minana Evos, no, kita naman na may gusto silang itry this series. Flicker play ni JP doon kasi alam niya si Doming so nag-purify afterwards. At dahil doon si Sanji, meron siyang flicker tapos may hatak ng Shadow Stampede. Checkmate si Doming sa last exchange niya. Tapos yung lethal ignition min mula doon sa Perideta. Kita mo, naghahamit sa dulo. Oo, grabe. Ang lakas ni Sanford doon. But of course, appreciate pa rin natin ang Minana Evos na ay pag-appear pa rin sa mga fans, pinanakpakan pa. Dahil hindi naman ito ang katapusan ng kanilang storya. Pwede pang bumawi sa playoffs. Sa ngayon, Echo ang nagpakitang gilas. Napakaganda ng kanilang mga plays. Napakaganda din ng synergy na napansin natin mula Game 1 to Game 2. And of course, may Lola buff din kasi si Cartesi. Patience to Echo. Let me hear it from you guys. Echo loud. There you have it. Great job. At okay, si Sanji. Nasaan si Sanji? Sanji! Grabe yung map presence nyo ng Game 1 with Louie and Chip. Kung gagamitin namin ni Hans sa IRG, ano yung mga tips mo para sa amin? At sa lahat ng mga manonood ngayon? Oh, sabi ni Carl kasi, wag mo i-share ha? Okay. Ano yung pwedeng i-share na tip? Siguro po, kailangan lang po talaga ng chemistry sa lineup na yan. Kasi kailangan nyo ng teamwork. Kailangan ng chemistry. Okay, kasi kailangan ng teamwork. Okay. Ayaw kasi ni Carl ma-reveal yung strategy nila. Ano ba yung pwede na okay lang i-share? Okay. Okay, nagko-country na si Carl. Nagko-country na si Carl. Ano yun? Ano yun, Carl? Wala pa, sabi ko lang po, kailangan maayos na communication lang talaga. Okay, kailangan maayos yung communication. Okay, and speaking of communication, I'm gonna talk to the other half of the Sansan Duo, Sanford. The last time that you guys faced Minana Evos, natalo nila kayo. So what were the adjustments that you guys made aside from adjusting to a new lineup na meron sila? Meron ba kayong ginawang specific adjustments kontra na pangalawang beses nyo magkikita ngayon? Wala naman po, normal lang. Pero mas gigil po kasi kami ngayon kasi chine-chase po talaga namin yung upper bracket. Right, so they are chasing for that upper bracket spot and I feel like yun yung pinaka-importante sa kanila ngayon, gigil intensified. Uy, malapit. Malapit. Hindi malabo na makukuha nila yung upper bracket. Pero ito naman kay Carl. Carl, alam mo ang bait ng lola mo. Pinag-ano ka pa? Pinagbabalat ka pa ng hipon? Kaya pala, nung nandun sila sa ibang bansa, lagi silang nagka-crave ng sinigang kasi si Lola nagluluto ng sinigang. Nandito si Lola ngayon. Anong message ang gusto mong sabihin sa kanya? Ayan, ako, sabi mo si Lola. Kumakaway si Lola. Wala lang, Mi. Alam mo na yun, Mi. Love you. Mi. Such a short and sweet moment for Carl TZ. But this time around, a short but sweet victory din ang kanilang nakuha because the MVP of game number 2 is none other than Sanji. Oh, Congratulations, Sanji. An incredible performance. Ba't ka nahihiya? Hindi ko po alam. Ito, lumalaban kayo ngayon para sa top spot. Kailangan ng energy, ng support, ng lahat ng mula sa Echo fans. Anong gusto mong sabihin sa kanila? Invite mo naman sila na supportahan kayo. Shoutout sa mga fans ng Echo. Pagpatuloy niyo lang po, supportahan kami at gagalingan po namin palagi. And sa girlfriend ko po, na si Ash. Alam mo, sa sobrang dami nilang fans, merong couple dito, all the way from Bacolod, pumunta dito para panoorin silang maglaro. Maraming salamat talaga sa lahat ng mga MPL fans. Congratulations once again to Echo. You may now take your bow and take your walk of victory. Echo is doing really well at napaka-possible talaga na makuha nila yung upper bracket. Which is the reason why they performed like that out of their minds but still calculated. Kuha yung risks, kuha yung panalo. Kunin naman natin ang input ng ating mga casters with their analysis for this game. Casters, pasok. Maraming salamat, Mara and Hans.
Grabe naman yung interview doon kay Carl TZ. Kailangan ganun eh, pagka hindi ka dapat nahihiyang mag-I love you sa broadcast. Oo, kasi pag mahal mo, mahal mo. Oo, pag mahal mo, kailangan ipaalam mo. Huwag mo nang antayin. Huwag mo nang antayin. Ilabas mo na yan. Ang ating MVP ay si Sanji on his paramis na ang daming clutch plays. Pinaramdam niya talaga yung pagmamahal niya sa kanyang mga teammates. Lalo na dun sa kanya paggamit ng Netherrealm na well-timed. At nakikita ulit natin ang item of the week, flavor of the week, ang Blood Wings. Katlong item para dito kay Sanji. Dati, nakita natin nagla-lightning truncheon, but this time glowing one. So, minaximize siya talaga yung as much magic power as possible. Kasi ito, makikita natin mga clutch plays mula dun sa Echo. Especially dun sa unang laban pa lang, ni-rush nila yung pag-burst dun sa Lord and then tamang timing ng kanilang Netherrealm to eventually punish yung Minana Evils. Round 2 sa second turtle ng ating laban. This time, nandun naman si JP na may merong ultimate, and then yung paghintay nila sa commitment ni Kirk bago gumamit ng ultimate mula doon kay Sanji. All of a sudden, biglang ang taas ng HP nila at ito makikita natin. Wonderful flicker play mula kay JP. No time to react talaga dahil dun sa timing ng flicker na yon. Tapos mapafollow up ni Sanji with that flicker Netherrealm. Tapos makakuha sila ng isang kill kay Perks. Tapos sasaluhin pa yung final slash ni Kirk. Ito yung Echo pinch na nakita natin. Look at the juggle din. Sinalo muna ni Carl TZ yung atake ng Torre. Tapos tsaka nag-dive doon si Sanford. Sabay binalik doon kay Sanford yung damage ng Torre. Then Netherrealm with Sanji na hindi pa kinailangan yung flicker ng time na yun. And then, ito na yung killing blow kumbaga dun sa Echo. Isa lang yung kayang i-purify ni Domeng pero dalawa yung nandun. At mapapatay pa si Hayes kahit sobrang layo na niya dun sa laban because of the lethal ignition. Seen mula doon kay Sanford. Ang daming mga pang MVP na galawan dahil lahat ng members ng Echo ay nag-init doon sa laban na yon. And other important dito na take note, syempre lethal ignition para doon kay Sanford. Tsaka ito kay Sanji. This time naka-quantum charge itong si Sanji para mas madali siya makahabol dun sa mga teamfights which we saw na sobrang effective din dun sa laban na to. And then, syempre, nakita natin kay Cortese na traditional na emblem set for the Barats and then kay JP na this time kumuha talaga ng mga tanky items and parang hindi natin naramdaman yung nerf dun sa Minotaur dun sa laban na to dahil sobrang bilis at alam natin na hindi na yung effects dun sa paghina ng mga tank items will happen dun sa late game pa or dun sa mid game to the late game, but in the early stages almost the same. And we can see na Echo dahil binilisan nila yung laban, hindi nakahinga yung Minana Evos. We can see na walang Toring na patumba, walang Lord na nakuha, walang Turtle din para sa side ng Minana Evos in this 10-minute game that we saw. Sobrang taas tuloy ng GPM ni Benny Guti dahil 10 minutes pa lang, 949. Samantala, when it comes to the damage, that is going to be Sanford, the Benedetta, sobrang active sa mapa na to. And nakita natin si JP ending with 12 assists. 0 deaths, 0 kills, 12 assists. Yan ang tinapos dito na stats ni JP. Let's look at the damage taken. Naturally, mapupunta yan sa side ng Minana Evos and Sanji nga lang dun sa side ng Echo dahil dun sa kanyang Netherrealm. He knows na ganito dapat laruin itong laban na to. Tignan mo naman yung damage values para sa side ng Echo. Sobrang taas. Halos doble ng ginawa ng mga members ng Minana Evos. If you compare Benny kay Domeng, that's 22 compared to 9 and that will go across the board. May kita natin dito kahit si Sanford dealing 35k damage compared kay Kirk na 15 lang. This is how you know kung gaano ka-active yung Echo sa laban na to. And that is only possible dahil dun sa tempo na pinaglaro nila as well as dun sa confidence nila sa kanilang mga teammates. Like, they know na pwede silang isalba ni Sanji at any given point in time. There's always JP for the flask of the Oasis play na pwede mang-heal sa kanyang mga teammates. So, really good communications at good synergy mula sa Echo. At ano nga ba yung term, Womi, na uso ngayon? Anong term yun? Synchronicity. Yung synchronicity ng Echo ay napakataas. Hindi ko alam kung tama yung pagkakagamit ko nun. Tama naman yung pagkagagamit mo, pero malapit kasi sa salitang synergy, no? At pwede na. Pwede na. Sabi, pero yung sunod nating laban hindi pwede na dahil mabigat to. Seryoso talaga at may possible na elimination na magaganap. Yes. And napaka-importante din, no? Not just for the barangay but also for the agents. It's Omega versus Blacklist International for our last match of the night. Kung saan ito na ata yung pinaka-importanting match for today. Actually, yung Blacklist pwede sila mag-double kill pag nanalo sila dito. Kasi yung TNC din ay hindi na makakaabot sa playoffs kung sakali manalo yung Blacklist. Parang so nakadepende talaga sa laban na to yung remaining teams for the playoff spot. Grabe, no? Ang bigat na
Ewan ko. Saturday night. Saturday night, night. 3 teams, 1 playoff spot. Kung matalo ang Omega dito ay wala That's na it. rin ang pangarap ng TNC. Mabigat to. Kami ang naging casters nyo for this series. So nga pala si Umi, kasama ko dito si Chantel, pati na rin si Wolf. Magbabalik ang MPL Philippines Season 13 after a short break. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at Shooting Gallery Studios. Tickets are now available on our official ticketing partner at /event.com. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok as well for more content. And don't forget to like, follow, and subscribe to the official accounts of MDL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. Minana Evos, if anything, the best team fights this week came from those two series. They were so scrappy, and I'd like to highlight Haji brought out a Selena Rome. Yeah. The only successful Selena Rome in season 13. So now that they have Haji back in the driver's seat, do you think this is what they're going to stick to? Do you think this is the payoff for the process, or we're yet to see the full results? I think pwede mo na sila mag-stick dito kung gumana naman for week number 5. And ano-ano ba yung mga formula na gumana sa kanila? Yung versatility ni Haji from setup, from utility, and naglabas nga siya ng Selena last night, last time na naglaro siya against TNC. So I think mag-stick sila dito, and Kimpoy, ready naman palagi, 'di ba? Nakita naman natin yung performance with the utilities. So for coaching staff and dun sa lahat ng bumubuo ng Blacklist International, support lang para kay Haji. That's our take on Blacklist International, our first under team this week. Next up in the under category for week 5, we're talking about Minana Evos. I personally wanted to put Minana Evos a little over, at least number 5 for this week, because they have such a strong identity. They took it 3 games against Blacklist, got swept by AP Bren to close off the week. But you gotta give them respect. The fact that they, more than any team, not just in the Philippines, but maybe across all competitive MPL regions in C, they have such a great footprint. Like they're the most ube team. Florin, check. Angela, check. Rafaela, check. That's all Miles. That's all MNE. Yeah, dumating lang sa point na nag-Florin na sila, nag-Angela pa sila. So talagang walang mamamatay sa pamilyang to. Yun nga yung quote-unquote. Fighting healers. Yeah, the fighting healers. And isa sa mga kapansin-pansin, no, nung mga last weeks na naglaro din ang Minana Evos, nagtry naman sila. No? Binigyan nila si Spider-Mas ng Arlot, pero hindi kasi yun yung identity. So nag-stick sila sa identity. Naging mahirap naman yung mga laban last week para sa kanila. Pero kailangan nilang i-work out kung ano ba yung mga macro decision makings para mag-gel doon sa lineup nila, di ba? And that's why Minana Evos, I feel like the fact that they have an identity and they're sticking to it, support is life, means they might actually make it to the playoffs. Burrito and I did the math earlier, and based on their next matchups and what their potential point rivals look like, it looks like they might make it. It's very optimistic. I think this is the season. I think this might be it. That's Minana Evos. It pains me to say that our second to the last team, our second to the bottom under team, is the team to actually score a savage, the first one in all of season 13. I'm talking about TNC. That was a crazy weekend for TNC. Sobra. And nakita natin yung potential ng TNC, no? With medyo chaotic lang talaga yung mga nangyayari doon sa mga laban na kanilang ipinapanalo at madalas ipinapatalo. Pero again, marami pang mga panahon. At least may 4 games pa or matches para sa mga next weeks.
So ang importante nila para sa TNC ngayon ay manalo. And for TNC, it's a combination of they have to hope their opponents lose, their point rivals to lose, and they have to sweep. It's hard. It's hard. For these last two teams that we're going to be talking about in under, it's very difficult. But I think same way that Minana Evos has their identity of fighting healers or like utility supports, utility roamers, you can bet your bottom dollar TNC can always gain control of the early game. They are so good at the early game. Sobra. And then at the 9 to 10 minute mark is when things go sideways. Do you have any theories as to why that is? I just wanted to bring that up because, again, they're so good. They're great with the aggression. They're great with when they have a lead. But what happens do you think in that mid-game to late-game transition? I think yung Lord Control, isa sa mga importanteng kailangan. Lord Control and Lord Use. Lord Use and Lord Control for TNC. Napapansin natin, majority ng mga team, mga laro na kanilang nilaban, nalulugi sila dun sa mga Lord Controls. No? Sobrang importante ng presensya ng... Kasi individually, yung mga players ng TNC sobrang lalakas. Nomad, isa sa mga talagang gold laners na nagpakita ng potential. Nung first weeks, nag-adjust siya, nandun siya sa roam. Pero once, nung nag-start siyang bumalik, 2 MVP kagad na nakuha niya dun sa panalo na nakuha nila. No? So, again, kailangan yung Lord Control, kailangan yung Lord Usage, and at the same time, yung late game decision makings. Lalo na kung paano mo i-capitalize yung lead mo kapag magte-take na kayo sa Torre. And feeling ko kayang-kaya pa eh. May 4 na matches pa sila eh. Feeling ko kaya pang i-push to. Yeah. Now it's dawning on me as we talked about why TNC has troubles with using the Lord and fighting for the Lord. It feels like it's Lord economy all in all. It's because it's the equivalent of someone with a lot of money who doesn't know what to do with it. you have a Lamborghini, you have a Corvette, you have a Ferrari, but you don't know how to drive. They're able to get it, yes, but in the long run, they can't capitalize, they can't utilize. So I think that's one thing that they have time still to work out. That's TNC. They're second to the bottom, but they can climb out of this. But we know for sure when it comes down to it, no holds barred. They can do anything. They can even score the first savage of the season. Last but not least, I hate to be the bringer of bad news, but if you're a fan of the barangay, you're a fan of MPL Philippines in general, you know this is not a good place to be in. Smart Omega, they're bottom of the barrel. They're the last team that we're talking about here in overs and unders. Burrito, correct me if I'm wrong, this is, I think, a record in all of our franchise league. The most roster movements between MPL and MDL of all time. Of all time. I think, obviously naman ng mga first weeks, may mga switching talaga na nagaganap. May SK. Every week, yes. May SK, meron ding kagawad na lineup. No? Yung mga veterans and yung mga rookies. But then again, nakita natin na nag-switch din naman sila, pinaghalo na nila in a way, pero nangailangan sila ng mga reinforcements. Nandiyan si Andoryu, si Okir yung una, si Okir, and si Andoryu, and hindi ko alam kung pwede sabihin na. I think they have another one pending. They have another transfer pending. Yeah. And I think that's what they need. They had to call in reinforcements from the other barangay, from Neos. And here's the thing. Here's what's weird. If you guys are following MDL Philippines, you know that Neos is doing well. Regardless, Neos is doing well even with these transfers, even with these trades. So, I had to put you on the spot, Burrito, but what's going on? What's wrong? Hindi ko sure kung ano yung nangyayari. Kasi again, wala ako dun sa loob ng barangay. No? Pero, kailangan mag-double effort ng coaching staffs. No, specifically si Coach Lembol, sila Coach Nap, 'di ba? And kailangan nila magtulong-tulong, Coach Stronger. They have all the pieces. That's what's weird is they have all the pieces. So what do they do? Yun yung for me lang naman, kailangan pagtulong-tulungan to ng coaching staff. And syempre, more puso. Kasi yun yung kailangan ng puso ng barangay. Nandun tayo eh. Panibagong identity ng barangay, panibagong mga players, panibagong halo, panibagong formula. Pero again, kailangan mo pumunta doon sa end goal mo, kundi makapasok sa playoffs.
I think more than anything, this is literally growing pains. It's you built a new barangay. What you're used to isn't there. Like growing up, let's say you're used to there being a bakery at this corner. You're used to there being a sari-sari store on this corner. And you come back as a grown-up, you come back as an adult. Where is it? It's a new barangay. Where were the things I was used to? I think that a version of that might be what's going on with Smart Omega. So I wish them the best. Again, this is both new and familiar at the same time. If you guys know, Smart Omega is known, they're notorious for just barely making it to the playoffs and then making a glory run. We've seen it happen even in their execration days when a good chunk of that roster moved over to the barangay. Season 8, same thing happened. They finished 3rd. Season 9, it happened. They flew out to Malaysia. They were at the grand finals. Yeah. Even season 10 and 11 and 12, like they always just barely make it. I'm just afraid that this season might be different. I don't know. I'm not ready for that. Not ready for that. That's our take on overs and unders. It actually gets heavier and harder week in, week out because we're getting closer to the end of the regular season. Once again, that was our take on week 5. If you agree, let us know in the comments below. If you don't, go wild, go crazy. Let us know just the same. Burrito, thank you so much for joining me on this episode. Where can people find you on social media? Ayan, mahanap niyo po ako sa aking handles at sa lahat ng social media at BurritoCastPH. Nag-stream din po ako sa TikTok and sa YouTube. Of course, abangan niyo po ang MPL Philippines Season 13. Malapit na rin ang playoffs at papalapit na malaman kung sino nga bang 6 na teams na papasok. Let's get it. We'll both be on week 6, so watch out. Saying what's up and hello to all of the fans and everyone who joins in the discussion. We love it. Thanks to Rayash making sure that the content comes up and on time. You're a hero. And that's it. Peace out. Y'all take care. Busyan, minanaivos busyan. Spider-Mans, mag-Florin at mag-Angela ka na, yeah. Doming, mag-Clinton, Harith Kirk. Here in the MPL Arena, kasama natin ang dalawang super fans all the way from Bacolod. We have Mark and we have Nat. ML couple sila, Hans. You know, that's so nice. Saan po kayo galing? Bacolod. So it really is something na... Sino po ba yung sinusuportahan nyo so far? Sinusuportahan namin yung Echo. Kasi nanonood kami sa kanila since M2 pa, si Carl TC. Si Carl TC favorite? Yes. Si Carl TC favorite niya. How about you? Sino yung favorite mo? Yung favorite ko po si Carl. Si Carl din. Bakit ba si Carl? Kasi na-witness ko kasi yung ano niya, yung parang maturity niya from M2 and now being part of the Echo team. I've seen his growth po. And alam ko minsan sinasabi niya na naging mahina na siya daw, but for me, never siya. Malakas talaga siya. Malakas pa din. You know, parang nakakatuwa na OG supporters sila ni Carl TZ. Matanong ko, how long have you been playing then? Kung sinusuportahan niyo si Carl TZ nung M2 pa lang. We've been playing ML siguro since 2018 pa. 2018? Yes. Sige nga, anong role at favorite hero? Marksman, Hanabi, and Carry. And Carry, uy. Mid po, tsaka si Vixana. Si Vixana yung may flying ulo. Parehas meta heroes yan ngayon. Ang hirap gamitin nun. Okay, so ngayon nandito kayo sa MPL Arena. Kwento nyo yung experience nyo. Na-meet niyo si Carl. Yes. Yung main goal lang talaga namin is manood. Yun lang. Tapos na. Pero hindi namin in-expect na bibigyan kami ni Miss Mitch ng mga merch. Mabait si Miss Mitch. At saka nakapag-picture din kami sa Echo, which is grabe talaga. We are so lucky. At saka hindi kami nabigo kasi na-sweep nila yung Minana. Exactly. Bakit nyo naman naisip? Kasi ang layo nyo. Nag-book pa kayo ng plane ticket all the way from Bacolod. Bakit nyo naman naisip na pumunta kayo ng Manila para lang ma-meet yung Echo, mapanood yung MPL? Matagal na talaga namin gustong manood kasi kaso hindi kami makahanap ng time kasi may 7-year-old din na kaming baby. So, now lang nagka-time, tsaka sabi ko sa kanya, push na natin. Nag-book kami ng flights, ng Airbnb namin. Tapos buti na lang, nakakuha kami ng tickets from Slash. From the last minute. The last two tickets. Bago nag-sold out. Meant for them. And look at that, diba? The last 2 tickets were also a ticket para makita nila
yung buong team ng Echo. I'm sure you guys have met them pero hindi yata kayo nagkaroon ng much conversation. So kung may message kayo kay Carl TZ and the rest of Echo, anong mensahe niyo sa kanila? To Carl and the rest of the Echo team, let's win this. Atin yung season 13. At sa lahat naman ng mga manonood, invite natin sila na manood din dito sa MPL Arena. Kwento nyo rin yung experience nyo. Sa mga fans ng MLBB na taga Bacolod, kadto kamo di sa Manila, tanaw kamo MPL, kami enjoy kay kamo. Sa Jade. Ano ibig sabihin nun? Punta kayo dito ng Manila, mag-e-enjoy kayo ng MPL, for sure. And we're happy that you guys are enjoying. Alam nyo na, punta na kayo dito, malay nyo, mamit nyo din ang inyong paboritong teams at magkaroon din kayo ng merch. That's right. You never know. And for more of MPL, stay here, only on MPL Philippines. Malakas, Pilipinas, malakas Kahit anong lane, we become the monsters Malakas, Pilipinas, malakas Faith golden sun and ribbon for the 3 stars Look at us to the top, no ifs, no buts Winning any game, para to sa PINAS Di mo matikin ang aming boses sa new level Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend Open fire, we unite, we winners Built with pressure, like diamonds are made of Switch na lane na parang gera HP racing, may reset up Built na katang buhat ni Hilda Full load SS parang Laila Susundan ko ang iyong bakas Kasama pataas Tagumpay natin to Dahil tayo'y malakas Para sa Pinas Nasa amin ang alas Hindi tuwa atras Kinikilala sa taas Kasi kami ang malakas Para sa Pinas Nasa amin ang alas Hindi tuwa atras Kinikilala sa taas Ganito kami sa Pinas Wow! Hold on Yeah, malakas ang Pinas We are Laging every beat No surrender, no retreat Pag nagsama-sama Just imagine what we can achieve Laging every beat No surrender, no retreat Giving 100 all my all Cause we just cannot be defeated We are unstoppable Immune and invulnerable Ready ang equipment Lahat frozen, malang crowd control Pakita ko na jab like Beast of the southeast Taas sa watawat proud and loud Cause every enemy we devour Susundan ko ang iyong bakas Kasama pataas Tagumpay natin to Dahil tayo'y malakas Para sa Pinas
Amerika malakas para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi dito aatras. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas. Face the golden sun, I'm repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. The 13th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Smart, the official telco partner of MPL Philippines Season 13. Infinix GT Series, outplay the rest. Experience the MPL PH Season 13 action live at Shooting Gallery Studios. Tickets are now available on our official ticketing partner at /event.com. Don't miss any MPL PH action by following our official Facebook page and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok as well for more content. And don't forget to like, follow, and subscribe to the official accounts of MDL Philippines. To ensure the equality and fairness of our games, MPL Philippines is also monitored and supervised by the Games and Amusements Board. It's the third and last match here in MPL Philippines. Kasama muna natin ngayon, Smart Omega. Okir, kamusta ka na? Okay lang po. Okay na okay kayo. Parang ang taas nga ng energy nyo dito eh. So meron tayong question of the day. Alam mo naman, may bagong patch. So gusto namin malaman sa lahat ng ating mga manlalaro. Yung recent patch, yay or nay? Thumbs up, thumbs down? Yay. Yay, bakit? Siguro dahil sa nakapag-adapt kami kagad, siguro exploration din to para sa lahat ng team kung ano ba yung bago. Ganun. Ako may isa akong yay kasi may bagong dumating dito mula sa Smart Omega. Right over here. Right over here. Uy, na-miss ka namin. Punta ka naman dito, Chaknu. Chaknu, alam mo, bumabango ka. Bumabango ka. Na-miss ka namin. Na-miss mo ba kami? Yes po. Anong pinaka-nami-miss mo sa MPL? Siguro yung ma-interview mo. Yung ma-interview ka? Okay. Bakit? Ano bang gusto mo sa na-interview? Kahit ano doon. Kahit ano. Uy, tumingin ka naman sa akin. Tumingin ka sa akin habang tinatanong ko yung question sa'yo. So, Jacknu, may recent patch. Sa akin ka tumingin sa mata ko. Okay, yung recent patch natin. Uy, tumingin ka sa akin. Yay or nay dun sa bagong patch? Yay. Yay! Bakit? Bakit? Siguro... Ay, dahil. Habang pagsubok. sinasagot mo. Dahil? Ba't palayo ka ng palayo? Yung recent patch, yay, sabi mo. Wala na tuloy. Ulit nga. Yung recent patch, yay or nay? At bakit? Yay. Yay, bakit? Kasi... Kasi? Para sa mga tangke. Okay. Pabor sa mga tangke. Okay. Alam mo na may miss ka namin maglaro. Galingan mo, ha? Ngayon, punta naman tayo sa kabilang panig. Hans, what you got? This time around, dito tayo sa side ng Blacklist International. Di ako sure eh. Tingnan natin sa kaliwa. Baka nandito sila eh. And wala. Ito sa kanan.
Wala pa rin. See? Layo mo na. Yan. This time, andito ang dalawang alay, si Sensui tsaka si Haji, at tatanungin natin sila kung yay or nay ba ang tingin nila sa patch. Sensui, unahan mo na. Yay or nay? Yay ako, yay. Yay ka, yay. Y-A-Y. Why? Kasi gusto kong ibalik yung yung mga hero ginagamit ko dati. Gusto mong ibalik yung mga hero na ginagamit mo dati. Bigyan mo ako na isa. Yung Minotaur, pinagdadabugan ko si Haji nung dati. Dadabugan niyo si Haji. Parang masaya pa. Ano yan? Ano yan? Ano yun? Sige, bigyan mo na. O ikaw, Haji, ano naman sa'yo? Yay or nay ba yung patch update na meron tayo ngayon sa ML? Yay. Yay din. So, merong dalawang nay. Dalawang yay pala. Double thumbs up. Bakit? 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 Hindi, bakit nga? Mamaya na. O sige. Kailangan pa kami. Sige, kung sakali na ayaw mo kong bigyan ng kahit ano, bigyan mo na lang ako ng isang hero na feeling mo babalik na ginagamit mo dati dahil sa patch. Si Beleric. At doon natapos ang boxing. Yung Minotaur ni Sensui, yung Beleric ni Haji, abangan nyo yan. Casters, pasok. Kayo ba? Ano ba sa tingin nyo magbabalik ngayon? Minotaur tsaka Beleric. Copying answers. Para namang hindi ready. Pero alam nyo kung sino nagbabalik. Si Chaknu. Para sa pinaka-importanting laban ng Smart Omega this regular season. Magsisimula na ang pinaka-importanting laban. Hindi lang ng Omega, kundi ng TNC, pati ng Blacklist na rin. At kami ang magiging casters nyo para sa last series of the day. Ako nga pala si Umi, kasama dito si Chantel at pati na rin si Wolf. Welcome to the last series of the night. Ito ang pinakamabigat sa lahat. Oo, tsaka meron din nagbabalik. Ayan na nga, Chaknu in. Nakita naman na kanina at isasabihin namin muli. Ito na yun Kung miracle sets ng usapan, milagro talaga ang kailangan ng Omega ngayon. Dahil nagbabalik na nga ang Chak Mamba para isalba ang Omega. Ngayon nabanggit mo yung Miracle, yung Chak Mamba. Parang bumabalik ako dun sa tandang-tanda ko pa yun Tandang nung panahon pa ng, season na, season 7. Tinuklaw. Kalaban nila yung AP Bren. Tandaan natin AP Bren. MPL Philippines runner-up, MSC 2021, at lahat ng mga naging achievements nila. Yung Miracle setup play na ginawa niya, Kufra yun Parang, di ba meron tayong real-time win rate? Tanda ko nun, 99% yung sa AP Bren. Tapos 1% yung sa Smart Omega. Execution pa nun. Pero grabe na agad yung kanilang naging setup play niya to turn things around. Yun ba yung longest game Longest game, man. Parang nakita natin yung... Hindi ko makakalimutan yun, boss. Kasi caster ako sa English broadcast nun Naubos na lahat ng English sa dugo ko, men. Caster din ako naman nun sa Tagalog broad. At sinabi ko ang malupit na words na parang imagine mo kung Uranus kasi si Renjo nun. 52 minutes na Uranus. Nakakapudpod ng daliri. At sa pagbabalik naman ni Chaknu, lalaruin niya ang pinaka-importanting laban niya kontra Blacklist since MSC 2021. Sa labang kasing ito, nakasalala yung chance hindi lang ng Omega, kundi pati na rin yung sa TNC para makapasok sa playoffs. So, ang ibig sabihin nito, parang kung puso lang ang labanan, 2v1 ang ating makikitang fandom dito. Oo, parang ma-picture out mo na dito pa lang sa laban natin. Kaya parang grabe din yung bigat ng pressure dito kay Chaknu. But at the same time, sanay kasi siya sa mga pressure din. Parang hinulma siya na wala siyang pakialam sa pressure. Parang ito parang kung ikaw si Chaknu, malabing yung parang kung ikaw pinalaki ka sa pressure, ako pinanganak sa pressure. Grabe. Ngayon na lang, nire-recall ko yung lahat ng mga games na napanood natin si Chaknu before. It's all about the sets, di ba? Kaso, nag-wonder ako dun sa talagang opinion ng Omega sa ating patch na meron ngayon. Kasi, alam natin na hindi masyadong pabor dun sa late game for the tanky heroes dahil dun sa mga tank items. And then, utility. Usually talaga yung nag-work Kahit yung RSG, imagine mo si Light, diba? Nag-utility siya with the Matilda. So, I wonder kung ano yung opinion talaga at yung outlook ng Omega sa patch na meron tayo ngayon. Yung pagpunta ba ni Chaknu, pag-transfer niya pabalik dito sa MPL ay talaga bang mapapaganda para sa Omega? That's something na kailangan talaga nating abangan. And ito lang medyo ang inihiling ko lang talaga dito sana ay alam kong masaya ang mga Angela pero
Tsak no to, men. Oo nga Sana eh. naman meron tayong mga setter type talaga para naman mahirapan yung mga taong hulaan kung sinong mananalo Ay, dito. speaking of hulaan ko sino mananalo, kung ano ang itinitibok ng ating mga viewers dyan, tuto kayo sa ating official YouTube streams at mag-subscribe sa MPL Philippines YouTube channel. I-comment nyo na, #Omega ba, o #OMG, o #BLCK with your game and server ID para sa chance ang maging isa sa 4 winners ng 1,000 diamonds. Oo, ayan na yan. 1,000 diamonds na ang ating pinapamigay dahil ito ang ating star match of the week. And grabe gusto ko na magsimula agad to. And regardless kung sinong manalo, sana 3 games. Alam ko, mahaba na araw natin. Sana 3 games na natin to dahil i-welcome na rin natin ang ating mga marshals na mag-o-officiate ng laban na ito. Sinisiguro nila ang fairness at integrity ng ating games. Kilalanin na natin ang mga maglalaro sa pinaka-importanting laban ng regular season. It's Smart Omega versus Blacklist International. The playoffs may seem like a far-off dream, but the never-say-die attitude of the barangay will be magnified by the return of Jack Mamba. This is Smart Omega! They are one series win away from securing the final playoff slot. The championship mindset has taken them far. Can it take them to the playoffs? Truly top tier. It's Blacklist International! And welcome our coaches, Coach Lembot and Coach Bonchan. This is the Superstar Match of the Week, Omega Blacklist. Sino ang mananalo? Buong Pilipinas ang nag-aabang sa laban na to. Welcome na natin ang Smart Omega. We have Jome, Andorio, Ukir, Riota at ang nagbabalik na si Chaknu. Alam mo pa, nakikita natin si Chaknu. By the way, welcome back sa Chak Mamba. Talagang excited tayo kung ano nga ba talaga ang kanya naging improvement from the developmental league. And I gotta say, yung presence niya itself ay parang talagang iba yung moral boost sa kanyang team. At pamilyar ang kanyang kalaban dito. It's Blacklist International with Oheb, Sensui, Yue, Edward, and Hachi. Nandiyan yung MV3 na laging katapat ni Chak Mamba from before, and this time it's Sensui as well as Yue. Yung Blacklist International, nahirapan sila dun sa mga unang parts sa ating group stages, pero clearly last week nakita natin yung napakadaming improvements from their side and napakasimple nung naging solution nila. Sinabayan nila yung aggression ng mga teams ngayon. At kung titignan natin ang ating team head-to-head, may mga bagong players tayong makikita dito kaya medyo kakaiba ang ating stats. Pero ano bang pwede nating mapansin dito? Well, nagulat ako na yung average heal parang magkalapit pa, knowing lalo na yung average heal to allies para dito sa side ng Smart Omega na sila pa yung nakalamang nakaute sa Blacklist International. Maybe because nagkaroon ng konting shift nga naman, especially with Haji na nag-favor dun sa mga setup or catch type ng mga roamers. Pero dapat nating kalimutan lahat ng past kasi ibang-iba na to para sa Smart Omega, lalong-lalo na sa Blacklist International.
obviously, yung mga nakita nating nasa graphs natin, hindi na pwedeng basehan sa kung anong pwede nating expect today. Kasi nga, iba na yung mga players at the same time, nagising na rin yung mga teams natin. Tsaka, pagka ganito kasi, ang usapan na, hindi na talaga, parang itapa mo na lahat eh. Ito na yung deciding kung papasok ka ba sa playoffs o hindi. Tignan natin ang ating player head-to-head. It's Jome versus Oheb. Kita natin dito na ang taas ng gold per minute as compared, actually, relevantly, malapit siya for Jome and Oheb. Ang difference na lang siguro dito is yung kanina pa natin binabanggit na conversion and yung gold per minute mo ba is because you're winning the early game or you're winning the laning or dahil sa late, inaantay nyo na talagang mag-late game. And looking at the stats between our gold laners, panigurado, kailangan din nating malaman kung anong kailangan nilang gawin. Ano nga ba ang ating Infinix keys to victory? Simulan natin sa Smart Omega dahil kailangan nilang i-channel ang Chak Mamba mentality. Meaning to say, yung never say die attitude, yung talagang maghahanap ka ng solution afterwards. No matter what happens, pwedeng gamitin ng Smart Omega. Para naman sa Blacklist, ride your winning streak momentum, which is ninyo napansin natin last week. Iniba nila yung tempo ng kanilang playstyle. They went faster at sumabay dun sa aggression ng mga teams. Ito naman, made the best shot caller win. Mga veterano, makikita natin si Haji as well as Chakdo. We've always seen Haji as one of the young guys no? Yeah. Pero sa ngayon, parang siya, technically speaking, ang pinaka-veterano sa Blacklist International. Kuya-kuya na siya ngayon. Kumbaga, ito na yung moment niya para isilya na isa na siyang ganap na shot caller. And why not, isilya na rin ang playoff spot. Available na ang live stream viewer rewards ng MPL PH. Halika't manood ng MPL PH sa TikTok para makasali sa ating goodie bag lottery and magkaroon ng chance para magtagumpay. Para makasali, pumunta sa TikTok at pumunta sa MPL Philippines TikTok channel. I-click ang ating official live stream at itap ang top left corner para makasali. Pwede kayong manalo ng marami sa ating Superstar Match of the Day. May 1,000 diamonds din tayo dyan na alam nyo na kung paano sumali. Kaya secret na lang muna kung paano nga ba yan. Pero alam nyo na yan kung i-comment nyo na ang inyong mga predictions. But this time around, ang bigat talaga ng ating laban dito dahil this is the last playoff spot. Yeah. 3 teams, nasa week 6 na tayo. Hindi natin inakala na Sabado pa lamang ng week 6 ay makikita na natin possibly ang ating playoffs picture. Honestly, gawin natin big yung question. What are your thoughts about this? Anong nararamdaman mo sa serye na to? Actually, for this one, I'm clueless kasi ang tagal natin hindi nakita din talaga si Chak kung paano na siya. Well, he's playing for MDL. Pero iba kasi yung pressure na dun sa pinakakailangan na moment, tsaka siya maglalaro. And he's expected to be the shot caller. Yeah. Siguro hindi natin siya pwedeng tignan as yung performance niya individually as a player. Siguro yung makakontribute niya dun sa team. Pagiging veteran, pagiging nandun sa run ng Omega / execration nung kanilang championship run. So, it's more about dun sa moral na pwedeng dalhin dito ni Chakno, which is never natin mame-measure. It's gonna be up to the game, di ba? At feeling ko ito yung series na mag-game 3 din. Lalong-lalo na dito si Ate Chantel Kanina game 3 din. Isang sweep pa lang ang ating nakikita. And this time around, of course, looking at the bands, mukhang respetado ang Rome sa side ng Blacklist International. Tatanggalin nila ang isa sa mga Chakdo special na Grok. Kasabayan na rin ng isang Matilda. May respeto din actually yung Omega naman doon sa grabing napakabilis na Arlot ni Haji. Ayun yung parang biglang nirelease na Kraken talaga yung kanilang playstyle. At maganda yung pagkakaban ng Chip kasi nakita naman natin kanina yung potential. So, Louie and Chip, huwag muna ngayon. Normal na game muna. Normal game muna tayo at mukhang hindi natin makikita yung intergalactic na playstyle. At mukhang tatanggalin na rin ang Harith dito, isa sa mga pinakamalakas na gold lane. Ano kaya magiging Fredrin na naman ba to? Fredrin na to. Fredrin na to. See value in me, yun na yung sasabihin. See value in me. Abangan natin. Abangan natin. Pero habang inaabangan natin yan, tignan muna natin ang ating career stats ni Chakno. Winningest Kufra talaga to. Alam mo, 32-18 ang ang daming Kufra men sa Pilipinas and I do want to believe na isang malaking rason sa kasikatan ng Kufra ang isang Chakno. At ito na yun, anong Fredrin? Walang Fredrin. Nino na ni Chakno to. Feeling ko factor kanina yung nung tinanong kung ano yung kinagustuhan mo sa patch ngayon. Sabi kasi ni Sensui, Minotaur. So, ako napatanong din ako ng moment, so gagamitin ba ni Sensui sa jungler Minotaur? Parang ganun yung una ko reaction. Ayan na. Roger locked in for the side of Blacklist. Anong ipapares dito? Uy, wow! Hindi agad na pick ang Fredrin. Interesting kasi Blacklist, favorite din nila yan. But this time,
it's going to be Vexana, pati na rin yung Roger. Knowing na wala na yung Harith, so confident ka na mag-Roger dito. So baka mapilitan mag-carry si Jom. Carry is actually the most picked na hero ni Jom sa ngayon. Picked 4 times for the team. Then syempre Omega, kukuha na sila ng kanilang jungler. It's either Fredrin o kaya Baksha. Alam natin na sobrang lakas sa meta natin ngayon. Ang dami rin kasi talagang utility junglers na mahirap ipalitan ng True. mga assassin. And I would like to believe as well, at least in the state of our ranked games, na bumabalik naman ng mga ibang assassin katulad ni Ling. Pero dito sa MPL ay Fredrin pa rin talaga. Sinabayan pa ng Faramis. Wow. This is really good. First 3 picks coming in from Smart Omega. Team fight heavy dito yung Smart Omega lineup. Yep. Pero maganda din yung counter. Alam mo ba, kung ikaw yung Minotaur, ang hirap kapag kayo yung Deadly Grasp. Lagi nakasakto doon sa sa Landing mo. Minotaur. Yes, Yeah. o parang paurong. Gusto mo umabati pero pinapaurong ka eh. Hindi ka pa dumadamba, nalilito ka na. Ang Blacklist can secure yung kanilang junglers sa ngayon. But instead, Ayan the na. Benedetta kasi ito yung sagot usually ng Blacklist sa Faramis. We know na kapag may Faramis, usually mga lapu-lapu, you see the Claude, but typically for Blacklist International, they pick up the Benedetta. Yung Omega, they can now target si Sensui, either Akai o Barats, Baksha, the bans. Siguro kaya kinuha agad ng Blacklist yung Benedetta kasi alam nila 2 lang yung mababan and 3 yung natitira. So madami pa silang choice for Sensui. That's true. And I think, Wolf, naging guest mo ata si Chakno sa iyong podcast. Ano ba may nabanggit si Chakno na kakaibang words eh? Ano ba yun? Kasi it was a 1-hour interview at kilala naman natin si Chakno, man of few words. Man of few words, Man of few yes. words. Sumabot ka ng 1 hour, wow! Oo nga eh. I'm proud of you, proud of you. Thank you. Ang pinaka tumatak sa aking utak ay yung tinanong ko siya, paano ba yung never say die attitude? Paano ba sila naging comeback kings? And yung kanyang words na ginamit parang hindi, pardon me for the words. Okay. Don't try this at home. Ang sabi niya Paalala lamang po. paalala lamang po, pawang professional lamang. Oo. Ang sabi niya ay, ang kanilang strat ay, tatanga din yan. Yun ang kanilang mentality. Magkakamali din yung kalaban basically. So, basically, in-explain naman niya parang may mga players kasi lalo na nung mga early days ng MPL, parang magpapasikat daw kasi lamang na lamang. So parang pwedeng ganun yung mangyari. Parang dahil sobrang confident na, sobrang complacent na, pwede nang gumawa ng mga kakaibang plays at pwede nilang ipunish afterwards. At alam naman natin kapag, as Chakno said, kapag tumanga na, ay tutuklaw ang mama. Tsaka yung pag ganun na nga yung scenario, ang nangyayari is parang rattled ka na kasi all along akala mo kayo yung lamang. Tapos biglang, saan nanggaling yung mga setup plays na ganyan? Kaya naman talagang ganun na lang din ang doon sila kumukuha ng confidence. Yes. Kumbaga, doon na talaga maaabangan ang lason True. ng barangay. Bagong barangay man ang ating nakikita ay hindi ko masasabing panibagong lason ang ating makikita. Pero ito na ata ang panibagong lason. Carmilla locked in for the side of Blacklist International. And this will be the debut pick of the Carmilla inside MPL Philippines Season 13. That's right. Alam natin may mga changes din sa Carmilla. Tapos yung Blood Wings, na isa sa mga go-to item na yan. At alam niya, Faramis nag-group up, so pwede masulit nga naman yung spells, yung pagko-connecta, kumbaga, di ba? Yung bonding, yung anti-bonding kasi itong Carmilla. For Omega, they have to look for stable na laner dun sa gold. Diyan yung Protein, Jakari, Nathan ang kanilang i-prepare. Tapos, siguro sustain EXP para kay Ryota. Export is there. Masha! Nakalusot pa pala. Kailangan pigilan dito yung Masha if ever kasi mahirap yan para kay Yue pag nagkataon. So, speaking of Yue na rin, kita na natin yung statistics niya dito sa ating screen with Vexana. So, very high kill participation with a 77%. So, if you're the Masha dito ng Smart Omega, definitely si Yue ang pinaka-viable target. Pero ito medyo iniisip ko ngayon kasi hindi ko alam kung most likely XP lane Masha na to. May chance din kasi na may panibagong flex pick pero Carmilla Jungle. Ay, oo nga. Carmilla Jungle mula kay Sensui. Akala ko kanina masakit na sa ulo yung Chip tsaka Luyi. Masakit pa pala sa ulo yung ginugulat tayo sa mga draft. Asa na ba yung mental ko? Kailangan ko nang sumingot kanina pa. Imagine mo, di ba, para meron ka nung Curse of Blood. So maglilink yung mga
mga kalaban. Tapos pag kinagat ni Franco yung isa, kagat lahat. Grabe. Ang tawag doon ay Mukbang International. International. Grabe. Ito yung mga Stand ako. kakaiba. Okay, so Yue, please, sana may Sicilian ka para makita natin Carmela Sicilian eventually. Oo, please. Nakakatuwa din kasi Nag-request mo. yun din yun ang isa sa mga paboritong Combo ng mga couples natin dyan sa RG. Oo. Na mga level 12 partner na. Shout out sa inyo. Pero again, this is kanina pa tayo nagbibroan pero hindi natin maipagkakaila ang importansya ng seryeng ito dahil hindi lamang Blacklist at Omega ang umaasa sa resulta nito kundi ang entire Phoenix Army na rin. Ito ang mangyayari pag Blacklist ang nanalo sa serye, sila na ang pasok sa playoffs. At kung matalo ang Omega dito, at kung manalo ang Omega dito, ay may chance pa ang parehas na TNC at Omega. Grabe na yung dito na siya test of emotional stability, lahat na yung proper decision making under pressure. Dito may kita yan sa ating mga players. So tingnan natin kung paano dito gagawin. Ako talagang excited ako kung paano yung Carmela na na jungle, kung paano yung setup. Pero isipin mo ikaw yung center ng team fight. Tapos grabe yung magiging burst damage pag tumamay Eternal Guard, di ba? Oo, ay nakita na rin natin to sa YouTube. Ang daming gumawa ng video tungkol sa Carmela Vexana. Na yung tipo na pagka, yun nga as you said, yung Curse of Blood, tas sabayan ng EG Boy. Oh. Sabay-sabayang pagputok, malachitcharon. Malutong-lutong. Nagtitake ka kasi nung parang 50% ng damage mo din nung magkakalink, di ba? So pag AOE na yon, imagine yung tinamaan na kayo lahat, tapos may tig-50 pa sa kabila. So talagang tunaw is real. Basta malink dito ni Sensui. And Omega, ang tricky kasi yung kanilang composition front to back, di ba? Nakafaramis nga sila, so gusto nila magkakasama. Pag nakagatan sila ng ulti dito ni Sensui, doon na mayayari. Oo, at makikita natin yung mastery din ni Edward on this Benedetta. Kanina din na nakakita tayo ng magandang Benedetta game mula kay Sanford. This time around, Edward naman na magpapakitang gilas. Isa rin sa kanyang mga signature pick. Mukhang sakitan din dito sa gold lane. Grabe yung katapangan ng mga magigiting nating manglalaro. Doon sa may ibaba, talagang bawal kumurap eh. Talagang mag-hit lang din na mag-hit as long as there's an opportunity. At dito magkakakitaan kung paano nga ba talaga ang magiging duelo between these two junglers for this match. Oo, mauna mag-level 4 si Edward. Alecto, final blow, nagamit na agad. Grabe yung crowd-control, pero sakto lang din naman yung Nether Realm. Habang sumibad na Gendy, may set of play yata para kay Chuck na hindi pa pala level 4. Kaya si Sensui ang makaka-first blood. Wow, Blacklist International with the quick rotation. First turtle, mukhang mapupunta na rin sa mga agents. Oo, pero sa may gitna yata ay mayroong pokes na gagawin at hindi na nga makakalusot at hindi na makakasilip ang Smart Omega dahil Blacklist makakakuha ng unang pagong. And the trade na gawa doon ng Omega is nakakakuha ng purple buff si Jome. Sobrang aga, ninakaw niya mula doon sa side of Blacklist International. Siyempre, hindi worth it yon para sa Omega in general, pero individually kay Jome, masayang-masaya siya doon sa trade na yon. And dahil dyan, spammable ang kanyang mga abilities. And looking at Blacklist right now, no, let's look at Oheb. Meron siyang weapons master. Hindi pala weapons master, tawag dito? Weakness Finder. Na alam ko, na-buff din ata during this match. Yes, para sa akin hindi siya ganun kalaking buff. Pero kasi from 0.5 seconds, naging 1 second. Kaso, yung 90% reduction, naging 50 na lang. So parang, ano ba mas gusto mo? Mas matagal pero mas mabagal? Mas matagal pero mabagal pa rin? Alam mo yun? Mas matagal na mabagal. Oh, di ba? So, I think it's a preference na lang. And at this point, Blacklist naman na nakakalamang 1,000. Jome nakakapag-farm naman sa harapan ni Oheb at mukhang bibigyan ng Omega ng priority dito si Big J. Pero nararamdaman din yata ni Oheb kasi medyo umatras siya nung moment na yon. So medyo babagal muna ang ating laro. Parang imprinted na sa ating mga players na next na meeting place natin is gonna be the turtle objective. Pero grabe yung positioning. Talagang almost no information for both. Pero si Sensui yata bibigyan nila dito nangangalahat yung buhay. Ginamit pa Minowa's Fury at sakto doon. Sensui, ang kanilang makukuha. Bloody Hunt ay ginamit na rin. Antonio may bawian na mangyayari habang si Oheb. Wala! Biglang nawala! Yung pala double kill na! Kinakalmot lang ng tuloy-tuloy. Hindi tatama ang Iron Hook. Pero doon na natin nakita yung Curse of Blood combo ng Blacklist. Masakit yung damage, pero si Oheb sobrang sakto nung Lycan Pounce niya na kahit nag-entropy na, nahabol pa rin doon si Jome. So, we can see na yung Blacklist International, yung mechanics nila, nagdadala din sa kanila dito. At the same time, yung kanilang composition na
meron sila nung panggulat factor nga with this Sensui na Carmilla na mukhang hindi pa rin nakikita ng Omega kung paano yung solusyon nandito. Oh no, a 2K gold lead here for Blacklist International. Omega, kailangan pabagalin ang laro. They're running the Nathan as well. At si Haji nag-aabang lang ng magandang hook. Uy! Speaking of magandang hook, parang narinig ka yata kasi Chakno pa ang kanila nakakuha. After ng deadly class, biglang dumiretso kaya naman papasok na rin si Edward dito. Nangangalahati ang buhay ni Andorio. Bibigyan yata nilang dalawa. Abang hinahabol pa nila at napakagandang space para dito sa Blacklist na makuha yung turtle. Wala bang nagawa yung Mamba? 1v1 with the Great One. Haji with a flicker. Sensui, hindi tatama ang kanyang Curse of Blood. At mukhang iko-contest pa niya yung orange na to. Grabe yung pressure na binibigay dito. 2.3k gold lead. Ryota try to win it against Edward. Pero si Edward dito ay medyo masasaktan. Ginamit yung flicker. Kakalkalin! Kakalkalin! Under the turret! Ay, mainit! Ako lang, tol, ang sasabihin ko. Real talk lang, hindi nang re-recall to si Edward. Pero ngayon, may something eh. May something. Shoutout sa mga Clippers. Magandang audio doon. Smooth operator. Pero sa ilalim ng tore natin, may bawi ang side ng Omega. Chuck Mamba with the play doon sa baba para ma-equalize ang trade. Still a 2K gold lead for the side Blacklist. Pero makakaagaw din si Andorio ng bahagya. Panoorin natin kung ano nga ba nangyari doon sa may bandang itaas. Ano bang ginawa dito ni Edward? Well, mahuhook din eventually kasi itong si Ryota. Nandun din si Haji eh. So tatamaan din. Pero alam natin kasi parang immune sa displacement at that moment. Tapos meron pang ginamit na Ifer. So sinigurado ng Blacklist na masastan doon si Ryota. Kasi may Ifer as well as the hook mula kay Haji. No escape talaga si Ryota nung time na yun. Grabe, grave play yun. Grave mistake by Ryota and grabbing micro para kay Edward. At makikita na nga natin na nagbabalik na sa Land of Dawn ang isang Carmilla dahil the last time na nilaro si Carmilla ay nung Season 6 pa. Si Full Clip pa naglaro, idol, nasang ka na ngayon? Sa mga hindi nakakakilala, Full Clip was Kyrie. Oh, yeah. Sobrang tagal na nun, no? Full Clip pa yung pangalan niya, no? My alter ego, Full Clip. At ang nakikita natin ngayon is Omega not finding the ways. No way talaga mag-survive dun si Ryota. Bloody Hunt plus damage output. Ang taas ng poke potential ng Blacklist International pero ang taas din ng commit nila because of the Bloody Hunt. Oo. Ibang klase yung burst talaga eh. Yung kain plus burst. Bloody Hunt talaga eh. Parang eto, meron tayong putahe ngayong araw. And speaking of putahe, itong kailangan paghaluan ng ating mga players ngayon. So merong reset on that turtle objective. Yeah, Chakno still has his ultimate. Lahat ng ultimates available para sa barangay kaya naman kaya nilang mag-contest ng turtle na ito. Pero si Sensui nag-aabang lamang na magandang setup. Pero mukhang dito tama yung Iron Hook. Edward, low HP na. Ginamit na yung Eye for an Eye. Pati Electro final blow habang yung Bagong ay nandito pa rin. Boy ay tinawag na rin habang si Andorio makakakuha niyan. Saktong-sakto yung Netherrealm pero tuloy-tuloy lang ang pag-abante. Dito ng mga players, lamang pa rin ang Blacklist International. Malinis na pag-take para sa Omega. Nakuha nila ang Pagong pero Blacklist as you said, nahuli pa nga. Si Andorio ang kanilang makikita, hindi pa nakapag-purple buff nung moment na yon at masisira pa nga yung Torres sa may bandang gitna. At si Haji ginamit na flicker Bloody Heart! Si Chakno ang makukuha nila. Si Haji nag-iinit, men. Hindi labanan ng shot calling to, minamicro niya eh. And Omega are showing signs na parang lapses of judgment lang dun sa Franco. Parang halata na hindi sila ganun kasanay. Kasi yung pathing doon mula kay Andorio, ang dali niya mahuli. And now, Ryota masastan pa nga. Oo, bibigyan na nga yata. Bigyan na dumating mga players dito. And Ryota is gonna be down. At mainit ang labanan ng mga XP laners natin ngayon. 9-2 ang ating score. Almost 8 minutes para sa ating laban. And grabe yung read ni Edward doon, no? Walang animation yung tas na eye for an eye pa rin niya. What a game for Agent Zero. At mukhang mag-i-invade na nga ang Blacklist. Kailangan mag-regroup ngayon ng Omega if ever na gusto nilang bumawi doon sa mga plays na ginagawa ng Blacklist sa kanila. Pumasok na si Andorio pero siya pa nga masastun. Ginamit pa dito ang Eternal Guard. Netherrealm nandun na rin pero aalis muna ang mga players natin. Pero dami na gamit ng mga skills. Buti na lang para sa Omega, di sila nag-commit ng mga battle spells ng mga moments na yun. But interesting nga, lumaban pa rin sila. Clearly no damage yet. Kailangan nilang hintayin si Jom na umabot dun sa may late game, which is malakas naman talaga!
Oh my goodness! Sabi ni Edward, para nakikita ko ang future na makukuha ko si Jom no moment na yun. Oh, wow, that is a big pick-off for Blacklist International. Entropy forward, nakaamoy ng dugo si Agent Zero. May something eh. Oo, may something sa... parang Iba yung gising. Oo, parang yung ano dito nung Roger, napunta din sa Benedetta. Oh, wow. Alam kasi din talaga ni Edward yung damage output ng damage build, Impure Rage na Benedetta. Pwede talagang mang-burst. And at that point kasi mababa pa yung HP ni Jom. Oo, pero speaking of, si Chakno ay sisilip lang sana pero nakuha din dito ng Blacklist, so -1 agad. Pwede natin sabihin na mabilis na makukuha at walang contest para sa Omega on this Lord objective. Wow, Lord secured na ata para sa Blacklist International. That's the first Lord of the game secured by Blacklist. At mukhang tuloy-tuloy lang ang pag-angat ng kanilang gold lead as we get closer and closer to that 7K mark. Oh, inch by inch talagang their move. Oh! Another flicker, Bloody Hot. Saktong-sakto na naman another one against the Big J. Grabe. Oh my God, Haji. Sinapian na ni Uncle Boy. Oo. Uncle Eson is in the building. Pinakita niya na, you'll be proud of me, Uncle Eson. Lalong-lalo sa play na yun, imagine natulak na siya ni Jom. Siguro alam din niya na yung movement speed ng isang Nathan at that moment, mabagal. So pwede niyang gamitan ng flicker, max range hook. Obviously, hindi rin yun in-expect ni Jom. Napakagandang paggamit ng Franco dito mula sa Blacklist. And this is a very crucial time for Blacklist International. Nahuli na naman! Another hook bites the dust. Sabi dito na Blacklist International, yung Lord sa may middle lane, pipilitan na depensahan. Pero parang napapaligiran na dito. Rio to makukuha na naman nila. Okay. Chakno meron setup play ba? Pero makukuha din nila dito si Sensui. Pero nangalahati yung buhay ng inhibitor turret. 2-15 is the kill score. Napaka-action-packed ng Blacklist dito. Tuwing makaka-pick off, naghahanap talaga sila at kailangan ng dupepensa ng Omega. Nagsiputukan na ang mga tore nila sa loob. Meron pa silang minion wave doon sa may bandang itaas. Si Halberd ay nabili na rin. And look at Haji talaga lagi naka-advance. Even Okira ay medyo nag-aalinlangan na mag-poke dito ng mga players against Blacklist. First Lord of the game, dalawang inhibitor turret. Mission successful nga ba para sa Blacklist? More than successful para sa Blacklist. Typically kapag First Lord, hindi ka makakuha ng inhibitors pero nakakuha sila dalawa pa. It means na mahihirapan yung Omega on their defense. Especially kasi yung kanilang composition dito, parang late game talaga. So pagdating nung second Lord natin na mayroong extra na damage tapos mahirapan pa yung Omega with their defense. Every time na pick off sila, lagi silang kakabahan sa kanilang depensa. And now Sensui picking up yung kanilang Winter Truncheon play para pwede nga naman maging aggressive on the front lines for Blacklist. And then hindi lang gold lead ang meron ng Blacklist kundi XP lead na rin. Yeah. Tignan mo naman, level 15 na si Edward. Kahit yung retry, actually dito ni Sensui level 14 na rin. So imagine yung, kaya palang taas na rin damage dealt dito ni Edward. Para nag-aantay na lang siya ng biglang sisilip, diretso petrify, tas combo. Ito yung mga oras na nakapag-snowball na yung Benedetta tapos kahit anong gawin niya, most likely makakatakas din siya. So Blacklist International in full control of this game. Isa na lang siguro yung inaantay ni Chakno dito, Wolfie. Yung moment na inaabangan niya na nabanggit niya sa podcast mo. Ang hirap nga lang sa moment ko kasi Blacklist to eh. Parang disiplinado pag-take ng mga tore and to be fair, pwede nilang i-rinse and repeat. Pwede nga hindi nila tapusin dito sa second lord natin. Maybe last lord nila i-take. Because we can feel na ganun pa rin eh. Dahil dun sa effect ng Carmilla, meron silang damage kahit late game na. Tapos yung thing with Haji, walking win condition, lagi natin sinasabi sa Franco. And so far, sobrang on point ni Haji. Ayun ayaw pang Kahit ibigay, purple, pati yung Purple buff, sabi niya, mamaya, paabutin po na natin yung mga kakampi. Ito na yata, aabot na nga yata sila. Hahabulin ba? Merong flicker, by the way, dito si Haji. Kamunti ka na. Kasi napanood na natin yung kanina eh. Akala ko nga, uulitin niya. Pero ito na yun eh. Luminous Lord on the side of Blacklist. Para sa Omega, inaabangan talaga na lang ni Chakno yung moment na sinasabi niya. Yung tumanga. Pero ang hirap eh. Mahirap to, lalo na sa mga items ng side ng Blacklist. Meron ka pang fleeting time para kay Haji.
Pwedeng i-rinse and repeat yung Bloody Hunt Flicker. Oo, dalawa pa yung minion flow nadadaan dito para sa side ng Blacklist International. Talagang kapit sa pagdepensa dito ang Omega. Mangangalahati yung buhay ng Lord. Isang mabilis para sa kanila pero take note na meron pang pwedeng mandaan doon sa may bottom lane. Bottom lane naman ang ipupush dito ng Blacklist International. May 2 minions pero mukhang hindi pa nila i-all in ang call. May malaking wave dito sa bandang gitna. Big ultimates. Inaantay na lang nila ang pagpindo. Ito na, binitaw na nga dito. Another flicker na naman para sa kanila pero nasagot ng NetherRealm. Habang sa may bandang ready, may sagot yata. Ginamit na rin dito ang Wither Truncheon. Bloody Hunt as well. -1 Oheb. Ang nakuha na Omega. Pero yung minion wave! Yung minion wave dito inaantay! Pero madedepensahan pa rin. Kapit lang sa base, sabi ng barangay. Ito na ata yung sinasabi ni Jack No. Natatanga din pero hindi naman always. No. Dahil si Yue Boy pa rin. And I don't think that was a mistake from Blacklist. Well played na talaga mula sa Omega. Gusto ko yung call ni Haji to actually get Chakto pero yung timing mula dun kay Ukir with that NetherRealm was perfect. And then si Jom untouched and big plays mula kay Ryota. Napaflicker na rin. Ganun yung intention niya dito. Nahanap ni Ryota si Oheb. Sobrang importante nun. Literal, isang one hit na lang ang Bigs. Wow! Ang tagal na nating hindi nakikita to. Sakit ng bato ko. Barangay Omega with another breathtaking defense. Look at that dun sa may likod. Inuna talaga ni Ryota. And kahit may Bloody Hunt na yun, nandun kasi si Andorio for the chain stun. Ayun o. And dun sa may backlines, good na push mula doon kay Jom. Yun nga lang, literal isang one hit. Buti na lang ka mo, meron palang flicker si Jom. Exactly. Nung moment na yon, had it been na nagamit niya earlier, hindi nila madedepensahan yon. Yeah, and with the changes na naganap sa ating Crystal, dahil na rin sa mga shotgun play na nauso several seasons ago. Parang naaamoy Oh no. Nakakaamuyan. Oh no, okay. Grabe. Hindi siya nadali Moonwalk ng Michael Jackson. Hindi siya nadali ng Albert Bush. Ayaw nga. Oo, tama. Delikado yung Albert Bush Walang na yan ganun talaga. dito sa Pinas. Both international. Uy, pero may flicker ba ulit si Haji? Tumutuloy pa rin 14 seconds. yata Merong 12, 10. Okay. Pwede bang manood na lang? Ayan din nata nararamdaman ng mga madla. Pero ito mula 8K gold lead, 2,000 na lang ang lamang ng Blacklist International. At ang ibig sabihin nito ay kaya nang pumalag ng Omega sa team fight. Ang tanong ay team fight nga ba ang hinahanap ng Blacklist? Tignan mo yung pwesto. Pwede nila talagang i-keso. Pwede nilang i-split. Kasi may conceal din si Haji kung di ako nagkakamali. Pwede nilang ibigay kay Edward. As long as the minion flow is okay, gonna be good para sa side ng Blacklist. Kahit anong sabihin natin, kahit may never say die attitude, yung lamang ng macro, pati yung pagiging mas madali ng laro nasa Blacklist. Andorio has to steal this away. Hindi afford ng Blacklist, ng Omega rather, na tumambay dito sa Lord area. Walang nag-check. Si Ryota ay nandun sa may banda baba. So talagang hindi nila binibitawan. Just in case. Si Chakno ibit-bit na ni Andorio dito sa ating game at nakaabang din sila Yue. Dalawa din dito. May flicker. Flicker nagamit dito ng ating dalawang koponan na talaga nagkakaamuyan at mare-reset yung Lord. Grabe. Conceal plus the flicker nagamit na. This is a big resource for Blacklist at hahawakan ng Omega ang Lord na ito. This is still just a luminous Lord, but this is 5 people. One big turn could change this game. Napaka-importante ng laro na ito at mukhang itutuloy-tuloy lang nila ang 4v5 scenario in this Lord area. Sitsui! Okay, nagamit yung retribution. Ibig sabihin, it's go time. Sabi ko ng Omega, ginamit pa nga Eternal Guard pero sa iba na likod. Ginamit na si Jom yung naging target nila pero nakapag-win of nature. Napakaganda Minowan's Fury actually. The Spirit Stomp para sa kanila. Habang si Antonio dito yung buhay. Haji's gonna be down. At tuloy-tuloy ngayon ng Omega. Pero makakabawi na din naman. Habang si Ryota, double kill na. At dalawa pa ang pwede targeting niya. Pero sabi ni Ohe, pero di naman kung damage. Pwede kitang habulin. Naaamoy ngayon pero back away na lang muna. Atoy Army online. Dalawa na lang ang natitira sa side ng Blacklist International dahil dyan, the Evolved Lord is secured by Smart Omega. Yung genetics ng Never Say Die attitude na bigay dun sa Omega, bigla naging in the zone lahat ng members ng Omega. Jom was on point. Nagamit niya yung wind of nature ng tamang-tama si Ryota with the killer instinct going for the backlines. And then Ukir, kahit namatay siya doon, alam natin na meron siyang passive. So that means magre-respond din siya. Nakakuha pa siya ng double kill for his team. And now, Omega will have the Lord. Maganda naman ang depensa ng Blacklist International at magiging kompleto sila. But you can feel that Omega is now having the momentum. For the first time in this 19-minute game, hawak ng Barangay Omega ang gold lead. Hawak nila ang Evolved Lord.
bawal magkamali. Kanina isang hit na lang. Edward nahuli ni Royota! Wala ng immortality. Oh! Grabe yung petrify. Petrify lang ang kailangan ng kakabawian ngayon. Pero yung Lord nandoon sa may batang ibaba. Para ba yata ang play na gustong gawin? Gusto ni Edward mag-clean na minion wave. Doon sa may batang ibaba habang meron Minoan Fury sa ilalim ng base dito ng Blacklist International. Bloody Hunt, ginamit na rin. Shock Bomb pa is down. Bang! Tuloy lang ang pagkasa ng Omega. Oheb lumalaban Jom! pa rin. Pero at Jom! na double kill. At ito mga inaantay ng barangay. Biglang binaliktad. Shock Bomba! Shock no in! Isang one hit na lang na baligtad pa! Game 1 sa barangay! Now I'm speechless. Over the edge, I'm just breathless. Ay! Grabe yung laban na yun. Chantel, sampalin mo nga ako kung gising ko. Totoo ba to? Mamaya, Is this real life? Pagka-on cam, tingnan mo mabibig. Is this real life? Oh, fantasy lang ba ito? Sa pagpababalik ni Chakno, literal nanlulumo ako ngayon, boy, yung dugo ko mula sa ulo. Unbelievable. Grabe, kasi ayun o, ganito yung base o. Blacklist yung lamang o. As the famous caster once said, isang one hit na lang. Huy. Ganon sila. Kalapit. Yun ba yun? Basta yun yung term na yun. Teka lang. Ano muna tayo? Wami kalma. Hawakan mo yung kamay ko, boy. Hawakan mo yung kamay ko. Ako din actually. Baby kalma, baby kalma. What a game! Grabe yung game na yun, promise. Parang way back, MPL Grabe. Season 7. This is why we watch MPL. MSC 2021. Lahat ng mga memories. This is esports, This mga is kaibigan. esports, man. Tingnan to, tubig. Sisingot muna ako dito. Hindi ko papayagan nila tayo uminom ng tubig ngayon eh. Unbelievable. Ay! Lalo na, parang pina-flashback natin yung mga moments, naging in the zone lahat ng mga members ng Omega. Tingin ko sa post-game analysis, kailangan nating i-replay lang yung actual na laro eh. Yung mga last moments, di ba? Yun talaga yun eh. Parang hindi mo maka-quantify with stats, with items, at kung ano man. It's really just about the execution. Kasi lalong-lalo na, panalo na yung Blacklist. One hits. One hits na lang. That could have been a Blacklist game, yes. Oh, doon natin makikita how important it is na doon sa most crucial parts, available lahat ng resources like the flicker. Come on. Grabe. Of course, the MVP, the Mamba himself. Mukhang mas kinabahan pa tayo kaysa sa kanya. Grabe. At up until this moment, ang ating nonchalant king ay nonchalant pa rin. Yan, si Chakno, 1 of 4 and 11. So much struggles para sa side ng Omega. Hindi natin pwedeng itanggi na nandun ngayon. Pero pag nga naman talaga nabigyan ng isang hero itong si Chakno na pwedeng mag-turn around ng laban, he will do his best. Lalong-lalo na sa meta ngayon na napili niya yung Minotaur, saktong mixture ng utility dahil meron kang motivation roar at pwede kang mag-flask and favor, tapos combo mo pa dun sa kanilang mga teammates. By the way, shoutouts kay Idol Yaknu, Mr. Bong, hello po. Mr. Bong. Dito pala para supportahan si Noe. Let's look at the highlights. Hindi maganda para sa Omega at the start. Interesting yung ginawa din ni Jom dito, pero si Oheb na habol pa nga doon dahil doon sa Lycan Pounce. And Haji, on point din dahil doon sa walking win condition na sinasabi natin na pwede nga naman talagang tumapos sa laban. Naging Hook City at a certain point. Pero yung never say die, the defense mula dun sa Omega, waiting for their opponents to make the mistake, yun lang din talaga yung kinapitalize nila. Good defense. Then eventually, makikita natin yung pagpunta nila sa backlines. At eto, yung gagawin ni Jom, yung kanyang BAP awareness, nakita nila dun si Edward immediately, ginamit yung flicker, tinulak pala yung si Edward bilang isang melee hero, kinapos nga naman doon. Dito sa dulo, Jom, nakakuha pa nung immortality after niyang ipop yung kanyang winter truncheon. Tapos ito si Uker makakuha ng double kill. Sobrang importante nung ginawa niya. It was actually Ryota pala, nakakuha ng double kill dun sa moment na yun. This time, na-delay din si Edward. Hindi na rin niya alam yung kanyang gagawin kasi kakapatay lang niya doon kay Ryota. So, Ryota really inattract yung attention doon ni Edward. At tapos, nakita na natin dito si Jom. Alam mo na, itinayo na lang. Pero si Andorian din sa likod. Kailangan ko ding i-take note dito na maganda yung ginawa ni Andorio dun sa defense nung time na nag-backstab na nga dun or backdoor na dun si Edward. Technically speaking, not a backdoor, pero yun yung segue play yung nakita natin dun kay Edward. Ang ginawa ni Andorio was to zone out etong si
Yue, pati na rin itong si Haji. Kumbaga, dahil alam natin na si Haji eventually yung pipigil kay Ryota, tinulungan niya doon si Ryota at chinainstan niya si Oheb. So kahit nakawala doon si Oheb sa initial na talon ni Ryota dahil sa ginawa ni Haji, dahil may AOE ka na taunt tapos meron ka pang knock-ups mula doon kay Endorio na kapag tama yung reset mo, tama yung balasa, every second meron kang knock-up na chainstan yung kalaban, naging crucial dun sa last moments para ma-punish yung Blacklist International yung ginawa ni Andorio. Then Ukir, as well as Jom. Diba, halos lahat ng members ng Omega merong moment dun sa huling, well, not really yung huling defense, pero sa depensa na yon, nanalo pa nga yung Omega. Tapos, meron pang isa pang moment si Ryota din dun sa bandang baba kung saan siya yung tumao dun sa base nila para kung sakaling magko-conceal play na nakita nga natin, na-counter pa rin niya. So, really, Blacklist International, maganda yung pinakita dun sa first 12-15 minutes of the game. Pero yung never say die attitude ng Omega, nandun pa rin hanggang sa dulo. Binigay din, parang naipasa yung genes dun sa mga members nila. Kasi si Jom at saka si Andorio biglang, for some reason talagang naging in the zone. First few minutes of the game, na-outplay talaga sila ng Blacklist International. And itong draft na to, alam natin na sobrang lakas nung sobrang nakakatakot, especially with the ultimate mula dun sa Carmilla that can be comboed with the Bloody Hunt. And sobrang importante at critical sa Omega. Imagine, hindi lang series point ang nasa linya sa ngayon. This is actually tournament life. Playoffs contention ang gustong iligtas at isalba ng Omega. And so far, they're just one win away from keeping themselves alive. At syempre, takutin yung mga Blacklist International fans dahil hindi pa sure ang playoffs if they do lose this. However, that's just game number 1. And stats, like I said, hindi ever masasabi sa atin yung storya ng laban na to. Kailangan talagang panoorin itong game na to. Kailangan talaga panoorin, men. And Hihingal pa rin. alam mo naman, Chantel, I think that moment, those moments in general are just something that is etched in history talaga of MPL history. Regardless of the results of this series, ito yun eh. Yeah. Babalikan at babalikan yung game 1 na yun. Oh, tsaka makikita natin dito, I'm sure everyone, not just Smart Omega fans, lahat ng mga MPL fans ay talagang na-miss din yung mga ganong play from Machaknos. Everyone's just happy right now. So, parang hindi, pigil hininga na yung game 1. Pa kaya yung game 2? Oo, parang ano pa lang to eh, parang alam mo yung season finale pa lang, wala pa yung yung mismong fourth act. First, kunwari meron kang 3 books, di ba? Trilogy siya, tapos nasa, yun nga, first act ka pa lang. Grabe. Pero depende yan. Game 1 pa lang. And Game again, 1 pa lang. this is our superstar match of the day. Kaya naman, kung hinuhulaan nyo ang mga mananalo dito, ay may chance kayong manalo ng 1,000 diamonds. At mayroon pa tayong isa dyan dahil mula April 6 hanggang April 30, maaari na kayong sumali sa Infernal Wormlord Draw Event para sa chance ang mapanalunan ang exclusive Moscov Infernal Wormlord All-Star Skin at first ever Skin ID Tag. Ito yung meron ng numero ang iyong skin. Tama. Tsaka ito, nakikita nyo din sa baba para, tsaka sa commercials natin actually ay nakaloop din kung ano ba talaga itsura ni Moscov. Parang kumaskas. Parang may sabit. Grabe, binabalikan ko pa rin ngayon yung laban. Ayun Ito actually, legit, nagsascrub tayo dito. Kasi para makita. Ang daming mga sobrang importante mga moments na parang sabi mo, na-blacklist na talaga eh. Pero di ako mapaniwala na hinipe natin si Chakno. Hinipe natin yung sinabi niya dun sa interview. Hindi ko akalain na masasabi ko ever yung words na yon sa isang live broadcast. At sinabi pa nga natin, this is Blacklist International. They're not a team that will do that, di ba? At this point, ang masasabi na lang talaga natin ay lahat naman ng mga plays na to ay magsisimula sa maliit. At kayo din na mga gustong magsimula ng sariling tournament ay pwede nang mag-assemble at maging bahagi ng e-project esports for everyone. At ipakita sa mundo ang lakas ng esports. So pwede i-enjoy ang tournament access mode, libreng in-game items, diamonds at marami pang iba. So scan nyo lang yung ating QR code sa baba para makaregister. Hindi nyo alam, malay nyo yung sunod na
maglalaro sa paturna nyo, yung sunod na Chakno na pala, yung sunod na Oheb na pala. And of course, Star Match ang ating pinanood. Kaya naman, watch the Star Matches to win MPL Philippines Season 13 Playoffs tickets for 3. Tatlo, ibig sabihin, kasama mo yung jowa at yung best friend ng jowa mo. Just comment your winning team in the live stream, post and tag 2 of your friends. One winner per match will be randomly selected and will be announced on MPL Philippines official social media channels. So, di ba nanonood na kayo ng ganito kagandang one for the books talaga. Parang etched na siya sa history yung ganito ka-play. Tapos pwede pa kayo manood sa mas historic pa na mga games sa playoffs. Kasi imagine, itong mga teams natin just fighting for their tournament lives. Yeah. How much more kapag ka talagang yun na yun. Yun na yun. Go to MSC. Yep. At masasabi natin na talagang kahit yung mga teams na delikadong makapasok sa playoffs malakas talaga at kayang-kayang makabalik dun sa ating malaban. You can say na at this point, di ba, yung bagong team lang ng Omega, what if, di ba, sila umabot sa playoffs, dire-diretso. Di natin masasabi talaga, everything can happen sa MPL Philippines. And I think, ato lang hindi ko alam, gusto ko lang imagine sa utak ko, bago natin balikan yung draft, somewhere out there, nanonood si Eto Max at Kendra ng serye na to. At ang saya-saya nila sa nangyari ng Game 1 na yun. And speaking of Game 1, ito ang draft na napanood natin. I think my opinions about this is kapag Masha ang iyong XP laner, hindi nagmamatter ang KDA, nagmamatter kung ano ang trabaho ng Masha na to. O tsaka pag umabot talaga sa yung full item Masha, kasi diba there were instances wherein talagang binaburst sa early game, pero it came to a point yung equilibrium nga na binabagit natin or kahit first 3 items or 4 items, tapos instantly pwede ka na makakill. Ganon yung ginawa ni Rio. Running man. Tama. Totoo na, tumatakbo lang naman yung match. Running girl pala siya. Running girl, oo. At nakita din natin yung strength ng mga highlight heroes ngayon, yung mga mage, technically speaking, dun sa gold lane. Nathan is a true marksman naman, kaso yun din talaga magic-based damage at purple buff. Depende, item dependent din. Pero pag nakita nga natin na maabot na yung power spike, yung critical mass na sinasabi natin kapag full item na dating ng late game, masakit talaga. Yeah. At nakita natin yung burst damage ay walang gustong lumapit sa Masha. May time doon na 3 yung tumatakbo sa Masha. Na talagang iwas na iwas. Parang at that point, even if I think Ryota was around 3-5, kumbaga 5 bets na, siya pa yung nilalayuan. And usually kapag may nakikita kang 3-5, yun yung mga gusto mong bigwasan. Pero yung Masha kasi at this point, feeling ko wala masyadong nakakasabay sa damage output. Kung kanta siya yung I'm Unstoppable. Yung 1v1 nga nila ni Edward, di ba ang daming bets? Parang 3-0 ata in favor of Edward lalo na doon sa last flash. Pero yung ginawa ni Ryota, almost a sacrifice kasi parang hatak na yung attention ni Edward, hindi nakadepensa si Edward dun sa push. Yung petrify niya nagamit niya para kay Ryota. Di ba ginagamit ni Ed? Oo nga, no? Ito yung parang mga moment sa mga heist film na may isang magsasakripisyo. Tapos sasabihin nila, ano nang gagawin mo? Na-corner na kita. Ang isasagot niya, nagawa mo na yung gusto kong gawin mo. Kaya papasok na tayo sa ating Game 2 draft. Blue side naman ngayon ng Smart Omega. Blacklist International ay nasa red side. Tatanggalin na naman ang Glock ni Chuck Mamba. Pero gusto ko lang sabihin sobrang laking threat nung Franco ni Haji. Ay, oo. O diba, Flicker, yung mga Flicker Bloody Hunt ay talagang nakakagulat din kung ikaw yung Omega na iwas ka sa same fight, tapos biglang may kadena na humahatak sa'yo. Mabuti sana kung kadenang ginto yan, kaso kadena ng kamatayan And at that point, I have to say na parang napakaganda ng usage ng Franco for Blacklist International. I would have to agree with you, Wolf, sa sinabi mo kanina, that was already Blacklist's game. Panalo na ang Blacklist International doon kanina, but through some miracle of sorts ay nagawa ng paraan ng never say die attitude ng Smart Omega. So, will Blacklist open up yung Matilda or Minotaur? Dalawa ang pinag-iisipan. Siyempre, nandiyan din yung Nolan. Namdaman natin na napakalakas sa ating meta sa ngayon. Pero yung Omega, interestingly, sila yung nagban ng Fred rin. Kahit nakita naman natin, sila yung malupit. Ang daming mga signature heroes actually na open. So, for example, Matilda and Minotaur para kay Haji, pati na rin dito kay Mr. Chakno. Andiyan din yung Arlot na gustong-gustong hawakan ng Blacklist International for sure. And then, the Nolan. Feeling ko pinaprioritize ng Omega yung Minotaur ni Chakno. Feeling ko lang Yes, I agree. So Minotaur para sa Omega. If then ang sagot ng Blacklist siguro
Matilda Faramis, kunin nila parehas. And naban si Paramis to. Naban pala. Alternatively, pwede ring mag-Valentino dito ang Blacklist International. Novaria din. Para lang meron ding kasabayan ng isang Minoan Fury. That's right. Pero Matilda. ibang mamba ang ating makikita dito. Yep. Mamba Airlines. Mamba Airlines. The Flying Mamba. The Flying Mamba. Paano yun? No? Ang ating Air Mamba. Air Mamba. Ayun. So, Arlot Mino, maybe, para sa Blacklist. Let's see if it's going to be a Minotaur. Pero dahil hindi pa natin nakikita, bisitahin muna natin yung stats ni Oheb. Grabe Kasabayan pala niya si Doming sa top 1 spot sa ating total kills after week 5. At ma-update yan kasi ongoing pa naman ang ating game right now. Exactly. Okay, so hindi nga naman required na mag-Mino na ang Blacklist kasi na-reveal na yung Matilda on the other side. Nandiyan pa rin ang Nathan para sa Omega. Maybe they'll secure it this time. Tapos typically back siya siguro para may magandang or Barats. I mean, kasi Barats Matilda pa rin yung combo na yan. Nandiyan pa rin. Si Masha nga open din. Ayan na nga yung sinasabi mo. Barats Nathan, I guess, para sa Omega. There are a lot Claude! of options pero Claude ang kanilang kukunin. Mapapamino ka talaga dito pag Blacklist ka. And bakit nga ba Mino ang best pick dito if you're Blacklist International? Knock-up ka. Madami ka knock-ups. Which, yun yung hate ni Claude kasi maka-cancel ulti niya. Tapos yung rage pa. Pero this time, ayaw nilang maban yung big ticket na gold laner. So kukunin na yun ng Blacklist International. Oheb on this Dayton. Isa sa mga naging favorite pick niya as of late. Mukhang tatanggalin na rin ng Blacklist International ang isa sa mga naging sakit sa ulo in Game 1 which was Damasha. Ito yung parang hindi mo maintindihan. 2-5 yung Masha pero bakit ako wina one hit? Ito may triple kill, ito double kill. So a good, good ban para dito sa Blacklist International. Same goes with Nolan. So inano nila dito yung tendency na or opportunity na pwedeng gawing flex yung Barats. Yep. Kasi ginagamit nga din naman siya dito ni Ryota. Yeah. If you're Omega, titignan mo na dito is the jungle, maybe yung back siya na pwedeng i-ban. And another, siguro in combo with knock-up, siguro Guinevere, knowing na isa, I don't know if they'll remember, but Sensui plays that actually. So, hindi na ganun, underrated na yung Guinevere ngayon, pero I think worthy pa rin na iban. Pero mukhang back siya, magiging choice. And nabanggit mo ang Guinevere, there is a big chance na kunin ito ng Blacklist. That's right. Flex pick din yun, pwede rin kasing Guinevere roam. Exactly. Parang part talaga siya ng identity ng Blacklist International. Mataas yung win rate din nila with the hero. Ano nga lang dito is, kailangan talaga nila ng tanky din. Or, hindi, may Nathan. Nasabihin ko sana maganda din yung carry. Pero may Nathan, pwede bang Nathan jungle? Hindi, no? Nakakita na tayo ng isang Nathan jungle kung hindi nagkakamali. Pero Tapos yes, biglang Ruby Gold lane. Ayan na. Pakito. So, roam na ang ating Arlot ngayon. Unless Pakito jungle to. Yep. Pwede pa rin ng Benedetta para kay Ryota. Pero alam natin na yung mga teams parang Pakito over Benedetta. So, what else will be there para kay... I think yung kailangan nila dito pang dive Yuzong siguro para kay Mr. Ryota. Para pang dive dun sa Nathan. That's true. And apart from the Yuzong as well, kung Vengeance users naman, nandiyan pa rin ang mga CC. Tapos yung CC actually. Kumbaga mga anti-mana. What if CC Angela para sa Omega? And may Matilda na sila, no? So parang grabe yung sustain. Sustain. Tapos mabilis din if ever. Although parang kita kasi natin yung, di ba sinabi mo, parang kung maaari lang. Pero Angela Mage, why not? Ayun ay CC. Novaria. Basic kayo, parang damage pa rin talaga ang kanilang habol. I would call this lineup coming in from Omega as a very balanced lineup. Kumbaga parang basic na basic to compared sa Blacklist International na mukhang susubukan ulit ang kanilang Carmela jungle. This time though, parang mas maganda pa rin yung Carmela jungle the previous game. Ito, okay naman yung combo with Arlot, all things considered. Ang thing is, pwede kasi siyang kainin itong Barats. So, which is, pag nagkaroon sila ng palitan sa may turtle, parang Eagles ata si Carmela. Hindi katulad ng previous game na etong si Fredry na exposed. Parang heavy relying doon sa final slash or crowd control nung Arlot if ever. Yeah, tama. Dito na natin makikita kung
magiging clutch nga ba ang mga setups ni Haji or katulad na lamang ng Game 1 ay magkakaroon ba tayo ng palitan para sa panalo na to? Tuloy pa rin ang istorya ng Omega, isang win na lang at buhay pa rin ang pangarap ng Barangay at TNC. And for Blacklist International, kung manalo sila dito in Game 2 and 3, pasok na sa playoffs. Importante pa rin ang serye na to at after a very, very close game in Game 1, mapapatanong ka na lang, ano nga ba ang mangyayari in Game number 2? Kung kanina nagulantang na tayo sa mga nangyari, baka mamaya maging replica nung game number 1. So, parang ano natin labanan ng patatagan ng puso. Parang ito na yung masasabi natin na classic esports around 2020 or 2021 na talagang pusuan Hanggat may base pa, laban lang. And looking at the emblem builds, Wolf, may napapansin ka bang kakaiba or meron ka bang gustong pag-focusan dito? Pretty standard. This time, nakikita natin si Yue na Impure Rage. Tapos ganun din si Ukir. Wala talagang kakaiba dito sa dalawang teams natin. It's gonna be up to execution, I feel like. Katulad ng ginagawa ni Yue at ni Haji dito, sinazone out nila si Ukir. Parang pinifreezan nila. So, kinailangan na tumulong si Andorio na, ayun, sinundo agad ni Chaknu. And looking at the gold lane matchup, pares naman natang late game scaling ang ating napapansin doon sa gold lane. Kaya naman, feeling ko, mas mabagal ang takbo ng laro natin in Game 2. Oo, tsaka kita din natin ginagawa ni Ryota. Actually, pinabababa niya na lang muna. Predatonas welcome. Magkakagulatan dito sa ating XP lane. First blood, mapupunta sa Smart Omega. Wow. Naalala ko nung Season 9, ang una kong nakita dun sa playoffs na gumamit ang Matilda Barats. Chakno din yun. May palitan na naman. Wow! Okay. Sabi niya, halika na dito, itutur kita sa Jurassic Park. Air Mamba with a flicker play at si Haji, delikado dun sa damage ni Toy R. Napawaw tayo lahat kasi ang laki ng Barats nung time na yan. Ba't aggressive ang Smart Omega ngayon? Fortunately for Blacklist International, hindi na dinayan ng minions doon si Edward. So magle-level 4 pa rin siya. Sensui looking for the steal. Si Ryota ay hindi magle-level 4 pero Okir ang makakakuha dito ng pagong para sa ating laban. Very minimal lang ang kalamangan dito ng Smart Omega para sa ating game. And the reason kung bakit hindi ganun ka-deadly yung naging lead ng Omega, ay may natira pa mga minions para sa lane doon para kay Edward. At the same time though, yung XP, yun yung di natin pwedeng itanggi para sa Omega. Kasi nakakuha nga sila ng kuha ng turtle, tapos ito si Ukir at si Chakno nakakuha din ng mga assist. So, it's gonna be good. Another Detonas welcome sa may bandang gitna. Yue ang kanilang kukuhanin habang si Haji dito ay magda-dash in, dash out. Pero sakit ng damage ni Ukir agad. Wow, 2 out of 2. Parang lahat ng pinuntahang mukbang ni Andorio, lahat nakakain. On point. Yung kanina pa mid-animation pero habang hinahatak, ginamit na din yung ulti. So makikita natin na this is not the first time na pinakita to kay Chakno, na pinagamit to kay Chakno. So even when hindi nag-work, nakita natin na nahirapan siya dun sa Minotaur. This time as na Matilda, clear na in control ang Chakmamba. In Blacklist International right now, behind by 1,000, mukhang naghahanap pa rin sila ng chance nila na dikdikin ng konti dito si Jom dahil kung gold lane lang naman ang usapan, if makalabang si Oheb, dabawas talaga yun mamaya. And mayroong mga pokes sa may top lane pero may Astral Echo kanina so nakita din na nandun yung 3 players na Blacklist sa may top lane. So napaka-importante talaga dito ng mga minion wave as much as possible kaya naman ginamit na yung Blazing Duet para maklear at least yung dalawa. Pero final slash ginamit na habang si Jom dito yung mapapaalis na. Si Chakno ready if ever pero look at Oheb, makakaplato dun sa top. Simut sarap ang plato doon. Pero ito, masarap din. Kumain na naman si Andorio. Si Andorio pala nagkakamay. Hindi niya na kailangan ng plato pero makakatakas pa rin si Yue doon. Mababaliktad siya. No way! Pero ginamit yung flicker. Haji, saktong-sakto makakakuha ng kill. Haji with the vengeance. Mukhang final slash pa para kay Chaknu. Pero nag-aabang siya ng isa pang vengeance dash. Jom ngayon ang babawas sa kanya. Meron pag-dash dito para kay Haji. Meron mga free hit. Astral Echo ginamit na rin. Habang si Ryota magbibigay ng vision. Ginamit na yung mga yu. Napakagandang curtain call. Dalawang tatamaan. Makakatakas ba? Vengeance out. Edward! Pero look at Edward. Mukhang mag-ilinis yata. Pero hindi. Aalis na muna sila. Sensui with a turtle take. At dahil dyan, Blacklist na ulit ang may hawak ng kalamangan. It is a 700 gold lead for the side of Blacklist. Napakagandang plays na pinakita nila sa may gold lane area. And not only that, na dinayan nila si Jom ng isang
gold lane cart, tapos nakakuha pa ng kill kay Andoryu, and then eventually the turtle. So, in the past minute natin, yung Blacklist International making the right place. Ang bonus pa dyan, makakuha pa si Edward ng kalahating outer turret and shields dun sa may bottom lane bago mag-drop. So, lalaki talaga yung lamang dito ng Blacklist International. Sulit ang rotation para sa Blacklist International. And looking at the items earlier, no, Wolf, may napansin ako, naka-magic blade ata ang isang Claude. At sa tingin mo, babagal ang power spike ng Claude dahil doon? I don't think so. Parang may Matilda pa rin kasi, so pwede siyang masave. Pwede siyang bitbitin dun sa double lane setup, diba? So, will it be slower? Hindi naman. Then, lalo na kasing katapat niya, is also Nathan because of that. At siguro, minake sure lang niya na hindi siya one hit. Kaya naman din dun sa top lane, hindi siya ganun kabilis na patay. So, with all due fairness, tingin ko, sulit naman yung ginawa dito ni Joe. Good purchase, kumbaga. 5 out of 5 ang rating kung binili ang Magic Blade na yon. Pero mukhang magpupush sa XP lane at may trade sa taas, ang bilis na burst. Hindi nakatakas pa yung Deadly Grass, tapos ginamitan pa ng EG Boy at wala naging trade against Edward doon sa may bandang iba. Rather, naging trade lang nila is grabe data. Turret na kanilang nakakuha at mukhang pwede pang umikot ngayon at dumedire-diretso ang Blacklist International. Tuloy nga rin nata yung pag-push nila. Tatama ang Astral, ang Star Shatter ni Ukir. At tuloy ang pag-push. If you're Blacklist International, tumataas na rin ang gold difference. Nag-i-invade na rin sila Sensui. 10 seconds bago lumabas yung pinaka-huling turtle ng larong ito. At mukhang lamang ang Blacklist kung kuhaan ng turtle. Kaso hindi ata yun yung gusto nila. Oo, parang iba yata yung pinaka-gustong i-prioritize. Pero sa may middle lane natin, mukhang magpo-poke muna mga players dito as much as possible. Mabilis na Star Shatter para ma-clear agad ang minion wave. Astral Echo 3 ang na-reveal dito ng Omega. Napakagandang bisa expert na play tinamaan doon. At mababalitan pa nga yata. Pero Yumi nag-clicker out. Habang si Haji wala ng buhay doon. Ginamit pa yung bush para hindi siya makita. Kaya naman Omega ngayon, sila na ang makakakuha nitong turtle. Napakagandang combo yun. Astral Echo tapos tinalian tas minisile. Oo, sa bagay, akala mo makakataas ka dun sa missile pero increased kasi yung hitbox mo. So parang akala ko nga talaga makakatakas sila doon, but because of that increased hitbox, biglang tumama pa kay Andoryu. Kaya yung lataw nakita ng Malaminoan Fury na na second skill na missile expert. Oh my God. Biglang tatlo no? But syempre may combo to yung Omega. Ang maganda dito is kahit lugi sila doon, nakahanap sila ng magandang way just because of how they landed yung kanilang mga spells. At napigilan pa kayong Blacklist dun sa mga time na yun. Fortunately for Blacklist, dahil disiplinado sila, hindi na sila umasim pa afterwards. Ito na naman. Sino na mahuhuli nila? Ginamit pero pinalayo lang. Sabi lang medyo masakit. Pero masakit lang naman nasagot dito. Si Joe medyo na-cancel yung kanyang blazing duet. Nabantayan dito ng final slash. So sa dami-dami ng mga ginamit na skills, wala mo ng casualty. Pero sakit ng damage dito. Ang Blacklist nung time na yun. Automatic disengage yun. Ang ganda ng final slash ni Haji. Yep. Alam natin na yung damage ni Ohe pati ni Yue, magic base, masakit at this point. Kailangan pa ng magic defense eventually dito ng side ng Omega to last that. So, kailangan nila ng late game talaga at this point. Sensui humaharap para mangwasiwas yung isa. Final slash para nag-serve sa badminton. Andoryu ang kanilang shuttlecock nung moment na yon. Habang ginamit na yung circling eagle at ang ganda nung naging play ng Blacklist. Yep. Napag-push pa sila because of that. Objective-based pa rin. And kita mo naman yung ginagawa ni Yue dito. Sinuzone agad sila Okir at si Chakno. Baka makapag-push sila. And this is entropy na available kay Ohe. Hindi pa niya gagamitin pero sobrang bilis sila mag-take ng Torre kung sakali. Natalian si Yue at Edward. Hindi tatama yung final slash pero mong disengage lang muna. Kalma lang muna. Dahil 10 segundo na lang, lalabas yung pinakaunang Grabe mag-push yung yung Nathan. Ang bilis. Ramdam mo na yung damage. Medyo mahihirapan na later on ang Omega kung gusto lang gumawa ng counterplay dito against Blacklist. Yep. Dati pa lang alam natin yung Nathan as one of the fastest kung usapang objectives, buildings, yung mga lord. Lalo na ngayon na nagkaroon ng change. This is not literally now pero nagkaroon kasi ng change na magic. Kung mas mataas yung magic attack mo, magic na rin yung kinakompute pag inaatake mo yung Torre. So nag-benefit yung Nathan din dun sa change na yun. And that change actually, hindi lang Nathan nag-benefit, pati na rin yung Harith and other mages na nagbibuild ng napakataas na magic power. Pero mukhang sisimulan na nga ng Blacklist International ang pinakaunang lord na to. 4-man Astral Echo, Chakno magbibigay ng vision pero si Edward nag-aabang ng mabibiktima. Ukir! Si Ukir nakapag-flicker out at ginamit ng Iron Circling Eagle. Pipilitin pa ba dito? Wow! Kamunti ka na pero yung nga lang final slash para ito kay Haji. Ginamit na yung mga flicker. Flicker dito ni Chakno, Ukir, and even Haji. Habang yung Lord na nandito pa rin. Andoryu and the rest of the players sa Blacklist International. Sama pa si Ryota. Ay nakapwesto
pwesto na. Hero yata ka lang gusto kuhanin. Dito na welcome. Merong set of play with the Inch Boy. Tapos si Haji halos wala ng buhay doon. Ginamit ang blazing to it. Haji is down. Ryota! Habang si Jom at yung mga players ng Omega nakatutok lang dito sa Lord. Ryota versus the world! At na-secure ng Omega ang pinakaunang Lord ng larong ito. Chakto is still hunting. Meron silang ulti. Good defense nga lang para kay Oheb. At ang ganda nung ipinakita doon ng Omega with Ryota. Sinabi mo, Ryota versus the world. Nakagulat na nabuhay pa rin siya after that. And also Yue na maganda yung spacing. Kahit siya yung tinarget ni Ryota, nabuhay pa rin siya. At nabaton na niya yung spells before siya i-go ni Ryota. So parang may impact na siya doon. Tapos na-dodge pa niya yung Star Shatter na papatay sana sa kanya. Pero with that flicker, he gets out. Interesting na walang namatay na crucial dun sa clash na yon. But in the end, Omega pa rin makakahinga sa ngayon. And Omega with his Lord Push. Ano kaya ang kanilang gagawin? Ukir, doble ingat na ngayon. Dahil kanina, nakasalubong na to parang kamatayan na dapat. Buti may flicker. Detrimental yun kung nagkataon kasi merong Lord Objective eh. So siya din yung tagapagbigay ng vision pero mabilis din na makakapag-push dito ang Omega. Pero immediately na hindi pa rin ibibigay dito ng side ng Blacklist International. So kapit muna sa cellphone para dito sa ating dalawang teams. Final slash na gamit na rin pero mababa lang naman ang cooldown nun. Ryota still with the vengeance at makukuha na nga rin niya ang torre doon sa baba. Omega na-cut ang lead ng Blacklist mula 2K papuntang 700. Even ball game na naman ang ating pinapanood. 60-40. Oh, lamang pa rin ang Blacklist. But we know na yung Omega can really turn this around na naging lesson na yun dun sa previous game. And this time, maganda rin yung start para sa Omega. Hindi katulad nung previous game na talagang lugmok na lugmok sila. Kinailangan ng milagro. This time, winnables, sabi nga nila. Okay na reveal, 5-man. Yung kanilang tama doon pero ginamit na yung final slash. By the way, si Sensui nakaabangan the rest of the players. Ayun na Napakalalim. nga! Nahanap nila si Oheb doon sa gitna ng mga players. Kaya naman sakto ang blazing duet. Tapos may padalikod. Si Ryota merong kill. Si Ryota. Ay, si Edward pala nakuha niya. Si Ryota nung moment na yun. Habang double kill na si Andorio. Nag-ahabulan ngayon yung mga players natin. What a play from the Mamba and Andoryu. Nahanap nila si Oheb at may flicker pa siya noon. At mukhang aagawin pa nga nila ang purple ng Blacklist International. In the first time in this 12-minute game ay hahawakan nila ay napakaliit na gulay. And this time yung flying dinosaur natin. Ito na yata yung pinaka-aggressive na Matilda Barrets na nakita ko. At sobrang on point kasi si Andoryu hindi talaga siya nag-commit ng ultimate unless makita niya doon si Oheb. And siguro yung Omega, after yung magamit yung Astral Echo, tapos tinamaan yung dalawa, parang nagkaroon sila ng sense, okay, dahil wala dito si Nathan, siguro nandun pa sa bandang likod. So talagang sinugot ni Andoryu. Ginamit niya yung retry niya para bumilis din yung paglalakad niya, at tapos mahanap talaga doon si Oheb. And Oheb did not commit the flicker that time. Kaya nga naman nahanap pa siya ni Chakto. Yung flying dinosaur is just on point para sa Omega. And I think sakto din lang dahil magkakaroon na rin ng first Luminous Lord. Kung saan may flicker pa rin si Oheb. It's going to be a very crucial para sa Yue. Si Yue nag-flicker out na. Makakatakas ba? Mukhang hindi na dahil sakto lang din naman ang curtain call. Habang dito sa may badalikod, nakaredy lang din naman. Ginamit ang dito na welcome. Sino mga ngat nila? Meron si pa Oheb naka para sa kanila. Habang si Oheb ang target. Chom! From the back. Talagang hinanap yung kanya ka-lane. Sensui patay na rin. Double kill para kay Ryota. Nako, tatlo na nawala. Hindi, 4 sa barangay. Si Edward nakadepensa at nakakuha ng isa. Si Joe ang kanyang nakuha. Pero 10 seconds para kay Yue. Endable ba? Endable ba? Buhay pa rin ba Nandyan ang si Ryota. pangarap ng barangay? Nandyan si Sisi. Ito na yata, tingnan natin kung kaya ba ng barangay na mahabain pa ang kanilang buhay. Edward dito with the sa play. ating torneo. Dahil si Edward pinipilit na lumapensa. Si Yue nandito na rin. Nagkaroon din ng Walang minion minions! ng Blacklist International. Talagang walang mga minion. Inilalaban din ng Blacklist International kanilang spot for the playoffs. But Omega right now, sobrang ganda nung pinapakita nila. You gotta have to hand it to Edward. Ginamit niya yung ulti para matulak yung mga minions palayo doon. Tapos sakto nag-spawn yung minions. So lalong natulak pa yung minions ng Omega at naubusan eventually. Understandable kung ba't ginawa ng Omega, but this time magiging even na ulit yung ating Lord fight. At dahil doon, may chance pa ang Blacklist na bumawi. Oh my 3-man God, what Astral an echo. Ryota nandun sa gilid, tumama sa isa. Silipad si Chakto pero babalik din sa barangay. At ito na nga yung Lord Take. Haji looking for the play. Habang si Jom nag-free hit, take note walang BMI dito si Jom. Pwedeng hanapin nila Haji, same goes with Sensui. Pero grabe yung zone dito ng barangay. Sino makaka-retry ng Lord habang lumalapit na sila? Jom is down, pero yung Lord mapupunta pa rin sa Omega Killis. Pinabarangay Ryota, papasok pa nga. Edward. Merong curtain call, pati yung mga Edward. yo para sa kanila. Astral Echo
rin! Ang Siriota nandun na nga rin sa harap. Si Edward kailangan na makatakbo pero na-stun pa! At si Edward ay bumagsak na nga rin. Isama mo na rin si Sensui. Dalawa na lang ang magbe-depensa para sa Blacklist International. A 4v2! Ito na ba yun? Ito na nga yata. This time, meron pa silang bit-bit na Lord. Kapit-kapit sa kanilang pangarap. Itutuloy pa rin ang pangarap na tumuloy para sa playoffs dahil Smart Omega wins the series! At sa pagbabalik ng Jack Mamba ay nakuha ng Smart Omega ang pinakauna nilang sweep victory. Chuck Mamba effect. Naging in the zone yung mga members ng Omega. Makikita mo na ito na yung pinaka-confident na laro nila ever. Contenders muli ang Omega because of this. Hindi pa tapos ang istorya for Smart Omega. Ang huling slot ng Season 13 playoffs ay nasa ere pa rin dahil sa nangyari ngayong gabi. Grabe yung naging performance dito ng whole Smart Omega. At talagang parang napanood ko na to nung iba pa ang lineup ng Smart Omega. Yung lason na tinatawag natin. And of course, show of sportsmanship. The last three teams hoping to get the last slot in playoffs. Palakpakan pa rin natin ang Blacklist International for the most exhilarating series of the night. And men, looking at Smart Omega, this is their best form. Grabe. When was this in week 1, 2, 3, 4, 5? Bakit ngayon lang dumating? Malalaman na natin kung ano nga ba ang nararamdaman. Ang answer sa sagot. Chuck Mamba, welcome back. Pumunta na tayo kay Mara and kay Hans. My goodness! Okay. Kailangan ko marinig to sa inyo. One shot! Isa pa. One shot! Congratulations, Smart Omega Chuck Nu. Ibibigay ko na. Dito ka. Sabi ko sa'yo, bumabango ka eh. Pati yung laro mo eh. Finally, okay, nandito ka na. Nabigyan mo ng pag-asa ang Omega na makapasok ng playoffs. So, gaano kahalaga ba to para sa'yo? First day back sa MPL, na-sweep mo pa yung kalaban mo. Siguro sobrang halaga na ito eh kasi do or die na to pag natalo kami dito. Parang laglag na eh. Yung iba, wala nang kwenta eh. Umaga. Hindi, wala lang kwenta yung ibang laro. Okay. Bakit ngayon ka lang? Nag-aaral ako eh. Na-miss mo yung MPL. Nakakamiss din pala. Di ba? Na-miss ka rin namin. Yan yung mga galawan na na-miss natin. Nandito si Chuck Mamba. Ang hindi natin na-miss ay yung game number 1 kasi walang kumukurap nun. Jom, ikwento mo nga sa amin kung ano yung nangyari nung game 1. Kasi isang one hit na lang yung base, pero nadepensahan nyo pa. Kamusta yung comms nyo all throughout? Yun eh. Parang bago mag-start yung clash na yun, parang habang pumapalo ko, namamataan ko sa Edward na parang sa segway niya. Kasi parang hilig niya yun eh. Lagi siya sa may segway. Tapos parang nung nakita ko nagta-tower lock na siya, nag-flicker rin na agad ako. Kumbaga, parang in-expect ko na kaya niyan tapusin. Kaya tinawag ko sila. Na parang kailangan namin ma-dep yun. Kung di namin ma-dep yun, baka di kami makapag-playoffs. At na-depensa nila yun. Kumbaga, mechanics na lang. Mara, naisip niya na, okay, sige, do or die na to. I-flicker ko na papasok para makadepensa lang. Mauulit kaya ulit nila to kasi Chuck na ikaw ulit. Bukas, makakalaban nyo world champion. Makakalaban nyo ang brand. So, paano nyo pagpapatuloy? Paano nyo paghahandaan yung road sa tagumpay? Ito kasi advance eh. Siguro more practice, parang ganun. Tas, more node replay, parang ganun. Sa tingin nyo ba matu-2-0 nyo sila bukas? Kung bibigay nila. Confident ka out of 100? Gano'n ka confident na matu-2-0 mo ang brand bukas? Siguro mga 50-50 lang kasi baka world champ din kasi yan eh. 50-50, pero yung presence mo talagang tumaas yung confidence eh. Bakit nga ba tumataas yung confidence na pag nandito ka? Anong meron ba sa'yo? Walang meron sa akin.
Walang meron. Feeling ko meron eh. Kasi dumating siya, ang ganda ng performance eh. How about Exactly. i-announce na natin, sino yung MVP? Yung MVP, game number 1, is the same for game number 2. Chaknu! Chaknu! Congratulations! Back to back! Oh, eto, finally nakabalik ka. Ang daming mga manonood dyan, mga fans mo na talagang natutuwa. Pagkabalik mo, 2-0. Ang ganda ng performance nyo. Anong gusto mo sabihin sa kanila? And shoutout sa walang sawang suporta sa Smart Omega pati sa akin. Sana patuloy niyo pa rin kami suportan. Gumagaling. Gumagaling si Chaknu sa interview. Congratulations once again to Barangay Smart Omega. And finally, you may now take your bow and take your walk of victory. What a game! Congratulations, Coach! Finally, makikita na natin muli maglakad ang Smart Omega sa harap with that 2-0 victory. And etong si Chaknu really made a difference para sa Omega. And this is the Smart Omega we all know and love. It ain't over till it's over. At hanggat meron pa silang lupang kayang takbuhan, tatakbo at tatakbo sila para sa tagumpay. That's what I love about this. It can be very unpredictable. Anything can happen paparating sa ating playoffs. At ngayon, punta na tayo sa ating mga casters to break it down for you. Casters, pasok! Maraming salamat, Mara and Hans, entering this segment na to na mag-a-analyze ka pa, Wolf. I just have to say that sobrang thankful ko na nandito tayo ngayong nakatayo sa casting desk in this very historical and heavy series. Amen. Kung saan si Chaknu na naman ang ating MVP. 1-0 and 13, 100% kill participation, immeasurable impact dito sa ating laban, lalo na dun sa pagiging aggressive at ilang beses pa tayo nakakita ng saves niya na sobrang layo na. And at the same time, yung idea na alam nila kung sino yung kailangan targetin, walang nagpapanik, walang basta-basta pumipindot, on point and accurate and precise. Yan ang nakita natin mula dito sa side ng Omega. Ganun na rin mula kay Chaknu, forcing yung mga extra moves mula dito sa side ng Blacklist. And look at that. Makita natin si Andorio being saved. And then Ryota dun sa may backlines. Jom on point din. Eventually ay makakuha ng Lord ang side ng Omega. Makikita ulit natin yung mga clutch na mga teamfights dito. Lalong-lalo na to. May flicker as well. Walang flicker na kinumit doon si Chaknu pero napatama niya yung ultimate niya, yung Circling Eagle na may extra pa dahil dun sa angulo na nahanap niya. Tapos magtatawag pa siya ng tropa niya dito. Eventually, si Ohe mahanap ni Jom. And for some reason, i-dive nila dito. Kasi alam nila, pwede na nga nilang i-end at this point. Lalo na wala si Haji. Edward giving it his all. Ginamit yung kanyang double ulti para malayo yung minion na yon from the base. Tapos sakto yung spawn ng mga minions para makapag-clear. Yuwen na rin nag-spawn. In this case, Ryota dun sa may backlines muli para kay Ohem, making it difficult for that Nathan na makahanap ng angulo. Tapos, na naman, si Chaknu, tinawag na naman dito si Endorio para makonekta yung stun dun kay Edward. And then eventually, etong si Ryota na hindi na tinantanan doon si Sensui, pati dun sa huli, sila pa rin ang nakakuha ng mas magandang teamfights. Yung target selection na nakikita natin sa Omega na sobrang on point, hindi lang mula kay Chaknu, but also the other members. Like Ryota, for example, very comfortable si Sisi, si Ukir na dun sa moments na yun, dun sa pinakauli, wala na siyang flicker. Kinumit niya yung flicker para dun sa push sana, pero eventually ay hindi pa rin nila natulak. So parang ang daming mga moments na pwede talagang mapunish Omega dun sa moment na yun, dun sa last clash na yun. But it didn't happen kasi napakaganda no kanilang targeting, no kanilang mga heroes, kanilang minaman to man. Alam ni Ryota kung sino yung dapat niyang i-pressure. Will it be Yue? Will it be Oheb? Depending on the situation, inaanap nila. Hindi nila pinansin yung Carmilla kasi pwede nga naman na itank na lang nila. Pag walang follow-up ang Carmilla, wala ding damage. So kahit mapag-connect nila with linking that with the ultimate, kung wala ding damage source, wala din. And saan nga ba nanggagaling yung damage? It's either Oheb or Yue. In this case, Ryota shuts that down. Samantala, itong si Andoryu, parang added pressure na rin kasi meron nga namang Matilda na naghahanap ng angulo para tawagin yung Barats eventually to take out either Yue or Oheb. Many moments in this game, ang target locked para kay Andoryu ay si Oheb. Napakahirap ng sitwasyon para sa Nathan sa laban na to dahil dun sa ginagawa ng Omega. At nagsimula yan syempre dun sa pressure na nakita natin mula dun kay Chaknu. When it comes to the overall shot calling, it's
sobrang on point mula dun sa Omega. This time, Blacklist International, nakalamang din naman sila at nakikita din natin na they have the power to really end this game and take control ng ating laban. But in the end, Omega, dahil dun sa momentum na niride nila as well as yung target selection na sinasabi nga natin, nakita natin na na-punish nila yung Blacklist International in the end. Mukhang nabuhayan na talaga ang Omega. The stats will never tell you kung ano nga ba nangyari sa game na to. Not even the draft. Hindi siya about the draft, hindi siya about the stats. Nasa execution. Yan ang lagi natin kailangan i-take note kapag Omega at Blacklist na naglalaban. And wow, that performance coming in from Smart Omega definitely earned them a spot dahil hindi pa yan ang huling kalaban nila. Bukas, kakalabanin nila ang final boss ng liga. They will be facing AB Bren. Grabe, Yun no? ang tunay na mabigat. Pero with the level of intensity, mataas ang chance. 50-50 sabi nga ni Jack, no? And 50 is incredibly high, di ba? 50-50. At saka hindi naman natin alam kung sakaling mabigay na naman nila at maganda ang gising. Baka sakaling may chance pa talaga. Kami ang naging casters nyo. Kung nga pala si Umi, kasama dito si Chantel at si Wolf. Ibabato na namin kayo sa main stage kasama ang ating host na si Mara Aquino, Hans Galleria, casters, hindi, host, pasok! And just like that, the fight for the playoff spot continues, Hans. Grabe ang epekto ng isang Chak Mamba. Hindi lang ang pag-asa ng Bagong Barangay ang binuhay niya. Binigyan niya rin ng tsansan lumaban pa ang Phoenix Army. Pero hindi pa tapos ang bakbakan ngayong linggo dahil bukas, 3 laban muli ang ating matutunghayan. Huwag kayong mawawala. My name is Mara Aquino. At ako naman si Hans Galleria. Na nagpapaalalang, magkakaiba man ang ating pinagdadaanan. Sama-sama pa rin tayo sa laban para sa tagumpay. Keep it good vibes, everybody. See you tomorrow.